ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. Amen. At maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family. At lagi po natin inaalala po mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa ating pong mga beloved elders, na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, beloved preacher, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, amen. At ating pong beloved sister, Ate Vincier, praise the Lord. At sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, sapagkat muli tayo po mga minamahal ay idinako ng maluwalhati ng ating pong pinakamamalapang Diyos sa lugar na ito. Amen? Upang atin siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Ngayon po ay araw po ng Biyernes. Amen? Ating pong Friday overnight worship. At tayo po, mga minamahal, amen, ay sasamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At tayo po ay magpupuyat, mga minamahal, amen? Magdamagang pagpupuyat, mga minamahal, amen? Ito po, mga minamahal, amen, ay kinalulugdan ng ating dakilang Diyos, amen, sapagkat tayo po ay nagsasakripisyo, mga minamahal, amen. Tayo po ay nagpupuyat, bagamat ang iba sa atin, amen, ay pagod sa maghapong trabaho, gawaing bahay, amen, sa paglalaba, sa mga mabibigat, amen, sa mga pag-labor, mga minamahal, contraction, mga minamahal, amen, subalit narito pa rin, amen, hindi kinalilimutan, hindi pinababayaan ang pagtitipon ng mga banal, amen. At tayo magpapasalamat sa ating pong pinakamamalapang Jesus bilang pasasalamat ating pupurihin na ating dakilang Diyos ng buong puso, amen, ng ating buong lakas, mga minamahal, amen. Tayo magpupuri, mga minamahal, sapagkat hindi natin kayang bayaran lahat ng mga kabutihang ginawa sa ating pong pinakamamalapang Jesus, amen. At bilang pasasalamat, mga minamahal, amen, tayo po'y papalakpak, amen, ating iindak ating mga paa, tayo po'y sasayaw ng makalangit na sayaw, sisigaw ng mga papuring awitin, amen, sisigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord, mga minamahal, sapagkat yan po ang hinihingi ng ating dakilang Diyos na tayo magkaingay na may kagalakan, amen. Kung tayo po, mga minamahal, may mga problema, may mga karamdaman, mga minamahal, pagpupuri ang kasagutan sa lahat, mga minamahal, amen. Sapagat sa pagpupuri, ito po'y nakalulugod sa ating dakilang Diyos. Sa langit, mga minamahal, amen, hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri. Araw-araw, mga minamahal, amen, hindi tumitigil sa pagpupuri sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Kahit ang puno, mga minamahal, amen, kapag nagpuri, mga minamahal, amen, mga sanga, tuyong mga dahon, nalalaglag kapag nagpupuri, amen. Katulad ng puno, mga minamahal, kapag ang Kristiyan nagpuri, amen, yung mga tuyong sanga, tuyong dahon, yan po yung mga problema, amen, yan po yung mga suliranin natin, yung mga pagsubok natin pinagdaraanan, yan po yung maaalis sa atin kapag tayo nagpuri sa ating pong pinakamamalapang Diyos, amen. At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, ang lahat pa inihiling na tumayo, tayo po'y tumayo, ating itaas ang mga kamay, ipikit ang mga mata, sama-sama tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, amen, ating hingin ang gabay ng ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa araw nito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristus. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kami pong lahat ay nagpupuri at nagpapasalamat sa patuloy na pag-iingat mo po sa amin. Umalapin mo, Panginoon, kami maluwalhating nakarating sa dakong ito.
Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo, na pinagkakalob mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, sa kalayaan na kami patuloy na makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyay dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Sa mga oras di po namin nababantay ang mga sarili, malapenoon. Kahabagan mo po kami at patawarin, malapenoon. Sa lahat ng aming mga kalikuan. Hugasan mo po kami linisin ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapenoon, ang bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw nito. Mula sa mga opening prayer, malapenoon, sa mga pag-aawit, mapapuring awitin, joyful psalm, sa mga beloved song leaders, sa mga beloved assist, sa aming mga minamahal mga kapatid na mabibigyan ng pagkakataong ipahayag ang iyong kadakilaan sa kanilang buhay, sa mga mag-assist, sa mga kuuhuan ng patutuo, sa mga papuring awitin, iaalip po ng mga pinagpalang mga awit sa araw nito, na kumilos ka sa aming kalagyanan, iyong ibuhos, iyong patabis at banal na presensya. Kaabagan mo po kaming lahat, malapenoon, hallelujah. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, puspusin mo kami ng Santong Espiritu, at sa aming pagbibigay namin ka sa pumahagit handog. Hipuin mo po, malapenoon, ang bawat puso, ang puso ng bawat isa, malapenoon. Buksan mo po pangunaw kaisipan na mga nag-aalinlangan, malapenoon. At kami pagpalain, malapenoon. Hallelujah. Higit sa lahat, sa Ebanghelyo ng kaligtasan, nadadalhin ang pinagpalang mga aral sa araw nito, malapenoon. Sa aming mga minamahal na mga kapatid na maglalakbay, patungo po siyang banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas ba ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, ilayo mo po sila lahat ng kapamakaan, malapenoon. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin ng aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Sa makabayan pangalan ni Jesus, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At bago po tayo umawit mga minamahal, amen, ng mga joyful songs, tayo po muna ay umawit ng isang malumanay na awitin. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha.
papuri ang pagsamba, ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, sa'yo lamang, Jesus. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just as sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Lay your head, mighty Lord, on the waves. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You laid your hand, mighty Lord, on the waves. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the mountain, raise up the mountains. So Lord, keep your precious hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea for the clouds, keep us light abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the waves. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the mountain, raise up the mountains. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea, from the clouds, give us life abundantly. You have the earth
Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dear Lord, in the morning will I direct my way, and to thee it will look up. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. Whether is Lord in the morning will I direct my way, and to thee it will look up. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake with the likeness I want to be.
in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the size of the north, the city of a great King. Is Mount Zion, the size of the north, the city of a great King. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. I live for there is Jesus, day after day. I live for there is Jesus. Oh, come what may, Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for there is Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise Thee, that will I bless Thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up unto Thy name. I lift my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, that will I bless Thee. I lift my hands up unto Thy name. Ako'y kay Jesus, araw-araw. Ako'y kay Jesus, kahit kailan. Ang Kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus, araw-araw. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. I just keep trusting my Lord as I walk alone. I just keep trusting my Lord, for He gave me a song. No storm cloud darkens the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very
lift up my soul and to thee, O Lord, do I lift up my soul. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Yeah, let none that way only be ashamed. Yeah, let none that way only be ashamed. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Show me thy ways, O Lord. Teach me thy paths, O Lord. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Remember now the sins of my youth. Remember now the sins of my youth. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph
I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Amen. Hallelujah. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's just one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Oh, when I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count in more. How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's the door. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or deed can say. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. And now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lift me up when I'm down, that's the only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or deed can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. I sing of the sun until it's going down, of the same the Lord's name is to be praised. From the
rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Amen. Hallelujah. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabi ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay sa pag-uusap mo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabi ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay sa pag-uusap mo. Kung ayaw mong makulang sa kapangyarihan ko, ayaw mong makulang ng kabanalan mo. O Jesus, dakila ka, naging sandigan ko, lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabi ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay sa pag-uusap mo. Kung ayaw mong makulang sa kapangyarihan ko, ayaw mong makulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, naging sandigan
Give me a beginning from a solid ground. No life has a purpose, life not a circus since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. Well, I waited too long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited too long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya ay pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya pagkat ako'y binago niya. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod ng puso, isip ay litong-litong, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw niyang landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka,
pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng ko, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka nang magkikita at tayo magsama-sama. O lahat na ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, binago mo ang buhay ko. Karamdamay pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka habang ako'y nabubuhay, paglilingkuran kita habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, oh Jesus. You are so good to me, oh there is Jesus. You are so good to me, oh there is Jesus. You are so good to me, you've been good. I praise your name. And when I think of where you brought me from, how you lead me all the way, and when I think of where I could have been, I just got to stop and say, oh there is Jesus. You are so good to me, oh there is Jesus. You are so good to me, oh there is Jesus. You are so good to me, you've been good. I praise your name. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awiting makalangit, sabay-sabay humibig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Kahit saan man ako pupunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, galingan mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroon saan mang dako, at sa'y walang mainatago. Ang kalangitan ang iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, ay aawit sa'yo. Karapat-dapat
dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, galingan mo sa amin laging nakatuon. Ika'y naroon saan man dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ang iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, ay aawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papurit awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap na puso ay naglalaho. May awit, may sayaw sa pagpupuring para sa Diyos. Lahat ng pusong pinagbala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, loob niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap na puso ay naglalaho. May awit, may sayaw sa pagpupuring para sa Diyos. Lahat din ng puso pinagbala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, loob niya ay kagalakan, loob niya ay kalakasan, pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with song, you give me reason to rejoice, rejoice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with song, you give me reason to rejoice, rejoice. I will rejoice, I
Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita'y magpapalik, pagkat sa piling ko'y lagi. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y ialay. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y ialay. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Amen. Hallelujah. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng tulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan.
control of my life. I'm blessed, and I know that I am, because He promised me to give a new life. I'm blessed, because He walks with me. He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, because Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am. He promised me to give a new life. I'm blessed, because He walks with me. He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Come on and shout from the mountain top, proclaim it on the city and street. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down the road. Jesus came and went away to some that were with Him. I'm here to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountain top, hallelujah, proclaim it on the city and street. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. I search for Him, and I know not what I'm searching for. I look for Him, and I know not what I'm looking for. When I found Jesus, and I know that I could search no more, that filled my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus, about it, this I wanted Him more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for such a long time. Just a little peace of mind, but nothing I tried keep me satisfied. No lasting joy could I find. When I found Jesus, something inside said, the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what
what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus, and there's nothing about it. It's everything I wanted and more. It's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. You didn't have to let me live. You didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad you looked down and you chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Hallelujah. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. You didn't have to let me live. You didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Make a joyful noise unto the Lord. All ye live. Serve the Lord, serve Him gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. That's He that hath made us. And we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gate with thanksgiving and into His courts with praise. Be thankful unto Him and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His fruit and to it to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to request. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Love and serve you now and forever. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako ay naroon na, puso ko'y masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit,
and you can have this life if you decide. The Lord can feel the lonely, empty feeling. He'll give you joy and happiness inside. No, you don't have to fully understand it or try to comprehend the hows and why. And He will give you more that you could hope for, much more that you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is grand. You can experience something that is marvelous. If you let the Savior take you by the hand, we come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Amen. We come to glorify His name. Hallelujah. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibon lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, amen. Purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. Si Jesus bigay niyang kaligtasan, purihin siya, bigay niyang kaligtasan, purihin siya, bigay niyang kaligtasan, purihin siya. O si Jesus pupurihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Oh, praise the Lord, praise His holy name, amen. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Amen! Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Oh, rejoice, rejoice! Oh, rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord,
praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Amen, say amen, say amen, the children of the Lord. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. I won't turn back. Or take the whole world, but give me Jesus. Or take the whole world, but give me Jesus. Or take the whole world, but give me Jesus. No turning back. I won't turn back. I am determined. I made up my mind. I'll serve the Lord. Amen. I am determined. I made up my mind. I'll serve the Lord. I follow wherever He leads me. I go wherever He takes me. I am determined. I made up my mind. I'll serve the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I have a jubilee down in my heart. Amen. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Amen. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesu Kristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Isus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mga niyang gawa. Hallelujah! Pinangako, mabalik dito upang tayo'y kukunin niya't dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan. Amen. Hallelujah. Panginoong Isus, may kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mga niyang gawa. Hallelujah. Siya'y nangako, babalik dito, kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah, praise God for saving me. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah, God for saving me. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life problem comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life trouble comes your way, lift up your head and shout and say,
the time is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. I will enter His gate with thanksgiving in my heart. I will His courts with praise. I will say this the day that the Lord has made. I will rejoice, for Jesus made me glad. I will enter His gate with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this the day that the Lord has made. I will rejoice, for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice, for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice, for Jesus made me glad. Oh Lord, I thank you. I will thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I will thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I will thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I will thank you. I just thank you all the days of my life. When I was hungry, Lord, you feed me. When I was hungry, Lord, you feed me. When I was hungry, Lord, you feed me. I just thank you all the days of my life. Hallelujah. Oh Lord, I thank you. I will thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I will thank you. I just thank you all the days of my life. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, God's not dead. He is alive. Amen. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my hand. I can feel Him in my. I can feel Him in my heart. I can feel Him all over me. Oh, God's not dead. He is alive. Amen. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my hands. I can feel Him in my mind. I can feel Him in my heart. I can feel Him all over me. Diba Diyos ay buhay, amen. Diba Diyos ay buhay. Diba Diyos ay buhay. Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay. Nadarama ko sa isip. Nadarama ko sa puso. Nadarama ko sa buong katawan. Let God arise, let His enemies be scattered. Let God arise, let His enemies be scattered. Let God arise, let His enemies be scattered. Let God arise. Oh, what a mighty God we serve. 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 Oh, let us clap and praise the Lord. Amen. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Amen. Hallelujah. Dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us jump. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us shout. Hallelujah. Oh, let us shout and
praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano ba kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay maghiwalay ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit bumabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Nakita ni Juan, hukbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Amen! Ang iba'y umawit, ang iba'y pumalakpak, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, hukbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Amen, hallelujah! Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, pupuri sa Diyos. Amen, hallelujah! Na magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya, lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. That is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Thank you so much, Daddy Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord
with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His soul. Believe me. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His soul. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tayo sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen? At tayo na po idarakang mga minamahal sa mga solemn song. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord, Galvez po, sa na beloved elder, beloved Alvin. Praise the Lord, sa minamahal, magpatuloy tayo. Hali, manalangin din muna tayong praise God. Dagilaw ang pala po ng mga Diyos, mga kapatid sa lahat, sa kami nagpupuri, nagpapasalamat sa moros to, hallelujah. Sa mga nangigitubal, gawain na naman masayang awitin, pag-awitan, mga kapatid Jesus. Minsan pa sa mga oras to, hallelujah, narito kami, nagkatipon-tipon sa balarampahan, hallelujah. Na nagpapakumbaba, huminang gabaga, paturan sa pagkakamali, sa kami nangasumpuan. Nagkulang about sa amin, patawarin mo kami pinakamalapay pa Jesus, ugasan mo kami ng iyong dugo na umagos niya sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalayan ko sa pangkalatang panalangin po aming ginagalang malapas sa ruilis sa radal ng aming panghiniling sa bawat awitin po namin, hallelujah, hallelujah, na aming mga malumalay na awitin, malapay Jesus, na ialay sa iyo pinakamalapay Jesus, na rendaluyan, na yung matamis balang presensya, at kung paano mo kami iningatan, pinarating mahati sa paggawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na rin, hallelujah, nagsasagawa ng banal na gawain na pag-overnight sa mga oras to. Pakaingatan mo kami, malapay sa hallelujah, at pakaingatan mo po, parating yung hati ang mga kapatiran, hallelujah, na patungo sa ibang gawain. At sama-sama sinasaway, lahat ng urigaw na kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran, at hadlang sa pagdama na matabit sa malapit sa unat pangkalatang panalangin magalang paso na banyo. Cast out! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa moros sa amin, mahal, tayo ba yung mahal? MG. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong kasalanan, di mo ko pinapabayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, ngayong ako sa iyong nagmamahal. Pagmamahal mo walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa'yo kaharian.
sa araw-araw ko pamumuhay. Ako'y namamahal sa biyaya mong bigay. Kapag ako nalulumay, ikaw ang siyang dumaranas. Buhay ko'y kulang pa, ialang sa'yo ang sulat sa kabutihan mo ibigay. Di ko at matandaan anong nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan. Hanggang sa iyong kaharian, masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nang susumamo sa iyong pagduman na sa aking paglalakbay. Luwalhatin mo aking mata. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, o Jesus at pulat ko makasalanan. Di mo ito pinababayaan, di mo lang iyong patuloy ang pagpapala mo. Ngayong ako sa iyo nagbabago, pagmamahal mo walang kapantay. Aking nadarama dahil ika'y binibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan. Hanggang sa iyong kaharian, masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong pagduman sa aking paglalakbay. Luwalhatin mo aking mga sa araw-araw ko pamumuhay. Ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Kapag ako nalulumay, ikaw sa akin siyang lumawas. Buhay ko'y kulang pa, ialay sa'yo, Jesus, sa kabutihan mo ibibigay.
at ako'y susunod sa'yo. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong gabayan. Hanggang sa iyong kaharian, gusto mo ang iyong anak, basta mo ang iyong anak, nagsusumama sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo'y aking matanaw. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong gabayan. Hanggang sa iyong anak, napapagoy ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nahihirap? Pagdiin ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo pagluha. Ngayon ba aalis ka pa? Bakit buong pagbabalik ko'y malapit na? Anak, napapagod ka ba? Halin-halin sa iyong paglilingkod, ikaw ba'y nahihirap? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap o pagluha. Ngayon ba aalis ka pa? Bakit babalik ko'y malapit na? Anak, sa akin na lumapit ka, sa pisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y higing sa aking bibig, pintig ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kita hiling-iling. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba nanghiling? Pagtingin ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo pagluha. Ngayon pa aalis ka pa? Bakit buong pagbabalik ko'y malapit na? Anak, sa akin na lumapit ka, sa pisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hiling sa akin, bintig ang
labis kita iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, sa bisig ko ika'y mapahinga. Ulo mo'y hihiling sa aking dibdib, bibintang puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kita iniibig. Kailan pa ibibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na ang pangalan niya banal, kailan itatanya, at kung wala ng pagkakataon at hulin na ang lahat, kailan pa ibibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na bigay sa'yo ng buhay na pangalan niya na kailan itatanya, kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, at kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos, at kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na ang pangalan niya na kailan itatanya, kung wala at huli na ang lahat, at kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos, at kung hindi ngayon, kailan pa? At kung araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos, at kung hindi ngayon, kailan pa? Di ko kailangan ang katanyakan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawalan. Mas na naisin ko magkapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. Isang pa, hallelujah.
Di ko kailangan, yes Lord, ang katanyagan. Kung ikaw naman sa piling ko mawawala, mas nanaisin ko makapiling ka sa buhay. Kahit ako'y dukha na lang, oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingat pong landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingat mo ako, ang kahinaan ng aking buhay. Minsan ay di ko kaya mapanglabanan, kaya't kailangan ko iyong gabayan, Lord, sa aking paglalakbay. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo di ko kailangan ang katanyagan. Kung ikaw naman sa piling ko'y mawawala, mas nanaisin ko makapiling ka sa buhay. Kahit ako'y dukha na lang, Lord, hallelujah. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Diyos ko, ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Maitis, Lord, ang buhay ko. Bakit ang handog sa kabutihan mo?
ang dugo at buhay ko laan sa'yo. Hindi ang gantimpala ang asahan ko. Di langit ang dahilan kung ba't ako sa'yo hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako raw ay bulan, at parang nababaliw. Darama ko kahit ano pa ang sabihin nila. Di ko magagawa iwan ka. Hindi ang gantimpalang ang aasahan ko, kundi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan, hindi ang gantimpala ang aasahan ko, kundi lagi ang dahilan kung ba't ako sa'yo hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Handa ka na ba umanap sa Diyos? Na dulot sa iyo ng buhay sa mundo ito. Handa
ka naman. Huwag hintayin ang bukas kung wala na pag-asa. Ngayon ang pagkakataon, huwag mong sayangin ang panahon. Naghihintay siya, o kay Jesus. Hey, may katiyakan sa labi kung ano ang sasabihin sa buhay na darating. Ngayon ang pagkakataon, isuko ang lahat mo sa Kanya. Ang puso mo at kaluluwa, handa ka naman. Handa ka naman umarap sa Diyos na nagdulot sa iyo ng buhay sa mundo ito. Handa ka naman, huwag hindi ang bukas kung wala na pag-asa. Ngayon ang pagkakataon, huwag mong sayangin ang panahon. Naghihintay siya, o kay Jesus. Hey, may katiyakan kung ano ang sasabihin sa buhay na darating. Ngayon ang pagkakataon, suko ang lahat mo kay Jesus. Ang puso mo at kaluluwa, handa ka na ba, o kay Jesus? Hey, may katiyakan sa kung ano ang sasabihin sa buhay na darating. Ngayon ang pagkakataon,
Isuko ang lahat mo sa Kanya. Ang puso mo at kaluluwa, anak ka na ba, o kay Jesus? Himang kapiyakan, kung ano ang kasasapitan sa buhay na daratan. Ngayon ang pagkakatuon, isuko ang lahat mo sa Kanya. Ang puso mo at kaluluwa, handa minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nananatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Asahan mo may handang tulong sa'yo. Nag-iisa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali natin lumimot sa Panginoon sa oras ng talo sa kanan? Kapag dumarating na ang mga kagimitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag kay Jesus. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Asahan mo may handang tulong sa'yo. Nag-iisa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot
Mount Sion, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Nang ako ay malayo pa sa'yo, at di alam kung saan ang dulo mo. Sipahilan litong-litong, Diyos, ikaw nga ba ay tulong? Lakas ko nasa kadiliman, di niya ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging isa, at di lamang wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap pinaparan. Buhay ko'y dahil hinagot niya tunay. O gusto salamat sa iyong pagmamahal. At ngayong di ako'y ligtas, buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya taglaw sa aking landas, pag-ibig niya laging namabalas. Na si Kristo'y aking nanaluan, lahat ng hirap hinaparan. Buhay ko'y dahil binaro niya tunay. O sa iyong pagmamahal, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparan. Buhay ko'y dahil binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalala, walang gumagawa. Hirap at suliranin ang aking dala. Sinikap kong lutasin mo, bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa
Kaya't ang awit kong ito'y halag sa iyo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupulis, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y sumaya, lungkot ay naglaro. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa iyong binawi. Kaya ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa iyong binawi. Kaya ang awit kong ito halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa iyong binawi. Halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Magagawa din o ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Sa bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, huwag sinain ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, huwag sinahin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, huwag sinahin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, huwag sinahin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay buhay? O di ba
Diyos ay buhay Darama sa buong katawan O di ba Diyos ay buhay Di ba Diyos ay buhay Di ba Nadarama sa buong katawan Nadarama sa kamay Nadarama sa isip Nadarama sa buong katawan O di ba Diyos ay buhay O di ba Diyos ay buhay Di ba Diyos ay nadarama sa buong katawan O di ba Diyos ay buhay O di ba Diyos ay buhay O di ba Diyos ay nadarama sa buong katawan Nadarama sa kamay Nadarama sa isip Nadarama sa buong katawan May kagalakan sa aking puso May kagalakan sa aking puso Pagmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo May kagalakan sa aking puso May kagalakan sa aking puso May kagalakan sa aking puso Mula ng tanggapin ko si Jesu Cristo May kagalakan sa aking puso May kagalakan sa aking puso May kagalakan sa aking puso Pagmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo May kagalakan sa aking puso Ang aking puso ay may kagalakan Sa paglilingkod sa ating Panginoon May kagalakan Nagkawitan sa kamangha-mangha niyang gawa Sinagkakong babalik dito Upang tayo kukunin niya, dadalhin niya Sa kariyan, sa kalangitan Doon sa buhay na walang hanggan Ang aking puso ay may kagalakan Tulad sa paglilingkod sa ating Panginoon May kagalakan, nagkawitan Sa kamangha-mangha niyang gawa Siya'y nagkakong babalik dito Upang tayo kukunin niya, dadalhin niya Sa kariyan, sa kalangitan Doon sa buhay na walang hanggan Si Jesus ay di nagbabago Di nagbabago, di nagbabago Si Jesus ay di nagbabago Walang magpakailan pa man Oh hallelujah, hallelujah Oh hallelujah Oh hallelujah, hallelujah Hallelujah Jesus ay tagapagligtas Tagapagligtas, tagapagligtas Jesus ay tagapagligtas Walang magpakailan pa man Oh hallelujah, hallelujah Oh hallelujah Oh hallelujah, hallelujah Hallelujah Galak ng Panginoon ay kalakasan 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 Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos Kung nais may galak, maglingkod ka sa Galak ng Panginoon ay kalakasan Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos Galak ng Panginoon ay kalakasan Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos Kung nais may galak, magtapat ka Galak ng Panginoon ay kalakasan Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos Kung nais may galak, awitan mo ang Galak ng Panginoon ay kalakasan We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name.
We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are the serving. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at salamat sa ating dakilang Diyos sa mga papuring awit, alay sa ating dakilang Diyos na talagang tunay mga minamahal, na talagang ang sabi nga mga minamahal, na talagang isang bagay ang magpuri at magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen! Praise the Lord! At purihin ang ating dakilang Diyos at welcome po muli sa ating Friday overnight prayer. Amen. Praise the Lord, na kung saan na muli ang bawat isa na tayo ay tinawag, muli tayo ay tinipon ng ating dakilang Diyos dahil sabi sa kanyang banal na salita, natipunin mo ang aking mga banal na iyaong kipagtipan sa akin, sabi ng ating dakilang Diyos. So ano po yung hain na ating iaalay sa ating dakilang Diyos? Ang ating buong puso, mga minamahal, na talagang andito tayo mga minamahal, na talagang hindi tayo napipilitan, na talagang tayo ay dumako dito, kundi bagkus tayo ay may kagalakan sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at ang sabi nga mga minamahal na sa ating pagpupuyat mga minamahal, na although nandyan mga minamahal na talagang bawat isa sa atin ay nandyan ang kapaguran sa ating buong maghapon na ginawa, ngunit sa mga anak ng ating dakilang Diyos talagang nandyan ang kalakasan, dahil ang sabi sa salita ng ating dakilang Diyos na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang siyang magbibigay ng ating kalakasan. Amen. Praise the Lord, na tayo ay talagang inihalimbawa sa isang agila, mga minamahal, na although talagang
mataas ang lipad, talagang yung kanyang pagpag, mga minamahal ay patuloy na talagang kinakampay, ngunit ang ating dakilang Diyos ang patuloy na magbibigay ng kalakasan sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Bubunir, aking pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ating pinapabot ang isang mapagpalang gabi sa ating ginagalang na ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating beloved visitors, welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Amen. Praise the Lord. And of course, maging sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat na sila mga minamahal ay talagang patuloy na umaantabay at talagang nanonood sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, at maging sa ating beloved pastoral workers. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, at sa inyong lahat, mga minamahal, isang mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Huwag tayong manghinawa, mga minamahal, mapagod sa pagpalagpag sa ating dakilang Diyos, dahil iyan ay kalugod-lugod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. At tayo, mga minamahal, ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na kung saan, mga minamahal, ating mapakinggan kung paano kumilos, kung paano ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na patuloy niyang ipinapakita, patuloy na talagang nangyayari sa ating mga buhay, mga minamahal. Bakit nangyayari ang mga bagay na ito, mga minamahal? Na ang sabi, upang ang bawat isa sa atin ay magkaroon ng pananampalataya. Amen. Upang tumibay ang ating pananampalataya na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Dahil ang sabi dito, mga minamahal, sa aklat ng Colossians, Kapitulo 4 ng talatay 2, ang sabi dito, mga minamahal, continue in prayer, in what's in the same with thanksgiving. Manatili kayong palagi sa pananalangin, na kayo'y mangagpuyat na may pagpapasalamat. Purihin ang ating dakilang Diyos, na ang sabi na bawat isa sa atin, mga minamahal, na tayo ay laging manatili, mga minamahal. Tuloy-tuloy ang ating prayer, mga minamahal, na ang sabi na tayo ay mangagpuyat. Hindi lamang na mangagpuyat, mga minamahal, bagkus mayroong pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Bakit sinabi dito, mga minamahal, na tayo ay mangagpuyat, mga minamahal? Dahil ang sabi muli sa aklat ng Marcos ng 13 ng talatay 35, ang sabi dito, mga minamahal, na mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman kung kailan paririto ang Panginoon ng bahay, kung sa hapon o sa hating gabi o sa pagtilaok ng manok
o sa umaga. So ito yung dahilan mga minamahal na ang sabi na walang nakakaalam, hindi natin alam kung kailan darating ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya sinabi na bawat isa sa atin, tayo ay manatili sa talagang prayer, mga minamahal. Amen. Upang ang sabi na talagang ang bawat isa, ang bawat anak ng ating dakilang Diyos ay datnan, mga minamahal, na talagang nandito, mga minamahal, talagang ang ating pananampalataya, mga minamahal, ay patuloy, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At sa oras na ito, mga minamahal, nandito po, mga minamahal, ang ating mga pinagpalang mga beloved kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. At muli ating mapakinggan ang mga kagilagilalas na gawa ng ating dakilang Diyos sa kanilang buhay, na ang kanilang mga buhay at pinagpalang patotoo, ito ay magbigay kalakasan sa bawat isa sa atin na sa ating buhay, kung tayo man ay nanghihina, spiritually nanghihina, mga minamahal. Pag mapakinggan mo ito ay mapakinggan natin, ay magbibigay ng kalakasan sa atin, na bawat isa sa atin ay inire-remind ng ating dakilang Diyos kung gaano siya kabuti. Amen. Praise the Lord. At atin pong pinaghahanda, mga minamahal, ang mga sumusunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. At ito po ay tuloy-tuloy na, mga minamahal, ating pinaghahanda po ang mga sumusunod. At pag nabanggit po ang inyong pangalan, ay tayo na po ay dumako dito sa harapan upang tuloy-tuloy, mga minamahal, ang ating pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, o ang sabi nga, mayroong kaayusan ang lahat ng bagay. So, amen, praise the Lord. Atin pong pinaghahanda po ang mga sumusunod. Ating pinaghahanda ang ating beloved Brother Fernando de Guzman. Sundan siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag, beloved Brother Mario Fernandez, beloved Sister Junaline Milan, beloved Brother Romel Morante, beloved Sister Abilina Rosario, beloved Brother John Carlo Rosario, beloved Sister Prissy Benitez, beloved Brother Limar Saklit, beloved Sister Norma Binluan, beloved Brother Mark Roland Dumalanta, beloved Sister Jemima Benitez, beloved Brother John Aquino, beloved Sister Hannah Villaruz, beloved Brother P.D. Castelio, beloved Sister Trixiana Bigaong, beloved Brother John Kenneth Resuelio, beloved Sister Mirasol de Vera, at ang panghuli po, ating pinaghahanda ang ating beloved Brother Arman Rondelios. Praise the Lord, hallelujah. Lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa mga buhay at pinagpalang patotoo ng ating mga beloved kapatid? Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa oras na ito, mga minamahal, ating formal na pong buksan, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman. At sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, paglalakila, pagsamba
sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal Evangelist Pastor Wildy Almeida at ganun din po sa pag-alaala ng ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida at ganun din po sa kanilang pamilya, beloved children, at ganun din po sa ating mga pastoral workers, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier, at ganun din po sa ating minamahal, beloved elders, sa inyong mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng magandang gabi na po sa ating lahat, mga minamahal. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Bago rin po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, nasa akin na rin po ang mga bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Tulad po ng pag-iinom ng alak, mga minamahal. Paggamit ng marijuana, mga minamahal. Pagpunta sa mga hindi kaya-aya, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, sa buhay ko po, mga minamahal. Ako po may trabaho, mga minamahal. Diyan po napupunta ang lahat ng sahod ko, mga minamahal. Pagdating ng kinsinas, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, naubos lahat ng sahod ko po, mga minamahal. Kinaumagahan po, mga minamahal. Magtatrabaho na naman po ako, mga minamahal. Ganyan po ang aking buhay, mga minamahal. Wala pong kapayapaan sa aking puso't isipan, mga minamahal. Subalit nang ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, sa pamamagitan ng aking kapatid, mga minamahal, ako'y kanyang binahaginan, mga minamahal. Nangyayaan sa gawain ito, mga minamahal. Year 1998 po, mga minamahal. Ako, overnight prayer po yun, mga minamahal, sa dago po ng Bonifacio. Ako po, mga minamahal, dumalo po ako, mga minamahal. Pagpasok ko pa lang sa pintuan, mga minamahal, meron na po akong naramdaman na pumasok sa aking katawan, mga minamahal, na isang malamig na bagay, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Sa kalagitnaan ng solinsom ng mga minamahal, sa pupupuri, mga minamahal, ng mga awit, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako po ay napaluwa, mga minamahal. Sa aking pagluwa, mga minamahal, hindi ko po mapigilan po yun, mga minamahal. Luwa po ng kagalakan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nang kinaumagahan na po, mga minamahal, ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, daldali po akong punta sa harapan, mga minamahal, at tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ako po ay nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Nang ako po ay nabautismuhan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nang ako ay umahon, mga minamahal, nang ako ay uuwi na po, mga minamahal, lahat ng aking makasalubong po, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Sa aking pagtulog, mga minamahal, kinaumagahan po, mga minamahal, pagising ko po, mga minamahal, ang kinaumagahan. Para po akong bata, mga minamahal, na wala pong problema, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako po'y dumalo, mga minamahal, ng 3 bisis, mga minamahal, sapagkat naramdaman ko sa pagpupuri, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa aking sa mga kapatid, mga minamahal, sa pangunat panalangin na ating minamahal, beloved Pastor Wildy Almeida. Yung po, mga minamahal, yung mga bisyo ko po, mga minamahal,
Yung po mga minamahal, may takot na rin po ako sa mahal na Panginoon. Yung po mga minamahal ay hindi ko na binalikan mga minamahal. Ganon din po ang aking karamdaman mga minamahal. Ang sakit ng ulo mga minamahal. Sapagkat ang karamdaman na po ito mga minamahal, basta sinusumpong ito mga minamahal, parang nabibiyak po yung ulo ko mga minamahal. Minsan po ito mga minamahal na sinumpong mga minamahal, ikamatay ko po mga minamahal ang aking panalangin po mga minamahal. Sabi ko sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, patawarin mo po ako Panginoon bago mo kunin ang aking buhay. Yun po ang panalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po mga minamahal, hindi ko po namalayan, ako po nakatulog mga minamahal. Pagising ko po, wala na po yung sakit ng ulo ko po mga minamahal. Hanggang sa 2,000 mga minamahal, 2,000 years mga minamahal. Ako po nagtrabaho po sa dako ng Baguio mga minamahal. Doon po ako nagpatuloy. Dumalo mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabat nagtrabaho po ako bilang factory workers sa dako po ng Bukawkan, Baguio City mga minamahal. 7 years ko po nagtrabaho dyan, mga minamahal. Yun po mga minamahal. Lahat ng pinapangaral sa pulpito, mga minamahal, sa pagbibigay, nandun po ang aking pagtatapat sa ating pinakamahal na Panginoon. Sapagkat ang kagalakan nagmumula sa Diyos, mga minamahal, ay nararamdaman ko sa aking puso isipan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay nanumbalik lamang po sa mahal na Panginoon Hesus Kristo sa kahabagan ng Diyos, mga minamahal. Naglamig din po ako, mga minamahal. Ilang taon po, mga minamahal. Sapagkat napakalayo na po yung trabaho ko po, mga minamahal. Nasa kalagitnaan na po ako ng bundok ng Bagyo po, mga minamahal, sa dako po ng Kadaklan, mga minamahal. Hindi na rin po ako nakakadalo, mga minamahal. Sapat ang trabaho namin po, malapit po doon, mga minamahal, sa Luwakan Road, mga minamahal. Hanggang sa ang aking isipan ay napunta na sa trabaho, mga minamahal. Nabarkada na ako, mga minamahal, nabarkada na. Bumalik po yung bisyo ko po, mga minamahal. Ilang taon po yun na aking taglay, mga minamahal. Lalo pa, mga minamahal, nangyari sa akin, mga minamahal. Sapagkat lahat ng sinabi ko po na yung sahod ko po, mga minamahal, na pupunta sa wala, mga minamahal. Yung po, grabe po ang nangyari sa akin. Talagang napapaaway na ako, mga minamahal. Kasama ko ang mga barkada ko po, mga minamahal, sa trabaho, mga minamahal. Wala na po akong kapayapaan, mga minamahal, sa puso-isipan. Ang aking panalangin na lang po, sa kalooban ng mahalapan ako umuwi dito po sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nagtrabaho na naman ako sa Santa Cruz, Zambales, sang Minahan, mga minamahal. 10 taon ko po roon, mga minamahal. Ako po ay dumadalo, minsan lang po, mga minamahal, sapagkat napakalayo rin po, mga minamahal. Nasa gitna po kami ng kabundukan, mga minamahal. Linggo lang po ako pumapasok, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, patuloy pa rin yung bisyo ko po, mga minamahal, na pag hindi ka na pala dumadalo, mga minamahal, yung mga bisyo mo, babalik po yun, mga minamahal. Subalit, ako po, mga minamahal, ay nagpatuloy na dumalo, mga minamahal, sa dako po ng Santa Cruz po, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, ako po inaalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Iniiwasan ko ang lahat ng mga bagay na nasa aking bisyo, mga minamahal. Yung po kinabagan ako ng mahal na para sa ulot panalangin ng ating pastor, mga minamahal. Yung po sa pagtatapat, nandun po sa kabanalan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, year 2019, ako yung umuwi na po dito po sa San Carlos, mga minamahal. Dito na po, nagpatuloy na po ako, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal.
At kinabagan uli ako ng mahal na pananumbalik po yun. Kalakasan ko sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At ganoon din po sa pag-iingat sa aking buhay, mga minamahal. Pinapasalamatan ko sa Diyos, mga minamahal. Mga pagsubok na dumadaan sa akin, mga minamahal. Aking nakakayanan sa panalangin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa oras pong ito, ang mahal na Panginoon ay nakatatak na sa ating kaisipan, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagdadakila, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang totoo yung mga minamahal yung nabanggit ng ating beloved kapatid na pag hindi ka na nakakadalo, madalang na ang pagdalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos at unti-unti ay babalik ka doon sa mga dati mong ginagawa. Kaya totoo yun, mga minamahal, na talagang sa buhay ng mananampalataya na palagi na ating panatilihin na tayo ay nasa banal na gawain ng ating dakilang Diyos dahil ating napakinggan ang kung paano ang buhay ng sanlibutan, mga minamahal, lalo na sa mga kabataan, mga minamahal, lalo na sa mga malalakas pa ang mga katawan, mga minamahal, na sa buhay ng tao pag andyan pa ang kalakasan ng ating katawan, talagang abala tayo lagi sa buhay ng sanlibutan na talagang umaayon sa buhay ng sanlibutan. Ngunit may paalala at may reminder ang ating dakilang Diyos sa lahat ng kabataan. Saan po natin makikita yan na reminder, mga minamahal? Yan po ay makikita natin sa aklat ng Ecclesiastes ng Kapitulo 11 ng talatay 9 na ang sabi dito, mga minamahal, ikaw ay magalak o binata sa iyong kabataan at pasayahin ka ng iyong puso sa mga kaarawan ng iyong kabataan at lumakad ka ng mga lakad ng iyong kalooban at sa paningin ng iyong mga mata, ngunit talastasin mo dahil sa lahat ng mga bagay na ito ay dadalhin ka ng Diyos sa kahatulan. Ito ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ang sabi na lumakad ka ng lumakad at ito'y naayon sa iyong kalooban at habang taglay ang kalakasan, talagang lahat ay gagawin, mga minamahal, na ang sabi ay upang ikaw ay maging masaya, mga minamahal. Ngunit alam natin na yung happiness, yung kasayahan sa sanlibutan, yan lang ay temporary lang, pansamantala lamang, mga minamahal. Ngunit dito sa paglingkod sa ating dakilang Diyos, talagang nandyan ang talagang tunay na kagalakan, mga minamahal. At alam natin na lahat ng mga gagawin natin o ginagawa ng kabataan, na ang sabi, mga minamahal, na ito ay dadalhin ka ng Diyos sa kahatulan. Kaya ang sabi na ilayo ang mga bagay na ito sa ating buhay, ilayo sa ating
puso mga minamahal o na tayo ay talagang patuloy na maglingkod sa ating dakilang Diyos. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, talagang nung time na siya ay nasira ng salita ng ating dakilang Diyos at tunay na talagang siya ay binago, mga minamahal, at talagang yung dating buhay ay talagang wala na yung mga minamahal dahil talagang totoo ang salita ng ating dakilang Diyos na kung ang sino man ay na kay Kristo ay siya na ay bagong nilalang. Yung mga dating bagay ay wala na, mga minamahal. Pawang naging bago na. Ganon din sa iyong buhay, sa ating buhay na nung time na tayo ay nabautismuhan sa tubig, sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay na tayo ay binago na. Amen. Praise the Lord. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, talagang patuloy lamang, mga minamahal, sa ating paglingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at tayo, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Nida Bakuyag at sundan po siya ng ating beloved brother Fernando or Mario Fernandez. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdulwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldes Chadalmeda, at di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, at nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating mga beloved Almeda family at sa lahat po ng mga beloved pastor workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran na magandang ating gabi na po sa ating lahat. Amen. Hallelujah, praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Alam niyo, mga minamahal, i-share ko po sa inyo kung paano po ako nakakilala sa gawain ito po. Dahil po sa karamdaman po ng aking beloved kong anak na ito po yung may karamdaman galis sa kanyang buong katawan. Alam niyo, mga minamahal, dati na po akong sinisharean dito po sa gawain ito po. Nung kami pinasad ako ng Manila po, mga minamahal, isang kapitbahay po namin na palagi po akong sinisharean, ngunit ito po'y binabaliwala ko lamang po, mga minamahal. Sa tuwing nilang pupunta sila sa banal na sambahan, hindi ako kinakalimutan na i-share yung mga kabutihan dito sa gawain ito po, ngunit naging matigas po ang aking puso po, mga minamahal. Hanggang isang araw na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na hindi ko po akalain na siya po ay dadapuan ng grabing karamdamang galis sa kanyang buong katawan, na talagang sa mga panahon na iyon ay wala ka pong mahahawakan kung hindi puro galis pong, mga minamahal. Dinala ko po ito sa doktor po, mga minamahal, sa paggamutan. Wala pong kagalingan, pansamantalang kagalingan lamang po ang natatamo sa mga gamot na nire-resita po sa akin na binibili ko po. Alam niyo, mga minamahal, minsan na pabalik-balik po kami dyan sa ospital, ngunit minsan na yung mga gamot talagang makikita ko po, mga minamahal, na wala rin pong nangyayari hanggang sa naalala ko po yung isang kapatiran po natin na palaging nag-share po sa akin na dito sa gawain ito po, at kahit anumang karamdaman ay kayang pagalingin ng mahal na Panginoong Hesus. Sinubukan ko pong sumama po sa Kanya dahil wala na po ako talagang magawa, na talagang lahat ng kaparaanan ginawa ko na po, ngunit wala po rin pong nangyayari hanggang isang araw po, mga minamahal, araw po ng linggo,
sumama po ako mga minamahal na sinubukan ko pong sumama po sa banal na gawain ito po sa dako po ng Marikina po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, talagang tunay na napakabuti ng mahal na Jesus. Pagkat dito ko po napakinggan po ang mga pinapatotoo ng isang kapatiran po sa akin noon na palagi ko pong binabaliwala. Dito ko po talaga napakinggan nung ako po ay nakadalo. At talaga nga po mga minamahal na talagang namamangha po ako sa mga patuto ng mga kapatiran po mga minamahal. Pagkat first time ko lang pong makadalo po sa banal na gawain, ganito po. Alam niyo mga minamahal, ako po ay nakinig sa mga patotoo hanggang sa nung matapos po ang banal na gawain. Ako po ay tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tinanggap ko po ang mahal na Panginoong Jesus bilang tagapagligtas ko po mga minamahal hari ng aking buhay. At tinanggap ko na rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo mga minamahal, ako po ay dumalo ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. No? Wala pong absent, tuloy-tuloy po ako mga minamahal. Sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus na sa aking pagdalo. Wala pa pong 1 buwan po na aking pagdalo nung napansin ko na lamang po ang balat ng aking beloved kong anak na unti-unti na po itong pinapagaling. Yung pong grabing galis po niya, ito po ay pinatuyo ng mahal na Panginoong Jesus. Amen. Talagang Praise the grabe, Lord. Ito po Hallelujah. instant po talagang pinagaling ng mahal na Panginoong Jesus. Napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus pagka sa patuloy ko rin pong pagdalo po sa banal na gawain ito, dati pong mahina po ang aking baga. Bata pa po ako mga minamahal. Talagang sakitin na po ako. Ngunit nung ako po ay nabautisman dito po sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Jesus, talagang yung karamdaman na yan, ito po ipinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ganyan din po mga minamahal noon. Talagang ang namumutawi lagi sa aking bibig ay talagang puto siko, puto bumbong, talagang grabe po akong magmura po, talagang hindi ko mabago-bago ang aking sarili kahit na gusto ko pong magbago, ngunit wala po talagang pagbabago, ngunit nung patuloy po akong dumalo po sa banal na gawain, ito po talagang nandiyan na sa kahabagan ng malapay na Jesus na yung hindi ko kayang baguhin ang aking sarili, ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus ang nagbago po sa akin. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat grabe po ang kanyang kahabagan. Hallelujah, praise God. Talagang tunay na ang Diyos natin ay nagbabago. Hallelujah. Amen. At minsan din po mga minamahal na grabe rin po yung mga himala na naranasan ko rin po dito sa aking patuloy na pagdalo po sa banal na gawain. Talagang grabe po yung sinusubukan ka po na talagang kung talagang ikaw ay talagang manampalataya sa Panginoon, talagang mararanasan mo po yun. Sapagkat ako po mga minamahal nung ako po yung 2004 po mga minamahal, naranasan ko yung nakunan ako at nag-bleeding po ako mga minamahal na umabot po ng 1 linggo po mga minamahal na ang pitos po mga minamahal ay nasa aking sinapupunan pa po at talagang tunay na nandiyan na ako pinanampalataya at nagpupuri, nagtitiwala lang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa aking mga napapakinggan din po, mga patotoo po, ay mangyayari din po sa akin. Tunay nga po mga minamahal na walang imposible talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat po mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal, hindi po ako nagpa-hospital. Ako po nanampalataya lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, yung pitos po mga minamahal na nabulok na po sa aking sinapupunan. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Alam niyo po mga minamahal, kung hindi totoo ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, marahil yung 1 linggo po mga minamahal, nalason na po ako mga minamahal. Ngunit, pinapatunayan lang talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay totoong buhay at Amen. That's makapangyarihan. right. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa palaging pag-iingat. Alam niyo mga minamahal, i-share ko ulit itong nangyari sa akin po mga minamahal. Itong mga nakaraang buwan, talagang grabe po yung pag-ubo ko. Talagang umabot po ito na kulang-kulang 2 buwan po ito mga minamahal. Kapag sumpungin po ako mga minamahal, halos mauubos na po, hindi na po ako makahinga. At talaga nga po mga minamahal na hirap po ako. Dumating po yung punto po mga minamahal na halos mapatidan na po ako ng hininga. Napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, sabi ng kapatid ko, dahil siguro napapansin niya po na hindi po ako, at that time po mga minamahal na nakikita niyang hindi, parang walang pagbabago po mga minamahal. Sabi niya po sa akin, inuman mo na ng gamot yan, sabi po ng kapatid ko. Ngunit sabi ko, hindi ko kailangan ng gamot na inumin. Ang kailangan ko ang mahal na Panginoon Jesus na siya pong magpapagaling sa akin. Year 1994 po mga minamahal, nakilala ko po ang mahal na Panginoon Jesus na isang katiting na gamot. Kahit malubha ang kalagayan ko noon, hindi po ako nakatikim ng kahit anumang gamot. Ako'y nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, ang ating Diyos, minsan talagang dumarating po talaga yung mga ganitong mga pagsubok upang subukin ang ating mga pananampalataya. Alam niyo mga minamahal, ako'y nagpapasalamat sa mahal ng Panginoong Yesus dahil sa aking pag-istay, hindi ito basta ba nalagawain. Alam niyo po mga minamahal, yung ubo ko po mga minamahal, ng grabing matindi po mga minamahal. Sa kahabagan ng mahal ng Panginoong Yesus. Ito po ay inalis na po mga minamahal. Praise God. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Bagamat ako'y nagtiis ng ilang buwan po, inabot po ng kulang-kulang 2 buwan. Talagang tunay ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ako po'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesus sapagkat patuloy niya po akong pinanghahawakan. Lalo na yung pananampalataya na palagi kong sinasabi sa mahal na Panginoong Jesus na dagdagan mo pang aking pananampalataya, panghawakan mo ko. Palagi po akong tumatawag sa mahal na Panginoong Jesus, tulungan mo ako, mahal na Panginoong Jesus, sabi ko. Pagkat wala po akong ibang mahihingi ng tulong kung hindi ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Ako'y nagpapasalamat din po sa mahal na Panginoong Jesus no. Nakaraan din pong Lunes po mga minamahal. Na talaga nga po mga minamahal na madaling araw nun mga minamahal na grabe pong aking sakit ng aking tiyan na namimilipit po ako. Alam niyo po, akala ko po mga minamahal ay talagang gusto ko lang pong magbawas po mga minamahal. Ngunit nasa CR na po ako mga minamahal.
Talagang grabe pong sakit ang aking tiyan. At talaga nga po na grabe po yung pamamawis ko na po. Pinapawisan na rin po ako ng malamig. Tumatagagtak na po ang pawis sa akin. At nandiyan na grabe po yung sakit ng aking tiyan. Mahal na Panginoon, sabi ko, di ko na alam ang gagawin ko dito, sabi ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko nung tayo na yun, tulungan mo ako. Ang mga kasama ko po, mga minamahal, tulog po sila. Wala po akong matawag. Dahil pati na yung boses ko, parang lumulubog na rin po yung boses ko. Subalit, napakabuti ng mahal na Jesus. Hallelujah. Sa aking pagtawag sa ating pinakamamahal na Jesus, nandiyan na. Inabot ako muli ng mahal na Jesus. Hallelujah. Alam niyo, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa pangunat panalangin po ng ating mga pastor, alam niyo po yung sakit na nararamdaman ko. Hallelujah na ako ng hallelujah, hallelujah na ako ng hallelujah. Unti-unti po mga minamahal na yung sakit ng tiyan ko po mga minamahal, ito po ay inaalis na po ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Alam niyo Hallelujah. mga minamahal, paglabas ko po ng CR po mga minamahal, para po akong naligo ng pawis. Ang lamig ng buong katawan ko. Talagang nandiyan yung damit ko po mga minamahal na hinubad ko po, basang-basa po ito. Talagang nandiyan na nakaramdam po ako ng panghihina ng aking pisikal na pangangatawan. Alam niyo mga minamahal, lumuhod ako muli kahit na hirap po ako mga minamahal. Nung matapos po ako na magbihis, muli po akong nanalangin. Andiyan po mga minamahal na pagkatapos na yun, dahil matutulog na dapat po ako mga minamahal, andiyan na naman na giniginaw na naman po ako. Talagang sabi ko, ang init-init ng panahon, giniginaw po ako mga minamahal na kumuha po talaga ako ng 2 kumot na makakapal upang ako po'y pawisan lang po mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, tulungan niyo po ako. Hallelujah na po ako ng hallelujah, mahal na Panginoon Jesus. Kapagan mo ako, mahal na Panginoon Jesus, sabi ko. Andiyan po mga minamahal na habang nakahiga po ako, nananalangin po ako mga minamahal dahil talagang giniginaw na po ako mga minamahal. Hanggang nung binipilit ko po mga minamahal na talagang ipikit po yung aking mga mata po mga minamahal. Nung sa kalaunan po mga minamahal, ako po'y pinatulog na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. At alam niyo mga minamahal na nung nakatulog po ako mga minamahal, naramdaman ko na po na naiinitan na po ako dahil talagang pinawisan na po ako mga minamahal. Hallelujah, praise God. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat instant po ako mga minamahal na pinagaling ng mahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus. Makailang beses na po ako na grabe po yung mga nararanasan ko. Grabe po yung mga pagsubok sa karamdaman na nararanasan ko na talagang ang Diyos natin na pinaglilingkuran kailanman hindi talaga niya tayo iniiwan. Palagi lang nandiyan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan din po na pinasalamatan ko rin pong mahal na Panginoon Jesus na nandiyan yung mga pag-provide ng aming mapangangailangan sa araw-araw. At pinasalamatan ko rin pong mahal na Panginoon Jesus na patuloy niya rin po ako kinakahabagan na magamit din po bilang mga awit sa kanyang banal na basa. Pinasalamatan ko rin pong mahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mga pagpapala na pinagkakaloob niya po sa amin, magmula sa financial, material, physical.
lalo tigit ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasasalamat ay sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Alam niyo mga minamahal, yung karamdaman ng ating beloved kapatid, mga minamahal, at maging karamdaman ng kanyang beloved anak, mga minamahal, na ang mga karamdaman na yan, mga minamahal, ay hindi lang ordinaryong mga minamahal. Kung sa tao na walang pananampalataya, mga minamahal, yung mga ganyang uri ng karamdaman, alam nyo ang kanilang ginagawa kaagad. Sila ay talagang nagpapa-admit na kaagad sa hospital. Ngunit sa ating beloved kapatid, talagang siya ay talagang nagtiwala sa ating dakilang Diyos. Imagine mga minamahal, yung karamdaman ng kanyang beloved anak na galis, na ginawa niya lahat ang paraan, maaring lahat ng manggagamot o lahat ng mga alam na nagpapagaling ng karamdaman o kung ano-anong mga dahon na inilagay, mga minamahal. Ngunit talagang walang pagbabago. Hindi gumaling yung galis ng kanyang beloved anak, ngunit talagang sa kanyang patuloy na talagang pagdalo at pagtitiwala sa ating dakilang Diyos, unti-unti yung galis ng kanyang beloved anak, ito ay unti-unting pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na talagang maging yung pito sa kanyang sinapupunan, mga minamahal. Alam natin na pag yan, mga minamahal, ay nangyari, mga minamahal, ay talagang yan ay talagang magiging lason, mga minamahal. Anong ginawa muli ng ating beloved kapatid? Talagang siya ay nagtiwala sa ating dakilang Diyos. Ating napakinggan na from 1994 up to the present, hindi siya uminom ng gamot. Patunay ng mga minamahal na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay at nagpapagaling ng ating karamdaman. Ang kailangan lang natin na nagagawin, mga minamahal, tayo ay patuloy na dumalo, mga minamahal, at magtiwala sa ating dakilang Diyos. Dahil pangako ng ating dakilang Diyos, hindi tayo iiwan, hindi tayo pababayaan ang ating dakilang Diyos. Ang sabi niya, siya ang magbibigay, siya ang magdadala ng kagamutan sa lahat ng ating mga karamdaman. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos, at yan, ang mga bagay na yan ay ating patuloy na ikagalak, mga minamahal, dahil talagang ating natagpuan ang buong katotohanan dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministries sa pangungunang panalangin ng ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Bawat isa sa atin ay talagang pinagaling ang ating mga karamdaman. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, yung buhay na palakpak, mga minamahal, sa ating buhay na Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez, at sundan po siya ng ating beloved sister Jonaline Milan. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ay nagpapabot ng dobling paggalang pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Linus Almeida.
sa buong beloved Almeida family, sa ating buong beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher, Revo Binet, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat ng minamahal kong kapatid na magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng mga minamahal. Mga minamahal, muli ko na ang pasalamat ang ating pinakamamahal pang Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain, mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo itong mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan minamahal sa kanya pong pagdalo noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa kanyang pagsishare po palagi sa akin minamahal na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi po niya palagi sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po na ating pinakamamahal Panginoon, dahil po ako'y nag-decide minamahal na sumama sa kanya noon na minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal na ako'y tinanggap po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako'y nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay minamahal. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na tayo kinahabagan upang makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Andyan din minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, sa aking pong pagsundo dito sa ating baranggawain minamahal, kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating baranggawain taon na yun minamahal, na paghinto ko po yan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niyan minamahal. At yun po ay aking dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the wala Lord. pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Diyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, sa aming pong barangay minamahal ay may kasiyahan po. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise the na wala pong Lord. anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andiyan din minamahal, kaninang papunta kami dito sa ating barangay minamahal. Andiyan minamahal na may humaharurot pong sasakyan minamahal na aming nakasalubong minamahal. Na ito hindi ko rin sukat na kalipangyarin minamahal na kami po ay muntik ng masagi po minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamahal Panginoon, andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal Panginoon sa ating minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pagmamaneho minamahal na tayo ay pinag-iingatan po ng ating pinakamahal Panginoon sa anong mga aksidente ating na-encounter minamahal. Kaya't andyan minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat-lahat po ng pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat
ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Purihin ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang tunay mga minamahal na andyan lagi ang patuloy na pag-iingat ng ating dakilang Diyos na talagang ang pangako ng ating dakilang Diyos na sa lahat ng ating mga lakad, sa lahat ng mga lugar na ating pupuntahan, ang sabi, ang pangako ng ating dakilang Diyos na talagang nandyan na ang anghel ng ating dakilang Diyos na sila. Ang mga anghel ang patuloy na mag-iingat sa bawat isa sa atin sa lahat ng ating mga lakad. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At bago tayo dumagos sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo munang lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating dakilang Diyos at ating gisingin ang ating inaantok na diwa, mga minamahal. Tayong lahat ay tumayo at tayo ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo mga minamahal ay patuloy na talagang gising ang ating diwa upang ating patuloy na mapakinggan ang mga buhay at pinagpalang patotoo ng ating mga beloved brethren. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Junoline Milan at sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda at ganon din po sa hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linessy Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewers, isang mapagpalang
Hating gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Amen. Nais ko pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay ako po ay dating dumadalo po noon sa ibang gawain, mga minamahal. At ako po ay, nung time na yun, mga minamahal, ako po ay nagtataka po sa aking sarili dahil bakit ang aking mga karamdaman ay hindi gumagaling. Ang aking buhay ay napakagulo, wala pong kapayapaan sa puso't isipan, meron akong mga bisyo. At nung dumadalo po ako sa gawain yun, mga minamahal, sa ibang sekta, mga minamahal, ako po ay nagtanong po sa ating mahal na Panginoon, sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Sabi ko po sa kanya, mga minamahal. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at yung pong aking katanungan na yan, mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, yan po ay binigyan po ng kasagutan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Kasi Hallelujah. po nung nanirahan po kami ng aking beloved husband dito po sa Pangasinan, meron po kaming kapitbahay, mga minamahal, na isang Kristiyano na dumadalo din po pala dito sa ating asaban na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya lagi po niya ako pong sinisharean, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung mga time na yun, na-bless po ako talaga sa kanya, mga pinapatuto po sa akin kasi hindi ko po narinig sa aking pinanggalingang gawain, mga minamahal. Ibang gawain, mga minamahal, yung mga patutuo na aking napapakinggan sa kanya, mga minamahal, na yung mga karamdaman na malalana na hindi kayang pagalingin ng doktor, pinapagaling po ng Diyos dito, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoong Hesus. At nagpapatuto po siya sa akin ng maraming yung mga himala ng Diyos na ginagawa sa gawain itong, mga minamahal, siya'y nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. At marami pa siyang pinapatutuo, kaya blessed na blessed po ako talaga sa kanyang mga pinapatutuo po sa akin, mga minamahal. Alam niyo po, nung araw, kaya hinahanap ko po ang mahal na Panginoong Hesus. Marami po talaga akong karamdaman nung araw. Nandyan po na ako po ay may sakit po sa baga, mga minamahal. Matagal ko po itong tinaglay, mga minamahal, mula pagkabata hanggang sa ako'y magkaasawa. Taglay ko ang karamdamang ito. Ito po yung aking ginamot. Ngunit nagtataka ako, mga minamahal, bakit umiinom ako ng gamot, hindi naman ako gumagaling, mga minamahal. Paulit-ulit lang, mga minamahal, ang aking pag-inom, mga minamahal. Kaya nagsawa na rin po ako ng kakainom, kaya hininto ko na po talaga, mga minamahal. Sabi ko, hindi naman ako gumagaling, kaya hindi na ako iinom ng gamot. Yan po ang sinabi ko po sa aking sarili, mga minamahal. Itinago ko po yun, mga minamahal, sa aking mahal na lola, kasi noon, mga minamahal, nagpalaki po sa akin ang aking lola, mga minamahal. Kaya hindi ko na ipinaalam sa kanya na hindi na ako umiinom ng gamot. Kasi talagang nasusuka na po talaga ako sa pag-iinom po ng gamot. Sabi ko, bakit hindi naman ako gumagaling sa gamot? Sabi ko, mga minamahal, yun po ang katanungan ko, mga minamahal. At nadagdagan pa po yung aking karamdaman, mga minamahal. Nagkaroon din po ako ng UTI, mga minamahal. Noon po, yung aking ihi, mga minamahal, meron po yung kasamang dugo, mga minamahal. At talagang naranasan ko noon, dahil nga wala po ako sa mahal na Panginoong Hesus, naranasan ko na magpa-doktor noon, mga minamahal. At nagkaroon din ako ng karamdaman ng almoranas. Ito po'y acute na rin, mga minamahal. Alam niyo po, pag nagdudumi po ako, mga minamahal, excuse po sa mga kumakain, hirap na hirap po talaga ako noon, mga minamahal, kapag pumunta ako ng CR. Yung aking pawis, mga minamahal, napakalalaki talaga, mga minamahal. Nahihirapan na ako talaga na magdumi, mga minamahal. At yun po ay naging acute na yun. Nagkaroon po nga po ako ng almoranas, mga minamahal. At meron pa po ako na yung tonsillitis, mga minamahal, na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang itong, mga minamahal, dumarating po yung punto na ako po ay nauospital at nakukonfine po ako, minamahal, kasi nagkakaroon ako ng lagnat. Yung po pala, nagkakaroon na ng nana yung aking lalamunan, mga minamahal. Ay delikado pala yun, mga minamahal, na kapag bumaba po yung bakterya,
magkakaroon ka ng sakit sa puso at saka UTI, Mang Minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman noon, Mang Minamahal, ay yung laging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, ako po ay laging nakahiga, nangihina, hindi ako makapagtrabaho. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, Mang Minamahal. Hindi po ako nagdalawang isip, Mang Minamahal, sumama po ako sa kanya. At ako'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang aking mga karamdaman na yan, Mang Minamahal, na napakatagal kong tinaglay, Mang Minamahal, na nagpahirap po sa akin. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganyan din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil noon, Mang Minamahal, ako po ay may bisyo din noon, Mang Minamahal. Nandyan po na dahil po sa mga problema, Mang Minamahal, natuto akong uminom. Kung saan-saan po ako nakakarating noon na nakikipag-inuman, Mang Minamahal, yung mga hard drinks, Mang Minamahal. Iniinom ko po yan, Mang Minamahal, noon. Ako pa ang nag-aaya noon sa mga barkada ko na mag-inuman, Mang Minamahal. At nandyan din po na natuto rin akong magsugal. Tumataya din ako sa waiting unit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung ako ay naglingkod sa ating mahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ng aking mga bisyo na yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay. Noon din, Mang Minamahal, alam niyo po, dahil po sa aking mga karamdaman noon, Mang Minamahal, parang ang pakiramdam ko po sa aking sarili, Mang Minamahal, mayroon po akong pasan dito sa aking balikat, Mang Minamahal, na napakabigat, Mang Minamahal. Yan po ang aking nararamdaman noon, Mang Minamahal. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po, makilala ko po siya, Mang Minamahal, sa ministeryong ito. Ang aking kabigatan na yan, Mang Minamahal, na parang krus sa aking balikat, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binigyan niya po ako ng kaginhawahan, Mang Minamahal. Gayun po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa isang himala din, Mang Minamahal, na ipinakita sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung baguhan pa lamang po ako, Mang Minamahal, dumadalo po kami noon kung saan-saan na mga krusada, Mang Minamahal. Doon po talagang naranasan ko, Mang Minamahal, na ma-first love po talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, Minamahal, napakasarap pala, Mang Minamahal, yung nung baguhan ako, Mang Minamahal, napakasarap sa pakiramdam, Mang Minamahal, na yung lagi kang dumadalo noon, Mang Minamahal, sa mga krusada, Mang Minamahal. Kasi ang pakiramdam mo, Mang Minamahal, parang ang pakiramdam ko noon sa sarili, Mang Minamahal, noon, galak na galak po talaga ako, Mang Minamahal. Parang ang pakiramdam ko, napakayaman ko, Mang Minamahal. Bagamat ang buhay namin, Mang Minamahal, ay napakasimple lamang, Mang Minamahal. Ngunit, grabing kagalakan ang aking nararamdaman po noon, Mang Minamahal. Alam niyo, Minamahal, nung mayroon po kami dinaluhan na krusada noon, Mang Minamahal, kasama ko po yung isang kapatiran po natin na aming kapitbahay, Mang Minamahal. Umuwi po kami sa aming bahay noon, Mang Minamahal. Kasama ko pa po siya noon, dumaan po siya sa bahay po namin. Yung aking mahal na hipag, Mang Minamahal, idinuduyan po niya yung kanyang anak, Mang Minamahal, na baby pa lamang po noon, Mang Minamahal. Hindi po niya namalayan sa kanyang pagduyan, Mang Minamahal. Mataas po yung duyan, Mang Minamahal, hanggang bewang siguro, Mang Minamahal, yung duyan, Mang Minamahal. Hindi po niya namalayan, Mang Minamahal, nalaglag po yung kanyang mahal na baby, Mang Minamahal. At nung pagdampot po niya, Mang Minamahal, ito po'y nangitim talaga, maitim na yung bata, Mang Minamahal, nawalan po ng buhay, Mang Minamahal. Ilang minuto na nawala ng buhay ang kanyang mahal na anak, Mang Minamahal. At yung po ay ipinahiga po niya, Mang Minamahal, ay yung kasama ko po, Mang Minamahal, na kapatiran natin. Sabi ko, manalangin tayo, sabi ko sa kanya, Mang Minamahal. Itinas po namin ang aming kamay, Mang Minamahal. At kami po'y nanalangin, nagsisi, Mang Minamahal, sa aming mga pagkukulang, pagkakasala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa unat panalangin ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang magagawa. Nung inilihans po namin yung bata, Mang Minamahal, na anak ng aking mahal na hipag, siya po ay instant po na binuhay po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. At gayon din po, Mang Minamahal, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa himala din niya po na ginawa po sa aking mahal na anak na bunso, Mang Minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung time na yung aking mahal na
biyanan po maminamahal, pumunta, yun po ay na ospital maminamahal noon. At mayroon po siyang kasama doon sa kwartong maminamahal na bata maminamahal na nabuhusan po yun ng isang cup lang po yun maminamahal na kape maminamahal. Pero grabe po yung bata maminamahal. Nalapnos po talaga itong kanyang dibdib hanggang dito po sa tiyan maminamahal po. Isang cup lang po yun maminamahal na grabe po yung bata maminamahal. Doon ko naalala maminamahal na talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po yung aking mahal na anak noon maminamahal. Ako po ay nagpakulo po ng tubig, nilagay ko po yun sa termos maminamahal. Hindi ko na malayan. Pinakailaman po ng aking mahal na anak yung termos maminamahal. Nabuksan po niya yun maminamahal. At yun po ay tumapon po sa kanya mula po dito sa kanyang tiyan pababa yun maminamahal. Biro mo po, yung termos na yun, natumba yun maminamahal. Kaya iyak ng iyak ang aking mahal na anak. Nasa bahay ako ng aking mahal na biyanan noon maminamahal. Tumakbo ako sa aming bahay, nakita ko yung aking mahal na anak. Basang-basa siya maminamahal na umuusok pa po yung kanyang damit maminamahal. Sa gulang na 3 taon pa lamang po siya noon maminamahal. Kung hindi buhay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tiyak po talaga maminamahal. Yung aking mahal na nalapnos po yung kanyang balat. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang magagawa. Yung aking mahal na anak maminamahal, pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po nalapnos po yung kanyang balat maminamahal. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa himala din niya na ginawa niya sa aking binabidas man maminamahal nung nabubuhay pa siya noon maminamahal. Alam niyo po maminamahal nung time na namasada po ang aking mahal na asawa na umuwi siya sa amin ng pagod at naligo po siya maminamahal. Siya po yung nagkaroon po ng pasma maminamahal na hindi po siya makalakad. Kaya sabi niya sa akin, dalhin niya ko siya sa doktor. Nung dinala ko siya maminamahal, hindi ginamot siya ng doktor maminamahal, ngunit hindi po siya gumaling doon maminamahal. Bagkus lalong lumala po yung kanyang karamdaman maminamahal. Kaya nung dinala ko siya dito maminamahal, araw po ng Miyerkules, di nakahiga na po siya noon sa isang kama maminamahal, bedridden na po siya maminamahal. At the time na kami po yung nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo, maminamahal, na nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noong time na yun, maminamahal, nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala, napalakarin mo po aking mahal na asawa. Doon ko nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos ng ating pinaglilingkuran sa gawain itong mga minamahal. Dahil nung binautismuhan po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binitbit na lamang ng ating mga kapatiran, mga minamahal. After na mabautismuhan po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Gayun din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy niya pong pag-provide po ng aming mga pangangailangan sa lahat po ng mga pagpapalang material, physical at higit po nagpapapalang spiritual. Ang lahat po ng papurit pa sa salamat ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Everybody, hallelujah, praise the Lord. Shout, praise the Lord, hallelujah. Mukhang inaantok na po tayo mga minamahal. Mag-response po tayo mga minamahal. Alang-alang sa pag-ibig na mahal na Panginoon sa atin, gantihan po natin mga minamahal. Kahit tayo po hirap na hirap, mga minamahal, dahil galing nga po tayo sa mga gawain po natin sa bahay, mga minamahal, sa ating mga trabaho, mga minamahal. Ngunit hindi po, yun yung magiging dahilan, mga minamahal, upang tayo po ay manghinat man lupaypay, mga minamahal. Sapagkat ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, kahit minsan hindi po nanghina sa atin, laging tinutugon yung panalangin natin, yung araw-araw na pag-iingat niya, mga minamahal. Ano po ang magaganti natin, mga minamahal? Mag-response po tayo, mga minamahal. Sapagkat kung hindi po tayo nagre-response, parang baliwala sa atin, nasasaktan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga po tayo tinawag na mahal na Panginoon upang
mayroon magluwalhati sa kanyang banal na pangalan, mga minamahal. Huwag niyo pong titignan kung sino po yung tumatayo dito, mga minamahal. Ang puso't isipan natin, mapalukdan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo upang kung bumalik ang mahal na Panginoon sa ating overnight prayer po, mga minamahal, ay wala pong maiiwan sa atin, mga minamahal. Kailangan po, kahit narito po tayo, mga minamahal, minamahal. Kaya nga po, hindi pa po ako tumatayo dito, mga minamahal, nariyan pa po ako. Ilan taon po, mga minamahal, andyan ako, mga minamahal. Pag inaantok na po ako, mga minamahal, ginagawa ko po, tumatayo ako doon, mga minamahal. Pagpagin ko, talagang gigisingin ko ang aking sarili, mga minamahal. Bakit? Gusto ko mapalugdan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat nalulugod nga po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung tayo po, mga minamahal na nagsusumikap, bagamat mahina ang ating katawan, ang Espiritu ang may ibig, mga minamahal. Kaya nga po dito mapalad po tayo sapagkat dito po, tinan niyo po, mga minamahal. Hindi po biro ang pagkatawag at pagkahirang ng mahal na Panginoon sa atin. Sapagkat sinasabi po ng banal na kasulatan dito sa Episo 1:4, ayon sa pagpili niya sa atin sa Kanya bago itinatag ang sanlibutan upang tayo maging mga banal at walang dungis sa harapan niya sa pag-ibig. Yun po yung ginagawa natin, mga minamahal. Nagre-response po tayo kahit mahinang katawan natin. Yun po yun, mga minamahal, yung pag-ibig, mga minamahal. Mapalad po tayo, mga minamahal, wala pa po itong sanlibutan, sinabi ng banal na kasulatan, pinili, hinirang na tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Grabing pribileyo po ito, mga minamahal. Tinawag tayo ng mahal na Panginoon upang magpatutuo sa kaluwatian kung tumawag sa atin. Kaya nga po, pinagpala po ang ating mahal na kapatid. Bakit po, mga minamahal? Yung mga kapatid natin, mga minamahal, na inuunawa nila, mga minamahal, kung ano yung lubos na kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ano po yun? Yung po yung maghayo tayo, mga minamahal. Ang ating mahal na kapatid, nahayuan, mga minamahal, narito niluwalhati niya ang ating pinakamamahal na Panginoon. Na binago ang kanyang buhay, mga minamahal, pinagaling lahat yung kanyang karamdaman. Bawat panalangin, tinutugon ng mahal na Panginoon. Tayo, mga minamahal, para hindi tayo makapalakpak. Parang tinitignan natin, mga minamahal, yung narito sa harapan kung sino siya, mga minamahal. Hindi ako, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon yung pinapalakpakan natin. Huwag po tayo masakta kasi po, mga minamahal. Kailangan po namin sabihin ito, mga minamahal, upang tayo po ikalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Total, dito na po tayo, nagsasakripisyo, mga minamahal. So, ibigay na po natin, mga minamahal, yung nagpatuto tayo, mga dito, mga nakapuntos, mga minamahal, gawa ng mahal na Panginoon. Okay, kahit taas na lang po natin ang ating kamay, mga minamahal. Kaya nga po si Moises, mga minamahal, hindi siya natalo sa pakikipaglaban sa digmaan, katulad ng sa yun, pakikigdigma nila sa Milisita po yata yon, mga minamahal. Laging nakataas yung kanyang kamay, mga minamahal. Nananaig ang mga anak ng Diyos. Pag bumababa yung kamay ni Moises, mga minamahal, natatalo sila. Kaya inalalayan si Moises dahil hirap na po na taas yung kanyang kamay. Inalalayan ni Josue, tinataas yung kamay ni Moises. Ano nangyayari po kung nakataas ang kamay? Muli, nangingibabaw sila sa pagkikipaglaban. Ganyan din po sa atin, mga minamahal. Yung hallelujah, praise the Lord, nakataas yung kamay natin. Nangingibabaw, mga minamahal, yung kapangyarihan ng pag-ibig na pinapakita natin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya lahat nga po tayo pinagpahalaw, lahat po nagpapatuto. Kita niyo po, tinutugon yung mga panalangin natin, mga minamahal. Ganun, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tingnan niyo po ngayon, nangyayari sa Brazil, mga minamahal. Ang sabi nila, mapalad daw ang bansang Brazil, mga minamahal, sapagkat mula pa noon wala daw dumadaan na bagyo sa kanila. Nilindol, mga minamahal. Ano po nangyayari sa balita ngayon? 1 linggo na po na binabaha sila, mga minamahal. Nagtataka sila, mga minamahal, wala namang bagyo. Tuloy-tuloy yung ulan, mga minamahal. Ang masaklap noon, mga minamahal, yung dam nila, mga minamahal, ay bumigay, mga minamahal, dahil tuloy-tuloy po yung ulan, mga minamahal, binaha po sila.
Ang dami na pong namatay, mga minamahal. Yung mga bahay nila naanod na, mga minamahal. Yung mga tao nasa bubungan na, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, naroon na po sila sa bubungan ng kanilang bahay dahil sa sobrang baha po, mga minamahal. Nagbago na po ang panahon. Magbabalik na ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa Kenya, ganun din. Yung dam nila, nawasak din, mga minamahal. Kita niyo po sa disyerto, sa Saudi, sa yung naganap na baha doon, mga minamahal. First time na mangyari po sa kanila yun, mga minamahal. Mga hindi binabaha na po yan, mga minamahal. Ano pong ibig sabihin nito? Maganda na po tayo, mga minamahal, malapit. Talaga magbabalik na po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa isang iglap, hindi natin alam mga minamahal ang mangyayari. Yung paglalakad natin sa araw-araw, mga minamahal, nagsasalibayan ang mga sasakyan. Ang daming namamatay na mga hindi naglilingkod sa mga laban, walang tigil na balita. Na puros kasamaan, puros disgrasya, puros kasamaan ang ginagawa ng tao. Tayo mapalad tayo, mga minamahal. Narito tayo, mga minamahal, na nagpupurit papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat yung pangako niya, hindi tayo iiwanan, hindi tayo pababayaan. Ang kanyang mga anghel ay magbabantay sa atin. Yun po yung natatanggap natin, kaya nanatili po sa atin dito. Makikita niyo po, wala na ibabalita po sa atin na ganun po yung nangyayari, mga minamahal. Kaya pa yung tulad mga mahal pa yung gumagawa ng himala, mahal pa yung sa atin, ingatan tayo. Mga minamahal, ganyan po kabuti yung ating pinakamamahal pa yung sa Kristo. Kaya po tsaka po rin lang sa ating pinakamamahal pa yung ako, medyo talagang mabigat na po yung katawan ko, yung nangyari po sa akin na October, November, December, hindi ako kumain, halot minom ng tubig. Mga minamahal, hindi po biro yung paalala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Alala ko, October 28, mga minamahal, nagkaroon ako ng paalala. Alam po ng lahat ng tao doon, mamamatay na ako, mga minamahal, maging doon sa ospital, kahit yung mga pumunta po na bumisita sa akin na ating mga beloved elder, yung mga minamahal natin manggagawa. Pinag-uusapan talaga wala ng pag-asa, mga minamahal. Halin walang kain, walang tubig. Nagtatako po sa aking sarili, mga minamahal, walang tubig, walang kain. Binibilang ko, mga minamahal, nabot po ako ng 40 days o mahigit. Nagtataka ako, hindi ako nangihina, mga minamahal. Hirap na hirap po ako, mga minamahal. Wala akong tulog. Araw-gabi, wala po akong tulog niyan. Mga minamahal, diri-diritso po yan, walang tulog. Umiiyaw ako sa sakit na akin nararamdaman. Kaya nga sabi ko sa mahal ko sa buhay, hindi ba kayo nagtataka? Hindi ako kumakain, hindi ako uminom ng tubig. Hanggang sa mga oras na ito, narito pa rin ang buhay ko. Sino may gawa niyan? Sa kanya, kaya huwag kayo mag-alala ako. Hindi ako mamamatay, may katabi ako. Mga minamahal, nararamdaman ko. Yung katabi kong yan, mga minamahal, nakita ko po sa panaginip ko yan. Dinala pa ako, kaya nga pumunta po ako sa pinanggalingan ko doon sa Kuto, mga minamahal. Kasama ko po yun, yung nakita ko sa panaginip, yun din po yung nakita ko kung ano po yung nangyayari doon, mga minamahal. Kaya pinapahayo po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Magsipagbunga, yun po yung panawagan na mahal na Panginoon kung bakit po tayo tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Medyo napahaba na po ako, mga minamahal. Yung paglilingkod po natin dito, mga minamahal, hindi po biro ito. Kung narito po tayo talaga, concentrate po tayo, mga minamahal. Puso't isipan natin sa mahal na Panginoon. Yung ginagawa natin lahat dito para sa mahal na Panginoon, hindi doon sa mga bagay na ikakapahabak po natin. Kahit narito po tayo, totoo po yan, mga minamahal. Kung narito tayo kung ano yung pinagagawa natin, hindi po tayo exempted dyan, mga minamahal, na tayo kalugdan na mahal na Panginoon, kundi magiging hindi maganda sa paningin na mahal na Panginoon. Kasi ang dakong lugar na ito, banal po ito, mga minamahal. Kaya ang ating puso't isipan, mga gawa dito, nasa banal na kasulatan po naman yan, mga minamahal. Napapaalala lang po, kailangan po maging banal po tayo dito, mga minamahal. Nagsusumikap, mga minamahal, hindi ko tinatayo yung aking sarili. Yung madaling araw, mga minamahal, napakabigat ng pakiramdam ko, ginigising ko ang aking sarili, halos hinihila ko ang katawan ko para lumuhod, magpuri sa mahal na Panginoon. Dahil yun po yung kinalulugdan ng mahal na Panginoon, yung magpupuri tayo araw-araw, magsumikap po tayo, mga minamahal. Para pagdating ng mahal na Panginoon,
Ano man mangyari, nakikita na mahal pa yung ginagawa natin. Hindi naman siya diko, sabi niya. Kung nagsusumika po tayo, yung pag-ibig natin, pinagsusumikapan natin yung ipaabot sa Kanya, mga minamahal. Hindi yung sarili natin sinusunod natin, kundi yung gusto ng mahal na Panginoon. Hindi niya kakalimutan yan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bago po tayong patuloy, mga minamahal, kasi gusto ko lang kasi magpatuto, mga minamahal, tungkol sa mga bagay na ito. Marami rin pangungusap na mahal na Panginoon sa mga panaginip kikita ko po. Kapurihan lang sa mahal na nangyayari po. Yung pangungusap ng ating minamahal na magulang po natin, nakita ko po talaga nagkaroon ng katotohanan, mga minamahal. Hindi po kayo maniwala dun sa pinanggalingan ko sa Santa Cruz, mga minamahal. Lahat ng ugali ng tao doon, ipinakita sa akin sa panaginip. Kapurihan lang po sa mahal na Panginoon. Lahat ng ginawa kong activities doon, mga minamahal sa survey, sa drilling, mga minamahal sa geology, nakita ko po lahat yan. Sa panaginip yun po yung nangyari, mga minamahal. Ang dami, lahat ng ginagawa ko, magpabutas ako, hindi po biro, magpa-drilling po, mga minamahal. Magpabanti ng mga underground, hindi ako gumamit. Ang ginamit ko, Brontonin tip, hindi po PD yun, hindi po advisable doon sa loob ng underground na hindi mo gagamitan po ng instrumento, mga minamahal. Doon sa geology po, sa mga geodetic engineer, kailangan po talaga, ayun po yung kailangan doon sa loob ng underground. Kasi ang ginamit ko po, Brontonin tip. Nagabanti po ako ng 260, nag-resap ako, nag-sublevel ako. Ang dami kong pinasulpot, mga link, gano'n, nag-resap, dapat tama. Galing dito sa underground, kailangan tamaan mo sa surface, yung nilagay mong location doon, na dito susulpot, dapat mapasulpot mo po yun. Ang bawat abante po, mga 1 meter, 30,000. Ano, yung kinumpit ko po lahat yung abante, talaga po, ang daming nagsasabi sa akin na mali yung ginawa ko. 7 million po yun, pinabanti ko po yung mga minamahal, Brontonin tip lang po yun. Mga minamahal, ang daming nagsasabi na, malayo, sabi nila, papunta dun sa ilog. Wala, sabi nila, mali. Sabi nga po nung manager namin, yung operation manager namin, pag walang chromite, mali yung sinulputan, lahat tayo dito, firing squad. Ganun po kasilan ang trabaho na ginawa ko doon, mga minamahal. Ang dami, mga minamahal, na himala ng ginawa na mahal pa yun sa akin doon. Yung mga nangyayari doon, kapurihan lang po sa mahal pa yun noon. Puro napakita ko sa panaginip ng katotoo po, mga minamahal. Talaga po ang mahal pa yun nangungusap po sa atin, mga minamahal. Ang kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na nadagdagan ko na rin bilang patotoo po, mga minamahal. Una sa lahat, sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamatas ng pagpupuri, pag-iwat at pagsamba pa sa salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Doble galang at respeto po sa ating minamahal na ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na inabubuhay po natin sa pananampalataya ang kanyang pinangaral na tumimo po sa ating puso at isipan, mga minamahal. Maging sa kanilang mga anak, mga manugang po na kanilang katuwang, mga minamahal, sa pinagpalang banal na gawain ng mahal na Panginoon na talaga pong pinagpapala niya po, mga minamahal, na pinapalaganap sa buong mundo, mga minamahal. Kaya po ipanalangin po natin, minamahal natin mga anak po ng ating beloved Honorable Pastor, na puspusin po sila ng karunungang espiritual, mga minamahal, sapagkat sa kanila na po inatang, mga minamahal, ang pagpapayag ng salita ng malapan sa buong mundo, mga minamahal. Ganun din po sa ating kanilang mga anak, manugang po, sa ating beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang beloved na anak, ating beloved Sister Vine, sa ating mga beloved elder na kasama po natin, mga minamahal sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome po kayo sa gawa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa ating mga webcast viewers po through Facebook, YouTube, live, mga minamahal, magandang madaling araw po, mga minamahal. Ayun siya na po, mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romel Morante po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Abilina Rosario. Praise the Lord po, mga minamahal.
Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Weldy Almeida at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa ating pong beloved elders na ating pong kapiling ngayon, at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Praise the Lord. Magandang ating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon Jesus sa pagbabago niya po ng aking buhay. Noon po, nung wala pa po ako sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade, ay napakagulo po ng aking buhay. Wala po akong kapayapaan. Hindi ko po alam ang aking mga ginagawa noon. Andyan ang aking mga pagmumura, pagsisinungaling. At andyan din po ang aking pag-iinom ng alak na talagang hindi ko po maalis-alis. Ngunit isang araw po, nung may nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagi po sa akin, ay isang araw po, ako na rin din po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Lalo po, mga minamahal, mula nung ako po ay nabautismohan po, ay ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Inalis po ng mahal na Panginoon yung aking mga hindi kaaya-ayang magawa ko, mga pagmumura at pagsisinungaling. Yun po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. At noon din po, ang pagsasama din po namin ng aking mahal ko pong asawa ay grabe po, napakalungkot po ng aking buhay dahil grabe po kami mag-away noon. Para po kami ang aso at pusa kung mag-away dahil noon po ay hindi ko pa po kilala ang mahal na Panginoon. Ay umaabot po sa punto na talagang ang aking mahal ko pong asawa ay nasasampal ko po ang aking mahal ko pong asawa. Ngunit, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung nakilala ko po ang mahal na Panginoon Jesus sa Jesus Miracle Crusade. Yung aking gawain ko pong yun po ay inalis po ng mahal na Panginoon. Salamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po ng aking buhay. Nagkaroon po ako ng kagalakan sa paglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa bawat oras at araw na kami po ay pinag-iingatan ng aking mga mahal ko sa buhay. Amen. Praise Salamat the Lord. po sa mahal na Panginoon, maging sa aming mga pangailangan, ay kami po ay tinutulungan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At Praise the Lord. hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang po. Amen. Praise the Amen. Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuwa. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kita niyo po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sinong mag-aakala, mga minamahal, na tayo babaguhin na mahal na Panginoon? Wala tayong alam dyan tungkol dyan sa pagbabago ng ating buhay, mga minamahal. Alam ba natin na ang kaguluhan sa loob ng tahanan natin, katulad ng patutuo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, ay magkakaroon ng pag-ibig at kapayapaan? Hindi po natin alam yan, mga minamahal. Nung tayo po'y kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, nung tayo po'y dinala ng mahal na Panginoon dito, nabuksan ang ating pagkaunawa sa pangunang panalangin ng ating mga minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. At ang biyaya ng banal na Espiritu ay sumahatin, mga minamahal. Sapagkat ang Diyos nga po natin ay Diyos ng pag-ibig, mga minamahal. Siya ang Diyos ng kapayapaan, siya ang Diyos na nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Kaya nga po mapalad po tayo, mga minamahal, na
nagpapatutuloy natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sapagkat lahat ito po'y gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya ang tanging natin magagawa, mga minamahal, atin siyang paglingkuran na may takot at panginginig, mga minamahal. Huwag natin hayaan yung ating laman, mga minamahal, naggapiin po ng ating sarili. Kasi number one na kalaban po natin talaga, mga minamahal, katulad sa oras na ito, sarili po natin yan, mga minamahal. Ang talagang kalaban po natin. Yung katulad na antok po tayo, mga minamahal, kaya po natin labanan yan, mga minamahal. Gumawa po tayo ng kapamaran, mga minamahal. Nakakabilis po yung mga patutuon ng mga minamahal nating kapatid, mga minamahal. Napakabuti talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Sino kayang hindi magpapatuloy, mga minamahal, sa paglilingkod sa mahal na Panginoon? Sino kayang manlulupaypay, mga minamahal, na hindi tayo pinapabayaan ng ating mahal na Panginoon? Lahat ng ginagawa natin, mga minamahal, lahat ng panalangin natin, ayon sa kanya ring banal na kalooban, tinutugon ng mahal na Panginoon. Siguro kung hindi po tayo nakakilala sa mahal na Panginoon, baka kalahati po dito, wala na eh. Mga minamahal, wala na tayo, mga minamahal. Wasak ang tahanan, malamang yung ating mga mahal sa buhay, ating mahal na asawa, mga minamahal. Baka hindi na po natin kasama, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon. Yung karamdaman na walang kagalingan, kaya naririto tayo, nabubuhay pa, mga minamahal. Dinugtungan na mahal pa yung ating buhay, mga minamahal. Binigyan tayo ng pagmamahalan sa loob ng tahanan. Dapat hiwalay na, mga minamahal, nung di pa tayo nakakilala mo't kinabagan tayo ng mahal na Panginoon. Pinagbuklod tayo sa pag-ibig, mga minamahal, sa kapayapaan, sa lahat ng kabutihan na natatanggap natin, mga minamahal, mula sa banal na Espiritu na biyaya, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya tanging natin talagang gagawin, mga minamahal, magsumikap po tayo. Talaga pong malapit na, hindi na po biro. Ito nangyayari po sa mundong ito, mga minamahal. Ayan na po, i-speak na po nila, darating na yung, Third World War, mga minamahal. Hindi po maililihim sa atin, mga minamahal. Mukhang may kapangyarihan, mga minamahal, na pagpakilos ng lahat ng mga bagay na ito. Isipin natin, pinaigsina ng mahal na Panginoon sa banal na kasulatan upang isagawa, mga minamahal. Ang galit niya sa mundo, mga minamahal, nang dahil daw sa atin. Tandaan niyo po, marami ang tinawag, kukunti ang hinirang. Kaya masasalamin po natin ang ating sarili kung tayo po hinirang ng mahal na Panginoon. At tayo po nagpapatuloy, buwan, taon na po yung paglilingkod natin, narito pa rin tayo, tayo po yung hinirang ng mahal na Panginoon. Sapagkat yung mga tinawag ng mahal na Panginoon na hindi niya hinirang, talaga pong sa umpisa pa lang yan, hindi magtatagal yan. Abutin siya ng 1 buwan, 2 buwan, wala na po yan, mga minamahal. Tayo, inaabot na tayo ng taon, mga minamahal. Ibig sabihin, talaga po, tayo po yung pinili, hinirang ng mahal na Panginoon upang makasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya yung ginagawa ng mahal na Panginoon na mga yumalang ito, kabutihan ng mahal na Panginoon, gantihan po natin sa pamamagitan po, mga minamahal, pagsunod sa kalooban niya. Magkaroon po tayo ng bunga, mga minamahal. Yung mga leaflets na nasa atin pa rin po, mga minamahal. Alam ko maraming mahihina ang loob dito, mga minamahal, upang mag-share ng salita ng mahal na Panginoon. O sa pamamagitan ng panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa unity ng ating panalangin, may kapangyarihan po yan. Kahit inaabot lang po natin yan, mga minamahal. May kapangyarihan po. Baka isa sa mga mabutan natin, pinili-nirang na mahal na Panginoon, mga minamahal, ay mabigyan natin, mga minamahal. At yun po, magkakaroon tayo ng bunga, at magkakaroon ng bunga yung binigyan natin, ang kanyang buong sambayanan, maliligtas. Ikaw at ang buong sambayanan, maliligtas. Ikaw ang buong sambayanan, pagpapalain na mahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Abilina Rosario. Sundan po siya ng ating beloved Brother Giancarlo Rosario po, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po dahil po sa
nga hindi nalilimutan aral at turo nating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa beloved family, Almeida family, at ganon din po sa mga beloved pastoral workers, at ganon din po sa beloved kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talaga may payag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa amin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, Thank you so praise much, the Lord. Jesus. Bago kami na-save dito, talagang may pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng ulo. Ulo ko talagang napakasakit. Talagang parang tinusok-tusok. Hallelujah. Maghapon po yan, di pa po ako nakapagtatrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Maghapon po yan, at nung na-sweat ko po yung television namin, talagang tamang-tama, nilipat-lipat ko po yan. Hallelujah, tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Praise the Lord. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. At hallelujah, praise the Lord. Hinanap po namin, natagpuan namin dyan sa Lukban. Hallelujah, pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istan pong pinagaling ng pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil totoo po siyang buhay sa ministeryong ito'y talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi nagpapabaya sa amin. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Yung aking mahal na anak, talagang nag-encounter po sila sa disgrasya. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung talagang nagbanggaan yung sasakyan nila, talagang tumilapon na lamang po sa gilid ni Bukol Gasgas, ay wala po siyang natamong. Pinag-ingatan siya ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Maraming Praise the Lord. maraming Praise the salamat Lord. sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito, talagang lubusang pinagaling ng pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Hesus Lord. yung karamdaman kong sakitin ng ulo. Sa patuloy ng pagdalo nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandyan ang kagalingan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, Amen. praise the Lord. Ganon din po. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buong sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil talagang nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus Praise sa the aming Lord. buhay. Hallelujah, praise the Lord. Talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil mayroon po tayong matatawagan. Hallelujah, Amen. Praise the Lord. Yung mga talagang sanlibutan na matitigas ang ulo, talagang isinishare yung mga kabutihan nila, hindi po nagtatawa na lamang po sila. Hallelujah, kaya napakapalad natin. Hallelujah, dahil hallelujah, napakinggan natin ang gawain ng pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Hesus. Tayo lumapit sa gawain ito, talagang pinagpala po tayong lahat. Hallelujah, praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray, pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Baka napalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless mga kapatid sa kalang buhay na patotoo. Salamat sa mahal na Panginoon. Ang ating mahal na Panginoon hindi po nagtatangi ng tao. Lahat po nang lumalapit sa Kanya, mga minamahal, ay pinapagaling niya ang karamdaman, mga minamahal. Kaya po doon sa mga baguhan po, sa mga bisita po, mga minamahal, magpatuloy lang po kayo, mga minamahal, kasi po ang pagpapagaling ng mahal na Panginoon
Meron po yung instant, mga minamahal, ayon doon sa pananampalataya mo. Kung 100% mga minamahal yung pananampalataya mo, andun yung instant na kagalingan mo. Ay kung nasa 30-50 mga minamahal, magpatuloy ka lamang, mahal na kapatid, mga minamahal. Papagalingin na mahal na Panginoon yung karamdaman mo, mga minalulutasin yung mga problema mo, tutugunin yung mga panalangin mo. Basta magpatuloy lang po tayo, mga minakatulad na ating mahal na kapatid. Nasib ako 1995, dyan po sila sa Lukban, mga minamahal. Bali, halos magkasunod-sunod lang po kami, mga minamahal. Alam niyo po yung din ang init ng araw na ating nararamdaman, mga minamahal. Sino po nakasama sa hayo, mga minamahal? Mas matindi pa, mga minamahal, yung init na nararamdaman namin. Bakit po, mga minamahal? Naglalakad ka, nakababad ka sa init, lahat ng sulok, lahat ng lansangan, mga minamahal. Pinapasok mo yan, mga minamahal. Andun yung mga aso, mga minamahal. Yung iba, wala pang hindi umiinom ng tubig, hindi pa kumakain, maghapon po yan. Mga minamahal, grabing init, hindi ng init, di katulad po ngayon. Mga minamahal na namumusong sila sa init ng araw. Nakakubli pa po sila, mga minamahal, sa loob ng tahanan, nararamdaman nila yung matinding init. Yung alinsangan, mga minamahal. Yun yung binubuka halos lahat ng mga tao. Gusto yung mga humaayo, kita nyo po, karamihan, mahihina ng katawan, mayroon ng mga edad, mga minamahal. Kasama lagi sa paghayo, mga minamahal, makikita mo po, mabibilis ka. Kapatid na napatutuo, yung mga medyo senior citizen na po, mga minamahal. Kita nyo po talaga, bibilis po ako, mas matatag sila kaysa sa akin. Mga minamahal, naglalakad sa gitna ng araw, mga minamahal. Yun po yung kabutihan, mga minamahal, na kasama po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. So tayo po, huwag tayong mag-alala, mga minamahal. Magiging katulad tayo ni Shadrach, Abednego, ni Meshach, mga minamahal, na sila po itinapon doon sa horno nagniningas, mga minamahal. 7 beses pinainit, mga minamahal. Yung mga nagtapon sa kanila na malulusog ang katawan, punong-puno ng baluti yung katawan nila, mga minamahal. Nangamatay, mga minamahal. Samantalang si Shadrach, Meshach, Abednego, mga minamahal, naglalakad lang po sila, mga minamahal. Andun lang po sila, hindi nila nararamdaman, mga minamahal, yung sunog, yung init ng hurno, mga minamahal. Kasi mayroon silang kasama ang ating pinakamamahal na Panginoon. So yun po, tayo po yun, mga minamahal. Kaya wag po tayo mga malinsangan man yan, mga minamahal. Protektado tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lagi tayong manalangin sa mahal na araw-araw, mahal na Panginoon, sa tindi ng sikat ng araw. Ikaw ang bibigay ng kaginahuan, sa aming kanlungan mo kami, mahal na Panginoon. Panalangin po natin, magiging kaginawahan po sa atin yun. Mga minamahal, kung nananalangin po tayo na may pagsusuma mo, pag-iingi sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat siya rin nagsabi na ang ating mga panalangin, mga minamahal, na nakalulugod sa Kanya at kalooban niya, tayo po ay tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon sa Kanyang pag-iingat sa ating mahal na kapatid, sa Kanyang buong sambayan. Ikaw tang buong sambayan, iingatan ng mahal na Panginoon. Yun po yung napakalaking benepisyo o pribilehyo o provision natin, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Talaga pong, kasi minsan nakikiano na lang tayo doon na sa pinansyal ng mga minamahal na pagpapala. Hindi lang po pinansyal yan, mga minamahal. Higit na nasahin natin yung spiritual na pagpapala, yung unang pag-ibig natin manatili po sa atin hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Higit pa sa kayamanan ng sanlibutan yan, mga minamahal. Yung pag-ibig natin nagagalak, katulad na nagpapatutuo dito, makita lamang nila ang sambahan natin, mga minamahal. Talaga pong grabing kasabikan, mga minamahal. Hindi ko tinataas ang aking sarili, mga minamahal. Noon na first love din ako sa mahal na Panginoon, mag-aayo po ako 5 araw po yan. Lagi po nag-aayo 5 araw, walang kain, walang tubig, mga minamahal. Pagdating lang po ng 5 araw, mga minamahal, 5:00 po, doon na lang po ako kakain. Hindi ka makaramdam ng pagod, hindi ka makaramdam ng gutom, mga minamahal, dahil nagkukonsentrate ka. Pagdating pa sa gawain po natin, mga minamahal, kapuran lang po sa mahal na Panginoon, kasi kung nalulugod mahal na Panginoon, siya mo mag-uudyok sa iyo kung anong dapat mong gawain. Pag dumatalo po ako ng 3 times sa mga minamahal, hindi ako tumitikim, kumakain, mga minamahal. Pagdalo ko ng Miyerkules, takot ako uminom ng tubig, mga minamahal, kumain. Hindi ko ginagawa yan, mga minamahal. Noong na-first love ako sa mahal na Panginoon, pagdating ko sa bahay, nagtutumis pa po ako, 5:00 na pa po kakain, naabot akong 9 na araw, mga minamahal. Lagi ko pong gano'n, natutuwa po ako, mga minamahal, kasi ang naramdaman ko,
Totoo po yung sinabi ng ating mahal na kapatid na mas mayaman ka pa dun sa mayaman na alam mo, mga minamahal. Yung pakiramdam mo, ikaw ang pinakamayaman, mga minamahal. Kaya po napakapalad po natin, mga minamahal. Lahat po yan, biyaya na malapay, hindi po saganang atin at sa kapurang kaluwatian lang po sa ating pinakamamalapan. Kayong unang pag-ibig natin, mga minamahal, nasa atin po yun, mga minamahal. Kung manghihin at manlulupay-pay ka, pabayaan mo, talagang manghihin at manlulupay-pay ka. Kung tumatangis ka araw-gabi, masigit pa sa una kung pag-ibig yung bigay mo, mahal na Panginoon, tunay nga na 3 beses narito ka, mga minamahal. Unsan, bigyan mo pang lubos na kalukdan ng mahal na Panginoon, palukdan mo. Dalo ka pa ng Bible study, humayo ka, magbigay ka ng mga leaflets. Ay, sa aklat ng buhay, bubuksan pa lang. Yung hindi pa nabubuksan, mga minamahal, doon sa bawat page, mga minamahal ng aklat ng buhay, ay kumikislap-kislap na yung pangalan mo. Yun po yung katotohanan, mga minamahal, kung nalulugod sa iyo, mahal na Panginoon. Turin po, ating pinakamamahalapan ng kapurihan, kaluwatian lang po sa ating pinakamamahalapan sa Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Giancarlo Rosario po, mga minamahal. Tundan po siya ng ating beloved sister, Prissy Benitez. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahalapan ng Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po ang pinagtaas na pagpuri, pagluluhati, patikila ay sa ating pinakamahal, Panginoon lamang. Nagbiling paggalang pagbati sa ating mga ginagalalang pastor, Ritistada Meda, again po sa mga di manimutang araw to ng bilang sa pastor Lina C. Almeida, again po sa buong Beloved family, beloved elders, beloved pastoral workers, asinong beloved ng kapatiran, ako po ay napapapagod ng pagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako na po po rin napapasalamat sa ating Panginoon, Panginoon niya po na kinabudyo muli ng pagkakataon upang ipayang ginawang kabutin sa aking buhay. Napupuri pa sa ating Panginoon Jesus. Siya po na way back March 21, ako po ay nagkaroon ng trangkaso. 10 days, wala pong kain, wala pong panlasa. Ako po ay nanghihina, nanghihilo. Niya po na ako ay na mapatingin po sa mga hilot ko yung mga pila ba o wala yung aking likod minamahal. Tapos po ng panghilot minamahal, niya po na may pilay po yung aking likod. Yan po rin po yung minamahal yung dahilan ng aking trangkaso na 10 days. Sabi ko sa ko, bakit ko ito naranasan? Naranasan ko ito dahil gusto ng pinakalpang Yesus na po na bumalik po ako sa pagdadalo minamahal. Ayun po minamahal, ako'y bumalik ng pagdadalo na yun sa April 4, 20. Supper po yan, ko'y nagsisi, napupuri sa ating pinakalpang Yesus. Yan po na after fixing Leons, yung aking trangkaso na 10 days, istampong binagaling ng pinakamahal Amen. pang Jesus. Praise the Lord. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal pang Jesus. Yung aking pilay po sa aking likod ay standing pong pinagaling ng Praise the pinakamahal Lord. pang Jesus. Kaya lubos-lubos kayong pinapasalatan sa ating pinakamahal pang Jesus sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Ako na po puri pa sa ating pinakamahal pang Jesus niya po na patuloy na pagkabay at pangiya po sa aking buhay. Niya po na provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Kaya po na sa aming sa pangailangan sa pang-araw-araw, hindi rin kami pinapabayaan. Hindi pa na lubos-lubos kami pinapasalatan sa ating Panginoon pang Jesus dahil hindi kami pinapabayaan sa aming buhay at sa aking pag-aaral. Kaya pangawat din po karapat-dapat. Ngunit ako'y patuloy na kinakabagan bilang mga awit. Kaya nga, ganito lang po. Ang po rin pasalamat ay sa ating pinakamahal pang Jesus po lamang. Amen. Palakpakan po natin ang ating Diyos sa buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpapatuloy ating pong beloved brother Giancarlo Rosario at salamat sa ating malapay noon maminamahal. Tunay nga ang pagpapagaling ng malapay noon ay isang malaking pagpapala maminamahal. Dapat lamang ipagpasalamat mga Kristiyano maminamahal. Amen. Sapagkat dati-dati maminamahal, tayo ay madalas maminamahal ay natutong nagtiwala maminamahal sa kakayahan ng taong maminamahal at sa magagawa ng medisina maminamahal, ng siyensya maminamahal, na kahit sa mga simpleng karamdaman noon maminamahal, talagang tayo maminamahal ay madalas mag-take na agad maminamahal ng gamot maminamahal kahit simpleng mga karamdaman lang maminamahal. Amen. At sa mga pagkatong maminamahal na kapag medyo
talagang malubha yung ating karamdaman mga minamahal, talagang hindi maiwasan nung araw mga minamahal na tayo mga minamahal ay talagang nahirapan mga minamahal, nag-aalala mga minamahal. Subalit, salamat sa Panginoon mga minamahal nang tayo po ay makakilala sa Kanya mga minamahal sa pamamagitan ng gawain ng Jesus Miracle Crusade mga minamahal. Nalaman natin yung tunay na pananampalataya mga minamahal na ang Diyos pala mga minamahal ay buhay, makapangyarihan mga minamahal, at sa Kristo mga minamahal ay siya'y kumikilos mga minamahal, at talagang maraming mga patutuo mga minamahal yung ating talagang napakinggan noong araw na talagang wala palang imposible sa Panginoon kapag ang tao mga minamahal hindi lamang magtiwala sa kanyang sariling kaalaman at sa magagawa ng technology mga minamahal, ng siyensya mga minamahal, na kapag ang tao mga minamahal ay sumampalataya sa Diyos mga minamahal, ay makikita niya ang himalaang pagkilos kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Tulad ng ating mahal kapatid mga minamahal, ang 10 araw na siya mga minamahal ay talagang tinatrangkaso mga minamahal nung kanyang marinig mga minamahal na talagang sa pagdalo lamang sa gawain mahal na Panginoon, Miyerkules, Biyernes, Linggo mga minamahal, manalangin, magpuri, magsumamo sa mahal na Panginoon. Diyan mga minamahal sa mga ganyang paraan mga minamahal ay talagang darating ang kahabagan. Ang sabi ng Biblia mga minamahal, kapag tayo ay pinatawad ng mahal na Panginoon, darating sa atin ang kagalingan mga minamahal. Ang pananampalataya ay magbabangon sa may sakit mga minamahal. Ang ating mga kapatid, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po ay napakalaking po pala mga minamahal. Dapat lamang ipagpasalamat mga minamahal ng bawat isa sa atin. At patuloy natin pinapupunang pinapataas ng pupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Dobleng paggalang pabati ng isang magandang madaling araw na po sa ating po beloved evangelist, Pastor Wilde Almeida, the end-time prophet, our loving God, mga minamahal, at lagi po nating inaalala mga turo nilang isang aral. Natin po may ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa po mga beloved children, sa ating minamahal na manggagawa sa takong ito, sa ating po minamahal na elders, sa ating po kasama. Sa inyo po mga minamahal datihan man, isang palang madaling araw po sa ating lahat. Amen. At sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay pinagpala po, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At anuman sa oras na to, ang inyong pangailangan, kayo man ay may karamdaman, nais man ninyo magkaroon ng kapayapaan sa puso at isipan, pagbabago ng buhay, ikisalat kaligtasan, magpatuloy lamang po kayo makiisa, sumampalataya at magpuri sa mahal na Panginoon. Isang tiyang na bagay tutugunin ng mahal na Panginoon, ano man ang iyong panalangin sa oras na to. Amen. Tayo po mga minamahal ay muli mo patuloy mga minamahal sa pagiging ng mabuhay pinagpapatotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong patawang sa ating pong beloved sister Percy Benitez, ating pong pakinggan kung paano sila pinagpapalatan ng mahal na Panginoon, at maganda po ating pong beloved brother Lemar Saklit. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanilang beloved family, at sa ating mga beloved pastoral workers, elders na mga beloved elders na kasama po natin ngayon, sa inyo pong lahat, mga ginigilog ko mga kapatiran, isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na dati-rati po na meron din po kami dinadaluhan na gawain. Andyan po na talaga pong isang kapatiran po ang walang sawang magbahagi po ng kabutihan nating na pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po sa dako din po ng Maynila. Sa Manila, doon po ako nakatira, 2001 po talagang andyan po na marami na pong mga kapatiran na nagbabahagi po sa akin doon. Subalit andyan po talagang aking binabaliwala lamang hanggang sa ako po yung makapag-asawa dito po sa dako ng San Carlos. At kami po yung meron pong dinadaluhan dito sa ibang gawain. Andyan po talaga pong napakatagal po na panahon na kami po yung naglingkod dyan. Andyan po ang aking karamdaman, wala pong katugunan ng aking mga panalangin. Ang aking karamdaman na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon. Andyan po at mga problema sa buhay. Andyan po talagang
hindi po tinutugon ang aking panalangin na isang kapatiran po talaga na naman po ang lumapit sa, hindi lang po isa, mga 3 o 5 po ang lumapit po sa amin na kapatiran na talaga pong andyan na binabaliwala po namin talaga po kasi na meron po akong dinadaluhan na ibang dinadaluhan dito din po sa dako ng San Carlos. Subalit wala pong kagalingan ng aking mga karamdaman. Andyan po talagang ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay na ito po'y may sakit na diabetes. Andyan po kung saan sa hospital po kami nagpupunta at andyan po puro mga specialist ng doktor po ang aming pinupuntahan. At andyan po talaga ng aking beloved nanay, wala pong kagalingan. Pansamantala lamang po ang kanyang natatamo hanggang sa pabalik-balik po ang kanyang karamdaman. Andyan din po na dumating na rin po sa punto na siya po ay talaga pong na bedridden na po siya. Talagang kamatayan na po ang hinihintay at talaga pong payat na po ang aking beloved nanay. Nangihina na po, hindi na po kumakain, pati ang pag-inom ng tubig, ayaw niya po. Subalit kabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan po ang aking beloved tatay, naalala pong isang kapatiran po na ito po'y talagang pinasundo at pinapunta po sa bahay. Nakita niya po ang kalagayan ng aking beloved nanay, talaga pong ito'y halos nangihina na po at hindi na po talaga yan makatayo. Inaalalayan po namin para lamang po kumain at sa kanyang pagtulog, binibihisan din po namin. Talaga pong hindi na po siya makakilos. Subalit andyan po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na nakita po ng ating kapatiran ng aking beloved nanay. At ito po kinuha po ang pangalan at ni-request po, nagpa-pray over po dito sa banal na gawain. Bagamat hindi pa po kami nakikilala dito po sa banal na gawain, andyan po na ang pagkilos ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po sa paglihans lang po, sa pangunang panalangin ng po ng ating beloved pastor, ang aking beloved nanay nangihina. Andyan po, pinalakas po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah. na Glory to God. Panginoong Jesus. Araw po ng Wednesday, talaga po kami nagpunta dito, bagamat andyan po, kukunti po ang tao, parang nag-aalinlangan pa rin po kami dahil nga po sa konti, mabibilang lang po talaga ang tao ng araw ng Wednesday na yon. Subalit andyan po na ang kapatiran po, sabi niya na kailangan mabautismuhan po si nanay para po na siya po'y tuluyang gumaling na at hindi na bumalik ang kanyang karamdaman. At andyan po talagang ang pagtanggi po namin dahil nga po kami nabautismuhan na po sa kabilang gawain po. Subalit andyan po patuloy na ipinaliliwanag po ng ating mahal na kapatid. At andyan po na kami rin po ay nakumbinsi na nagpabautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At andyan po ang aking beloved nanay, talaga pong lubusang pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na talaga pong sa pagtanggap po ng bautismo sa tubig, napakahalaga po pala nito sa ating buhay. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesus. Nung kami po'y tumanggap ng aking beloved husband, pati ang aking beloved nanay, andyan po sa aming pag-uwi po ng bahay, ang aking beloved nanay na hindi po kumakain, hindi umiinom, hindi nakakalakad. Andyan po talagang pinalakad, pinakain Praise the po Lord. ng ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po talagang nakita po namin ang liksi ng kanyang pangangatawan at after 1 week, nagpunta na rin po siya sa bukid at nagtanim na po ng kanyang mga itatanim na gulay. Praise the Kaya kabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At patuloy na dumadalo po kami ng araw ng Wednesday, Saturday, Friday at Sunday. Andiyan po talaga pong lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan din po ang aking karamdaman na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Ito po ay nagsimula po nang ako po'y bata rin po na kung saan din po ako nagpapagamot. Naalala ko po nung ako po'y bata pa ang aking beloved, mahal na ina Salaman, talaga po ako po'y araw-araw niya po akong dinadala po sa dagat
para makalanghap lang po ng fresh air po. Subalit andyan po na talaga pong walang kagalingan ng aking karamdaman. Dito ko lang po natamo ang karamdaman, ang kagalingan ng aking karamdaman. Kaya ako lubos-lubos Praise the na Lord. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pagdalo po sa banal na gawain ng 3 times a week hanggang sa Bible study. Andyan po talagang ako po ay lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po sa pagsusumamo at sa patuloy na pagdalo sa banal na gawain. Talaga pong andyan magmula noon hanggang ngayon, andyan po na hindi na po bumalik yung aking karamdamang asma. Kaya ako po nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesus. Andyan din po yung karamdaman ko na pananakit ng sikmura na dati-rati din po na nagpapagamot din po ako na meron din pong specialist ng doktor ang umahawak po ng medical record ko po. Subalit nandiyan po nagtataka ang doktor dahil nga po matataas na milligram na po ang aking natitake. Subalit walang pagbabago po sa aking karamdaman na pananakit ng sikmura. Andyan po na talagang hanggang sa pagtulog, nahihirapan na rin po akong matulog. Buong magdamag po akong gising. Andyan po talagang nung ako po nagpunta na naman po sa doktor, sabi ng doktor na kailangan ko daw po na ito yung magpa-ultrasound daw po ako. Subalit andyan po na hindi ko po sinunod yung doktor dahil natatakot po ako at malalaman ko na naman po yung aking panibagong sakit. At andyan po, nagtiwala na lamang po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Andyan sa patuloy na pagdalo at pagsusumamo at sa kanyang kahabagan. Andyan din po ako yung unti-unting pinagaling po ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Panginoong Hallelujah. Hesus. Glory to God. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat. Andyan po ang aking karamdaman din po, pananakit ng aking likod. Andyan po yung naranasan ko din po na yung aking paa, 3 beses po yan. Talagang hindi rin po ako makalakad. Inaalalayan po ako ng aking mga anak at ang aking mahal na asawa. Subalit andyan po talagang hirap na hirap akong maglakad. At andyan na naman po, nagsumamo na naman po ako sa mahal na Panginoong Hesus na yung araw pong yun ay araw ng linggo, Saturday po, talagang hindi na ako makalakad. Linggo na andyan po, sabi ko, mahal na Panginoon, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon, nagpuri na ako'y pagalingin, na gusto ko pong dumalo sa banal na gawain ng araw ng Sunday. Andyan po na talaga pong kahit na ika-ika po ako, talagang pinilit ko pong dumalo sa banal na gawain. Andyan po ng araw po ng Sunday po na matapos po ang banal na gawain. Andyan po, pinagaling po ako ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Hesus. Nakauwi po ako na diretso na po at naapak ko na po ang aking paa sa lupa. Kaya nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po na naranasan ko din po na kami po'y madisgrasya ng aking beloved na anak sa dako ng, nung kami po'y nagpunta sa dako ng Dagupan upang ako'y merong bibilin doon. Kami po'y pauwi na po dito sa dako ng San Carlos. Andyan po isang motor po ang bumangga po sa amin. Talaga pong nagsumamo po ako sa mahal na Panginoong Hesus nung kami po'y bumangga. Talaga pong sa pagsambit ko lang po ng Hallelujah, Praise the Lord. Andyan po kami po'y sumadsad po sa dako ng, dyan po sa barrier, dyan po sa, malapit po sa, dito na po sa tabi ng City Hall po, andyan po na kami sumadsad po dyan, at ganun din po yung motor na nakabangga po sa amin, talaga pong natumba yan, at tumulo po yung langis ng kanyang motor. At andyan po, nilapitan po kami ng yung enforcer po na kinausap po yung natumba na kung kami daw irereklamo. Kay buti po ng mahal na Panginoong Hesus, andyan po hindi po kami nareklamo. At nang kami po nagpahinga muna po at tinignan ko po yung kamay ng aking mahal na anak. Andyan po talagang pumasok sa barrier yung kamay ng aking mahal na anak. At salamat sa mahal na Panginoong Jesus, andyan po namula lang po at hindi po ito napilay. Ganon din po ang aking paa na sumuot din po sa barrier na
Andyan din po, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Sus. Kami po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Wala pong anumang pong nangyari po sa amin. Yun lang po, konting ano lang po yung namula lang po. Subalit andyan po na pinag-ingatan po kami ng pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat po ng mga pagpapala na pinagkakaloob niya. At andyan po ang kanyang kahabagan, patuloy na kinakahabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubusan ng aking beloved husband. Ganun din po ang pagpuprovide ng aming pangangailangan ng aming buong sambahayan. Andyan po yung kalakasan, na kalusugan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ating malapay noon, galbas sa pinagpalapatoy ating pong Sister Presi Benitez. At tayo po muna minmal ay umawit po muna minmal ating pong ipagpag ating inatunod diwa. Tayo po magpuri sa ating malapay noon. Amen. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko. Lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay aawit, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang iyong kaligtasan. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap kung mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong narinig, himig na naawit, sana nga yung lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay iyalang. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, glory. Ang mayroong tutunguhan, mahirap kung mayaman, tungo ay kamatayan. Dahil kung iyong ibig, buhay na walang hanggan.
Jesus ay darating na. Kapatid, ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tulo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. That the Lord has made. That the Lord has. Praise the Lord, amen. Purihin nating mahal Panginoon at tayo po maminamahal. Mapatuloy sa pag-ibig mabuhay, pinagpalampatuo. Palagpakan po natin minsan ang pang-ating Diyos na buhay. Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkatapos sa ating pong beloved brother Lemar Saklet. Amen. Atin po pakinggan kung paano sila pinapatay ang mahal Panginoon. Sundan sila ating pong beloved sister Norma Vidluan. Amen. Praise the Lord po, ang pinamatas na pagpupuri, paglulhatid, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinamanap ng Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. And double respect and honor, third dearly beloved Honorable Pastor, and Evangelist Will Estrada Almeda, at sa hindi po malilimutang turot aral na iniwan sa atin ating dearly beloved Assistant Pastor Linus Almeda. At may ganun po sa lahat ng mga Almeda family, Almeda children, Halibuster nakabalikat po ng ating dearly beloved Honorable Pastor Rizal Almeda. Hallelujah. Pagpapabot ko po ng Halibuster, mapagpalang madaling araw na po. Hallelujah. At magiging niyo po sa lahat ng mga ordained preacher, elder of the church, Halibuster, mga beloved worker, mga beloved choir po, mga beloved instrumentalist. Hallelujah. Halibuster, pagpapabot ko po ng mapagpalang madaling araw po. Hallelujah. Beloved brethren, represent sa pangalan lamang po ng ating pinamanampang Jesus. Hallelujah. Labis-labis po nagpapasalamat sa represent na muli po na makapagpapahayag ng mga patutuo at pasalamat sa ating pinamanampang Jesus. Hallelujah. Andyan po, hallelujah, na labis po nagpapasalamat sa ating pinamanampang Jesus. Andyan po na taglay-taglay po ngayon po, hallelujah, ang kalakasan, hallelujah, nagmumula sa ating pinamanampang Jesus. At may ganun po sa patuloy, hallelujah, na pagdalo, hallelujah, pagpupuri, hallelujah, sa ating pinamanampang Jesus. Andyan talagang napakabuti pa nating pinamanampang Jesus dahil kahit sa mga maliliit na bagay, hallelujah, nandiyan ang mga pagpapaalala ng ating pinamanampang Jesus, hallelujah, kahit sa
muli po sa paglalaro lamang ng mga online games. Talagang napakabuti po natin pinamanapan ni Jesus sa pagtutuwid niya. Hallelujah, praise the Lord. At may ganun po sa kalakasan, hallelujah, nagmumula sa kanya sa pag-ayo na muli po, hallelujah, praise the Lord, na andyan po na muli po nagkakaroon ng desire, hallelujah. At may ganun po sa patuloy na pagbubulay-bulay, hallelujah, praise the Lord. Kung paano po, hallelujah, na hallelujah, praise the Lord, sa isa ko pong take na muntik ko na pong makuha, hallelujah, ang passing rate, hallelujah. Doon po na andyan ang ating pinamalang Jesus na patuloy na hallelujah sa ating patuloy na pagsusumamo. Patuloy niya pong pinapaunawa muli, hallelujah, na kailangan pa po talaga ng mga devotion, hallelujah, kailangan pa po, hallelujah, ng kapag may mga problema po, dyan po na patuloy na magbasa, magsaliksik, hallelujah, sa banal na kasulatan, hallelujah. Labis-labis ko po yung pinasasalamatan sa ating pinamalang Jesus. At may ganun din po, hallelujah, sa hallelujah, Lord. Diyan po talaga sa pag-aaral ko po, hallelujah, ng mga nakarang taon, hallelujah, nagdaang taon, doon po, hallelujah, na hindi ko po sukat akalain, hallelujah, inyong abang lingkod din po, hallelujah, ay maging hallelujah, Lord, advanced officer. Talaga napakabuti po ng ating pinamahal na Jesus, hallelujah. Andyan din po, minamahal, hallelujah, Lord, sa patuloy ko pong pag-aaral ng mga time na yun. Andyan po na ang beloved mama lang po, hallelujah, ang nagsusupport sa akin, talagang hallelujah, Lord. Yung mga, hallelujah, mga scholarship ko po talagang andun po na natitigil, na udlot, ngunit hallelujah, napakabuti ng ating pinamahal na Jesus na hindi po pinagkukulangan, hallelujah, Lord. Ang yabang lingkod, talagang hallelujah, labis-labis ko ang pinasasalamatan sa ating pinamahal na Jesus. At doon din po talagang hindi po nagsasawang pasalamatan ating pinamahal na Jesus sa patutuo po na andyan po na nahulugan po ako ng hallelujah, ng nyog, hallelujah, Lord, sa ulo ko po talaga, hallelujah. Diyan po lumatay po yun sa paklang ng nyog po. Talagang doon pa po ako sa malayong, ngunit napakabuti po ng ating pinamahal na Jesus sa himalang yan. Hallelujah, Lord, talagang hindi ko po sukat kayang mabayaran, hallelujah, sa mga patutong yan. Ngunit, hallelujah, Lord, labis-labis ko bang pinapasalamatan dahil sa patuloy sa paglilingkod, hallelujah, Lord, pag inisip ko mga bagay yan, hallelujah, Lord, talagang napakabuti po ng ating pinamahal na Jesus na isa man din po, hallelujah, sa naging tunay na anak niya, hallelujah, Lord. May ganun yun po sa hallelujah, Lord, sa pagkabagsak ko po sa puno ng mangga, talagang hallelujah. Doon po na labis-labis ko po yung pinapasalamatan, hallelujah. Hindi ko po pagsasawang pasalamatan yan, hallelujah. Dahil hallelujah, sa experience ko po talagang grabe pong karamdaman, hallelujah, Lord, kung hindi po tayo naglilingkod. Ngunit napabuti po ng ating pinamahal na Jesus, hallelujah. Sa unang panalangin, pagluhod natin, dearly beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, nandyan, patuloy po tayong umaani, hallelujah, ng kanyang mga pagsasakripisyo, hallelujah, Lord. At sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang material, sa pagpapalang physical, hallelujah, at lalo't higit sa pagpapalang spiritual, hallelujah. Kaya muli po, ang pinakatas na pagpupuri, paglalati, pagdadakil at pagsamba ay tayong sa ating pinamahal na Jesus po lamang. Amen. Palagpag na gising sa ating pinakamamalapay noon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalang patungi ating mga beloved brother Lemar Saklit, mga minamahal. Salamat sa ating malapay noon at gayon na lamang ang kanyang paglingap sa atin, mga minamahal, sa mga panahon, mga minamahal, na talagang tayo po, mga minamahal, ay dumaranas, mga minamahal, na talagang maaring pagsubok, mga minamahal. At sa ating pananampalataya, paglilingkod na ito sa malapay noon, hindi maiwasan, mga minamahal, ang talagang pag-uusig, mga minamahal. Subalit, sabi nga ng ating mga kapatid, mga minamahal, ang kanyang pinapasalamat sa malapay noon ay talagang siya tinuruan ng malapay noon na talagang magpuri, ang sabi, magpasalan salita ng malapay noon, dumalo sa gawain ng malapay noon, sapagkat sa mga ganitong bagay, mga minamahal, ay ating pinalalakas ang ating kaluluwa, mga minamahal. Amen. Talagang ilayo tayo sa mga panlulumo, mga minamahal, na maaaring ito'y dala, mga minamahal, ng pag-uusig, mga minamahal, ng kahirapan,
ng anumang kabigatan sa buhay, mga minamahal. Ang salita ng mahal na Panginoon ang siyang nabibigay sa atin ng tunay na pag-asa, mga minamahal. Hindi tayo natututong tumingin, mga minamahal, at umasa sa mga bagay na narito, mga minamahal, sa mundong ito, mga minamahal, kundi tayo ay natututong tumiwala sa ating mahal na Panginoon na siya po, mga minamahal, ang may kakayahan upang ang ating mga kinakaharap, mga minamahal, ay malulutas, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon ang may kakayahan, mga minamahal, upang gumamit ng mga tao sa ating paligid, mga minamahal, na kung saan magtataka tayo, hindi man natin sila kakilala, mga minamahal, hindi natin sila kaano-ano, mga minamahal, ay nagugulat tayo, mga minamahal, sila po, mga minamahal, ay tumutulong sa ating, mga minamahal, nag-offer sila, mga minamahal, pagtulong sa ating, mga minamahal, sapagkat sa pamamagitan niya, mga minamahal, ay kumikilos ang ating mahal na Panginoon, amen, sa mga pagsubok, mga minamahal, sa mga karamdaman, mga minamahal, sa pamamagitan ng pagbabasa ng salita, mga Panginoon, panalangin, pagpupuri, pag-ayon at pagdalo sa gawain, mahal na Panginoon, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, ay talagang pinatatatag ng ating pinakamamahal na Panginoon, amen, na tayo, mga minamahal, ay natututong tumiwala sa ating mahal na Panginoon na siyang tunay na magbibigay sa atin ng kalutasan, mga minamahal, sa mga kinakaharap natin, mga minamahal. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating Diyos sa buhay, mga minamahal, dahil sa kanyang kabutihan, mga minamahal. Tayo nga po, mga minamahal, ay natuto, mga minamahal, sa tungkol, mga minamahal, sa mga ganitong bagay, mga minamahal, spiritual, mga minamahal na bagay, mga minamahal, na kung noong araw, mga minamahal, ay nalalagak lamang ang ating puso at isip, mga minamahal, sa mga bagay sa mundo ito, mga minamahal, dahil nga hindi natin nakikilala pa ang mahal na Panginoon, hindi natin alam kung ano ang mga bagay na kayang gawin ng mahal na Panginoon, ay talagang dumarating sa point, mga minamahal, kapag nalalaman natin na wala talaga na tayong magagawa, mga minamahal, ay doon tayo, mga minamahal, nagpapasimulang manghina, doon nagpapasimulang, mga minamahal, na ang ilan, mga minamahal, ay maaring humantong sa depresyon, mga minamahal. Subalit dakila at kapuri-puri ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nalaman natin, mga minamahal, ang sabi nga, walang ibang mahalagang bagay, walang ibang kapakipakinabang, walang ibang makabuluhan, kundi ang paglikuran ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Tayo po, mga minamahal, muling makapakinig ng mga pinagpalapato at pong binibigyan po buong pagkato sa ating mula Sister Norma Viluan. Atin po pakinggan kung paano siya pinagpala ating mga Panginoon. Maganda ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Almeida, at ganon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po, mga beloved kapatiran. Madaling araw na po sa ating lahat. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Una kong pasasalamatan po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po bukas po, kaaraw ko po. Praise the Lord. Amen. Magsi-66 na po ako sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po, taglay ko po ang kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nadagdagan na naman po ang taon ko po. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po wala pa po ako dito sa Kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade sa International Ministry. Talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada po. Umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po. Noon inaaway ko po yan, sinasagot ko po ang aking mga magulang. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus, tunay po,
inalis po ang aking pagbibisyo na yan. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Binagyan po ako ng kapayapaan sa puso't isipan. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng mahaba, naka-short, naka-sleeveless, naka-pantalon. Lahat yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking kagalingan po dahil year 1998 mayroon po akong sakit ng symptoms po ako pinag-bleeding na akala ko po oras ko na po yun dahil dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Sa oras na po yun talagang umingi po ako ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Alam niyo po, ang pag-bleeding ko po na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal. Glory na to God. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Na bagamat Amen. andyan po ang aking mga kapatid, di pa po sila takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po dalhin po sa hospital. Pero sila po takot po sila. Alam niyo po, talagang andyan po nung pagdating ko po sa hospital po talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor, ako piniraspa dahil mayroon po akong bukol sa matris. Alam niyo po, andyan po talagang wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po inobserbahan po, chine-check up, in-examine po ako. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor, ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andyan po ang takot ko po noon dahil malilit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po, pag ako'y nawala, sabi ko po, ayaw ko po silang magkawatak-watak dahil ako lang po ang naghahanap buhay po. Ako lamang po ang nagpapakain po sa kanila. Kaya sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po sa kanya, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamamatay na po ako, sabi ko po sa kanya. Alam niyo po, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi niya po, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, pagkasabi po ng doktor ay, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, andun lamang po ako nung ako po nasa labas na po, marami pong gamot na ibinigay. Andun nga po ako nakahiga, halos takot na takot po akong kumalaw. Iniisip ko po yung sakit ko po na cancer sa matris. Pinasyalan po ako na aking beloved ate na sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sumama ka sa gawain. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi ko po, alam niyo po, nung pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya, diyan pa po ang gawain po natin sa barangay Lukban pa po. Alam niyo po, ang mga kapatiran po, sila po'y nagpupuri. Ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri po, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, nagpatuloy po ako, sumunod sa kalooban po. Sa una't panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Amen. Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah. Panginoon. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat andyan po na talagang nung baguhan po ako, talagang andyan na maraming pag-uusig po. Sabi po nila, dahil po ang aming bahay po, butas-butas po yan. Dahil ang kawayan lang po, ang bubong talagang pati dingding po, butas-butas po yan. Sahig po namin lupa. Alam niyo po, hindi ko po yan mapagawa-gawa ang aming bahay dahil pag ako po nagkatinda, pagkain lamang po ang aking mga anak.
yun lamang po, pambili po lamang ng pagkain po nila, kaya hindi ko po mapagawa. Hindi ko po yung tinignan, nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Pensos sa kahabagan po. Ngayon po ang aming bahay, pinalitan na po ng bato. Amen. Kaya, Praise hindi the na po Lord. kami nababasa. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos. Alam niyo po, kahit isang gamit, wala po kami. Pero ngayon po, pinagkalooban po ako ng sariling motor po na Praise the talagang Lord. yun po ang ginagamit po namin papunta sa banal na gawain po natin. Kaya ipinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Pensos. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pensos, sa aking beloved apo na yun po na kasama-kasama ko po dahil po ang aking apo na yan, matagal na pong kinukuha po na mag-children's choir. Sabi ko po, nangako po ako na pagkatapos po ng, dahil kinuha po na kandidata po sa aming barangay po sa Tandok. Alam niyo po, sabi ko po, pagkatapos, sabi ko po ng magkakandidata, choir na po. Yun na nga po, wala po akong pambili ng uniform, kaya yun po siguro ang kaparaanan po na siya po'y talagang inubo. Isang buwan po yan, talagang hindi po yan nakakatulog. Talagang gabi-gabi, inuubo po yan. Nagsusuka po tuwing umubo po siya. Talagang halos mahinang-mahina na po siya. Pumayat po siya. Alam niyo po, sabi ko po sa kanyang magulang na siguro kaya hindi po siya gumagaling, baka kalooban po na siya na po ay gagamitin po ng ating pinakamamahal na Pensos bilang mga aawit po, children's choir. Sabi ko po, o sabi po ng kanyang magulang, sige, ipatahian niyo po ng damit. Alam niyo po, talagang ipinatahian ko Praise po ng the damit Lord. po yan. Hallelujah. Alam niyo po, nung nakaraang linggo po, talagang siya po yung nakaawit na po. Instant na po siyang pinagaling po Praise ng the ating Lord. pinakamamahal na Pensos. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Pensos. Nagpapasalamat din po ako dahil ako rin po ay isang mang-aawit din po bilang adult choir po. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Pensos dahil po kung kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi po tayo makakatanggi. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit pang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Pensos. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating po pinakamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamalapang Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Norma Biluan sa kanyang pinagpalad buhay na patutuo. Amen. Ating pong beloved kapatid, pinagaling ng ating dakilang Diyos sa kanyang cancer sa matris, mga minamahal. Amen. Sabi ng doktor, kailangan operahan, amen. Subalit nang siya po'y dumalo dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen. Walang operasyon na nangyari, amen. Tinanggap lamang niya ating dakilang Diyos bilang tagapagligtas, pabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, amen. Patuloy na dumalo sa gawain ng malapay noon, Miyerkules, Biyernes, Linggo, amen. Siya na po mga minamahal ay pinagaling at pinagpala ng ating pong pinakamamalapay Jesus, amen. At tayo muna tumayo mga minamahal, amen. Habang naghahanda po ang ating po mga pinagpala, mga awit, tayo po muna mawit. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more.
Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Atin pong samahan mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Children's Choir. Praise the Lord.
Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka. Sa lungkot ng nakaraan, ngayon naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang buhay ko'y inibig mo. Nilinis at inako mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Sa tulad kong dukha lamang, O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalakasan. Iniwan ang kalayawan nitong sanlibutan. Kung dumating man ang sandali na ako'y kukunin na tungo sa iyong kaharian na siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Sa tulad kong dukha lamang, O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalakasan.
katulad mo na aking natamo. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Pumalakpak pumuli tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved children's choir. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Sa nais pong mag-alin ng mapapuring awitin, mga minamahal, tayo lamang po ay magpag-ugnayan. Amen. Sa ating pong beloved instrumentalist. At kung tayo po, mga minamahal, ay talagang inaantok po, mga minamahal, hindi po natin mapigilan, tayo po'y tumayo, tayo po'y punta sa may likuran, at tayo po'y lundag, mga minamahal. Amen. Sapagkat napagalaga po ng ating pong pinakikinggan, mga minamahal. Amen. Ito po'y pagpapala sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Kailangan po, hindi po natin itong matulugan, mga minamahal. Kailangan mapakinggan po nating lahat, mga minamahal. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapayang Jesus at tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalat buhay na patotoo. Amen. At kung nakahanda na po ang ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta, praise the Lord. Atin na pong binibigay po pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. At sundan po ng ating pong beloved sister Jemima Binitis. Praise the Lord. Palakpakan po muli natin ng malakas sa ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pupupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na ginagalang na Pastor Wilde Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa beloved Almeida family at sa ating beloved pastor workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako bumabati ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko po lang sa inyo mga minamahal. Noong 5 years old po ako, 2 beses po na-confine sa hospital dahil po sa sobrang pananakit po ng aking tiyan. Andiyan na ako po in ultrasound at nilaboratory test. Ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi ng kapag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus at nagpapaka-prayer po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ilihans. At sa kabagan na ating pinamamahal na Panginoon Jesus at sa dalangin nating minamahal ginagalang pastor Wilde Estrada Almeida, ako po'y pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkalang po sa akin. Dahil nung bata pa lang po ako po ay makaramdamang asma. At sa tuwing inatake po ako ng aking karamdamang asma ay pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. At halos lahat po ng kinikita ng aking mahal na amay napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawin ito, sa patuloy ng pagdalo ng aking karamdamang asma, inalis na ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa patuloy na pinagkakaroon niya po sa amin magmula sa financial, physical, material, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya ang dito na lang po, ang lahat ng papunang pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak, mga minamahal, sa ating pong pinakamamalapayang na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kailangan natin pumalakpak, mga minamahal. Amen. Sapagkat kung hindi tayo papalakpak, yung atin pong mga nararamdamang antok, hindi po yan, mga minamahal, tatakas, mga minamahal. Mananatili po yan, mga minamahal. Amen. Maya't maya, antok na antok tayo. Maya, pagpikit ng mata, diretso tulog na po, mga minamahal. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved brother Mark Roland Dumalanta sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakapalad po natin, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Meron po tayong dakilang manggagamot, mga minamahal. Amen. Yung ating natagpo ang Diyos, mga minamahal. Amen. Dakilang manggagamot, mga minamahal. Amen. Sa tuwing tayo nagkakaroon ng makaramdaman, mga minamahal, sabi nating beloved kapatid, mga minamahal, yung
yung kinikita ng kanyang beloved tatay, mga minamahal, napupunta lamang sa pagpapadoktor, mga minamahal. Amen? Bakit mga minamahal? Sapagkat yung asthma, mga minamahal, hindi po yan mga minamahal. Amen? Sa karunungan ng tao, mga minamahal, may limitasyon ng karunungan ng tao, mga minamahal. Amen? Sa karunungan ng tao, mga minamahal, limitado yung kanyang kakayanan, mga minamahal. Hindi niya kayang pagalingin, mga minamahal, ang asma. Subalit sa ating dakilang Diyos, lahat ng imposible, kayang-kayang gawing posible ng ating pong pinakamamahalap na Diyos. Amen? Kaya sabi ng ating beloved kapatid, magmula nang sila makakilala sa ating dakilang Diyos, amen, pinagaling yung kanyang karamdamang asma. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahalap na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Nakatipid pa yung kanyang tatay. Hindi na gumagastos para pumunta sa doktor, ipagamot yung kanyang anak, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahalap na Jesus at ano po yung magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalad buhay na patutuo. Amen. Atin na pong binibigay mo pagkakataon sa ating beloved sister Jemima Benitez. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. And praise the Lord po, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Praise the Lord. Ako manit po nagpapabot ng dobleng paggalang po sa ating pong minamahal at ginagalang mahal na Pastor Wilde Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga naiwang banal na turo at aral po natin pong beloved assistant Pastor Lina sa Almeda. Bumabati din po ako sa buong Almeda family. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, magawan man po datihan at maging po sa mga live webcast viewers, isa pong mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon po na muli ko po siyang mapasalamatan sa lahat po ng mga kabutihan na ginawa na mahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Andyan po na lubos po ako nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus sa kagalingan po ng karamdaman ko po nung mula po sanggol pa lamang po ako mga minamahal hanggang nung lumaki na po ako mag-high school. Andyan meron po akong taglay po na asthma. Labis po ang pagpapahirap po sa akin mga minamahal. Andyan nga po kung saan po kami lumalapit po ng mga espesyalista nagpapagamot. Ngunit andyan talagang wala pong kagalingan mga minamahal. Andyan na pansamantala lamang yung nararamdaman ko po doon ng kagalingan. Ngunit sa mga susunod po ulit na araw, susunod na linggo, andyan na babalik na naman po ulit yung karamdaman ko. Andyan na lagi po, minsan po andyan talaga may mga days po talaga na lumiliban po ako sa klase dahil nahihirapan po ako. Meron din po ako noon sarili ko pong nebulizer na halos gabi-gabi ko po talaga yung nagagamit. Ngunit ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan po na nahalala ko po siya sa ating pong banal na gawain. Diyan po na tinanggap ko din po ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa unang dalangin po natin pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Nagpatuloy din po ako sa pagdalo. Hindi ko po namamalayan yung karamdaman ko pong asma. Ito pilubos na po pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan na hindi ko na po ulit yan naramdaman at sa kahabagan na mahal na Panginoon yung nebulizer ko po dati talagang mula nung nakilala ko po ang mahal na Panginoon Jesus. Hindi ko na po ulit yan nagamit ni nahawakan kaya't labis-labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala po na patuloy niya po ipinagkakalob po sa akin at sa aking buong pamilya. Andyan po mga minamahal na muli ko pong alalahanin. Kung hindi po ako nagkakamali, talagang din po yun ng May last year po, mga minamahal. Andyan po na, noong mga oras po na yun is graduating student po rin yung bang lingkod. Andyan po mga minamahal na naghihintay na lang po ako noon ng graduation dahil tapos na po ako sa internship. Andyan po mga minamahal, nung mga time po na yun, dahil malapit na po kaming graduate, andyan na magkakaroon po sana kami ng job fair po sa school po namin. Ngunit, andyan na hindi ko po ina-attendan, pero bilang graduating student talagang gusto ko po yun mapuntahan po sana. Baka
magbabakasakali lang po na makahanap po ng trabaho. Ngunit nandiyan na iba po ang plano po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil noong mga time na rin po yun sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, magdadaos po tayo din ng church anniversary and crusade po sa dako po ng Palawan. Nandiyan po na isa po ako sa kinhabagan ng mahal na Panginoon na makiisa po doon sa pagdiriwang po natin doon sa dako ng Palawan. Nandiyan po mga minamahal na kahit gusto ko po na makapunta po sa job fair po namin, hindi ko po magawa dahil nandiyan na pupunta nga po kami ng Palawan, mga minamahal. Nandiyan na nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sinabi ko po na kung hindi ko po yun ma-attendan, okay lang dahil alam kong pinakamamahal na Panginoon Jesus na siya mag-provide ng trabaho po sa akin. Alam niyo po mga minamahal, minsan po talaga gugulatin po tayo ng mahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala po niya. Alam niyo po mga minamahal, the day before po na magbiyahe po kami, papunta po ng Kulyon, dyan po na naka-receive po ako ng message po and ng tawag po galing po dun sa pinag-OJT-han ko po noon. Nandyan kinakamusta po ako at bigla po ako nagulat dahil nag-offer po sila ng trabaho. Noong mga oras po na yun, nandyan na nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa pagpapala po niya dahil hindi ko din po talaga ina-expect na tatawagan pa po nila ako dahil lumipas na po yung isang buwan. Nung natapos na po yung OJT po namin, yung mga kasama ko, sila po yung mga una po na tinawagan. Andiyan na ako na lang po yung natitira, hindi pa po natatawagan. Kaya akala ko po talaga na hindi na po kasama sa mga ma-absorb. Ngunit andyan, patuloy po ako nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanya pong kahabagan. Bagamat hindi pa po ako officially po na nakakagraduate, nakakapag-march po noon, andyan na meron na pong trabaho po na naghihintay po sa akin. Kaya Praise the Lord. labas ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal na noong mga panahon na yun, talagang isa po sa mga requirement po na ibinigay po sa akin ng HR yung vaccination card. Nandiyan na record daw po yun mga minamahal. Ngunit nandiyan na habang naghihintay po ako, habang hindi pa po nagbabiyahe po papunta po ng Manila, nandiyan po na nag-ayuno po ako din sa ating pong pastoral house. Nandiyan na patuloy po dumadalo 3 times a week. Dumadalo din po ako sa ating pong mga Bible study. Nandiyan na pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Jesus na mahal na Panginoon Jesus na siyang umipo po sa HR po namin na andyan pinayagan pa rin po ako na makakapasok, makapagtrabaho kahit wala po ako noon. Kahit maraming Praise the salamat Lord. sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maging din po sa tinitirhan ko po ngayon, talagang ni-record din po kami noon mag-submit po ng vaccination card. Ngunit wala nga po ako noon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus. Andyan na hinihipo niya po yung mga tao po doon para andyan, payagan pa rin po ako na tumuloy doon. Kahit labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay na totoo po yung tinuturo po sa atin dito po sa banal na gawain na pagbibigay siyang susipo ng pagpapala. Amen. Praise the Lord. Andyan po talaga hindi ko po inaasahan yung mga pagpapalang yan ay pagkakalob ng mahal na Panginoon Jesus. Nandyan din po mga minamahal na nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tinuturuan po tayo na hindi lamang po yung mga tithes and offering yung ipagkakalob natin. Andyan na tinuruan din po tayo na maging yung first fruit po natin talagang ipagkalob po natin ng buo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan mga minamahal na bagamat mahirap po talaga ako sa akin lamang, ngunit andyan na tinry ko rin po mga minamahal na subukan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil wala naman po mawawala. Andyan po mga minamahal na sa kanya lamang po kahabagan yung first fruit ko po talagang ipinagkalob ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At andyan po yung mga pagpapala po niya na patuloy niya pong binubuhos. Alam niyo po mga minamahal sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus. Pagkamat wala pa po ako 6 months po sa pinagtatrabahuan ko, andyan na regular na po ako sa kahabagan Praise the na Lord. ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na advance po yan ng 1 month. Kahit labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po sa
araw-araw po na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang kung iisipin ko po sa experience ko po sa Manila, andyan minsan po talaga pagbabiyahe po ako, may mga madadaanan po ako ng kaliwat kanan po ng mga na-aksidente. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Andyan na pinag-iingatan niya po ako palagi. Andyan po mga minamahal, ma-share ko lamang po. One time po, minamahal nung January dahil kami po ng co-work ko is nagla-lunch po kami talaga dun sa unit po namin, sa tinitirahan po namin kasi walking distance lang naman po siya. So, pinipili po namin dun lang po kami kumain tuwing lunch. Andyan po minamahal nung tapos na po kami mag-lunch, pabalik na po kami sa office po namin. Nung pagkalagpas po namin po sa may isang kanto, bigla po kami may narinig po na isang malakas po na tunog. Andyan po na sa pagkakadinig po namin parang putok po siya ng baril, minamahal. Andyan po na pagkatapos po nung dinig po namin yun, talagang napalingon po kami sa likuran namin, pati yung mga tao is naglabasan po sila, minamahal. And then po na after po nung malakas na tunog na yun, merong isang bata na sobrang lakas umiiyak siya. Hindi namin maintindihan ano po nangyari kasi hindi po namin nakita. Diyan na narinig lamang po namin yun. Basta doon po yun sa may kanto po na dinaanan po namin. Andyan po minamahal yung kasama ko po. Yung ka-work ko po, andyan na hindi po naman yan sineryoso minamahal kasi ayaw po namin makaramdam po ng takot. Sabi namin, pag-uwi po namin, siguro malalaman po namin kung ano po nangyari doon. Pero nung time po na umuwi naman na po kami, wala naman po kaming nabalitaan sa guard namin or kung may something man po nangyari, wala po kami nabalitaan. Kaya at least po yung naramdaman namin hanggang po sa dumating po yung February, minamahal, isang gabi, na-board po yung co-work ko, minamahal. Naghanap po siya ng mga news sa mga malapit po sa amin. Hanggang po sa may nabasa po siya na nung same day po pala nung may narinig po kami ng malakas na tunog, andyan po pala na merong riding in tandem po pala na may tinambangan po dun sa may kanto na dinaanan po namin, tapos namatay po yung tao. Alam niyo po, minamahal nung pinakita niya po sa akin yung news, talagang eksaktong oras, eksaktong date kung saan na nandun kami. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Princess na nangyari po yun nung nakalagpas na po kami sa kanto kasi talagang sobrang lapit lang po namin sa pangyayari na yun. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Princess na po na grabe po pag-iingat ng mahal na Panginoon. Kahit saan man tayo magpunta dyan ng pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Lubos ko po yung pinapasalamatan. And then din po, one time din po minamahal na Sunday po yun. Bali galing po ako ng banal na gawain. Bago po ako umuwi, andyan na dumaan po muna ako sa isang fast food para po bumili po sana ng dinner ko dahil inabutan na din po ako ng dilim. Andiyan po minamahal, habang iniintay ko po yung order ko, nakaupo po ako dun sa may loob. Bigla po may pumasok po na isang customer po na babae. Nung una po is hindi po namin siya maintindihan. Basta may sinasabi po siya and then umiiyak po siya. So napalingon po ako minamahal. And then nakita ko po yung kamay niya, grabe panginginig. Talagang habang kinakausap niya po yung cruise. And then nanginginig po siya, kamay niya, pati pagsasalita niya andyan. Hanggang sa narinig ko po yung pag-uusap po nila minamahal na may nangyari po pala dun sa babae na doon daw po mismo sa kinaupuan ko nung mga oras na yun, na nakawan daw po siya doon, na yung cellphone daw po niya is nakuha. Andyan po na sumakto pa po na dun sa mismong inuupuan ko, umupo daw po yung magnanakaw. Nung narinig ko yun, minamahal, andyan na patuloy po ako nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus dahil sa kanya pong kahabagan. Wala naman po nangyari po sa akin ng mga oras po na yun. Andyan na ang gabay patnubay na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pagamat andyan na mag-isalaman po ako doon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po na pagpuprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng mga pangangailangan po namin at ng aking pong buong pamilya.
pag-iingat gabay na mahal na Panginoon Jesus kaya sa isang buhay na patuloy pong pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang material, physical, financial, lalo't higit po magpapalang spiritual. Kaya bago po ako magtapos, nais po namin mag-alay ng mga kalangit na awitin para lamang Amen. sa ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoon Jesus. Can't deny it, wouldn't even try. I'm your girl. For the whole wide
magsising. Katapat sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri
dakila pagluwalhati tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Jemima Biniti sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo mag-isa. Pinagpalang papuring awitin, inalay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, tayo po muna mga minamahal ay manalangin. Ating pong ipag-pray, yung ating pong pagsasalu-saluang breaking, coffee break. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala ng mga Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, maraming pong salamat malapay noon. Hallelujah. Sa coffee break na aming pong pagsasalu-saluhan sa araw na ito. Barbasan mo po ito pagpalain, magsilbing panggising sa aming mga inaantok na diwa o malapay noon. Ibalik mo po ng billion-trillion times ang pagpapalang ito sa pangkalatang dalangin namin pong darling beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he will feed and supplies our every need. Oh, this sweet soul with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire, thus to satisfy the hungry every time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master called. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are there. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he both feeds and supplies our every need. Oh, this sweet song with Jesus all the time. Come and dine, the Master called. Come and dine. You may feast at Jesus' table
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga minamahal. At muli bago po lahat, mga minamahal, na skurin po mo ating sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Ako ay po magpatuloy at mag-antabay hanggang sa ating matapos ang ating pong banal na gawain sapagkat tiyak kayo po lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. At welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon kayo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito pinanguna po natin pong iginagalang at minimari baglista at Beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. At we give you honor and respect sa ating Beloved Evangelist Welde Estrada Almeida sa kanila pong pamilya. We cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng nagising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal. We got only 1 hour. Amen. Isang oras na lang at tayo na po mga minamahal ay magsisimulang pumuri at pag-aralan ang salita ng mahal na Panginoon. Sapagkat wala tayong ginawa. Even itong ginagawa natin, pagpupuri din ito. Amen. Yung ating paglalahad ng ating mga buhay na patuto. But yung tinatawag natin pagpupuri, yung worship, yung ating pong pagkinirang buhay na patuto, lahat ito ay parte ng banal na gawain ng ating Diyos na buhay. Magdamagan ang ating pong ginagawa ngayon, kaya tawag dyan overnight prayer. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, kaya magising talaga tayo mga minamahal. Narito na po, ating mga kapatid, ating beloved Brother John Aquino sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At aking pong pinaganda mga sumusunod, ating beloved Sister Ana Abelarus, beloved Brother Paddy Castillo, beloved Sister Trixiam Bigaong, ating beloved Brother John Kenneth Resuelio, beloved Sister Mirasol De Vera, at ang ating pong beloved Brother Arman Rondilios. Amen. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Bago lahat ng pinakamataas ng pupuri, bago lahat ng pagdadakilay sa ating pinakamalapang Jesus, and the honor, doble pag-alam mo sa ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Praise God. Sa mga pag-aalala, noon through ginagalang San Pastor Linas and whole family of Almeida children, at maging sa ating mga beloved kapatid na tayong mamuguan. Praise God. At sa lahat po maminamahal ng nabot o nakakarinig tinig ito sa ating mga kapitbahay, maging sa lahat maminal na nanood po sa live webcast, and praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Praise God, magandang oras po dyan at magandang umaga na po sa mga oras po maminamahal. Purihin ang ating pinakamamalapang Jesus, ko'y nagpupuri maminamahal, ko'y nabigyan na muling mapasalamatan ang ating pinakamamalapang Jesus sa lahat maminamahal na mapagpapala na wibak maminamahal nang di pa po ako nakilala sa banal gawain ito. Ako po isang talamak na gumagamit po ng pinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana po, praise God. Na narin maminamahal na nung ako po elementary pa, maminamahal. Natutunan ko na po maminamahal ang mag-intake ng marijuana, praise God, dahil sa udyok na aking mga pinsan. Hanggang sa mabot maminamahal na ako'y naging high school. Sumanib na rin po ako sa mga fraternity, maminamahal na talagang grabe, praise God. Doon po nasira yung aking buhay. Na yung mga hindi ko ginagawa noon, maminamahal na grabe, praise God. Doon ko natutunan lahat ng mga bisyo, maminamahal. Pati yung pagnanakaw, maminamahal, pagsinungaling na talagang bagamat yung aking mga kapitbahay ay walang problema sa akin about sa pagnanakaw, maminamahal. Pero yung lahat ng aking mga loved ones, maminamahal, kahit anong madampot ko dyan, maminamahal na pwedeng pagkakitaan, ayun, maminamahal ay binibinta ko. Praise God, na talagang nandun, maminamahal, grabe, maminamahal, mabot sa punto, maminamahal na nagalit na yung aking loved ones, maminamahal na talagang pinagbantan na yung aking buhay. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Jesus, dumating yung isang time, maminamahal na nung ako'y naging high school, maminamahal na nung malapit na ako mag-graduate, praise God, nagkaroon po ako ng isang classmate, maminamahal na isang kapatiran po sa balanggawain ito, praise God. Siya yung nag-share, maminamahal na kakaibang pag-share, maminamahal. Madalit sabi, maminamahal, in short ko na lang, maminamahal na pinunlakan ko po, maminamahal ang invitation ng ating mahal kapatid. Nung una, talagang nagtaka ako, maminamahal, dahil akala ko kasalan lang maminamahal na gaganapin sa venue ng aming school. Dahil doon sa school po namin, doon sa National High School, praise God, doon kami naggawain, praise God, na narin inarkilan ng ating mabilawod manggagawain. Praise God, nandun maminamahal na
At talagang hiyang-hiya po ako dahil yung outfit ko, maminumahal, hindi po, kala ko kasi, sabi niya kasi, may kasiyahan tapos may live band. Kala ko maminumahal, merong mga artista o kaya maminumahal, merong yung rak-rakan talaga, maminumahal. Dahil yung aking outfit, pang sanlibutan, maminumahal. Talagang ready ko ako noon kasi gumagamit nga ako, maminumahal, addict po ako, praise God. Eh di madalit sabi, maminumahal, talagang hiyang-hiya ako, maminumahal. Tapos nung mag-start na, dahil nag-MC na, wala pa po yung aking classmate. Gusto ko nang umuwi, maminumahal, parang gusto ko nang umuwi. Pero meron akong word of honor, maminumahal. May isang salita akong praise God. Hinintay ko talaga siya, maminumahal. Madalit sabi, maminumahal. Nung dumating na siya, maminumahal. Grabe, maminumahal. Hiyang-hiya ko dahil pinunta ko dun sa harapan, maminumahal, parang akong tinutuno na kandila. Grabe, talagang halos hindi nga ako makatingin dun sa harapan, maminumahal. Nakayo ko lang diretsyo, maminumahal. Nahiya po ako, maminumahal. Tapos nung nag-joyful na, doon talaga grabing kagalakan, maminumahal. Nagbabagsakan po yung ating mga kapatiran, grabing kapuspusan, maminumahal. Na parang akala mo kinukurente, maminumahal. Talagang sabi ko, grabe, maminumahal. Iba pala rito, sabi ko. Alam niyo, maminumahal na nung nag-solemn, maminumahal. Sabi ko nga po, maminumahal, lahat ng aking mga loved ones ay nagkamatayan na, maminumahal. Pero yung aking luha ay talagang napakatigas yung aking puso, maminumahal. Hindi po talaga umiyak, maminumahal. Pero nagtaka po ako, maminumahal, nung nag-solemn song, maminumahal, na talaga nandun, maminumahal, ay basang-basa yung aking dibdib sa sobrang, iwan ko bakit pumapatak yung aking luha, maminumahal. Yun na po pala ay presensya ng ating pinakamamalapay yung Jesus. Praise God. Hanggang sa nagpatuloy po yung banglingkod sa pakikinig, maminumahal. Sabi ko, lahat ng nagkamali po yung banglingkod dahil sabi ko, lahat ng tumatayo dito sa balong pulpitong ito, kaya dito nagsasalita, maminumahal, ay binabayaran dahil napakakatamis sa magsalita, maminumahal. Alam po nila paano ipaliwanag, praise God. Pero maminumahal, totoo palang Diyos natin ay buhay at nagbabago ng buhay. Praise God. Andun maminumahal sa aking pagpapatuloy sa pagdalo, maminumahal. Doon po tumubo, maminumahal yung pananampalataya na tinatawag na yun. Praise God. Na sa pagpapatuloy, maminumahal. Hanggang sa nandun maminumahal nung ako'y na-save na sa balanggawain ito, nabuti sa mga tubig sa pangalan natin pinakamalapay Jesus. Nandun maminumahal, nagpatuloy po yung buwang lingkod sa paglilingkod. Praise God, grabing hirap, maminumahal. Naranasan ako na talagang manampalataya sa ating pinakamamalapay Jesus. Mabot po sa punto, maminumahal, na nung una hindi po naintindihan ng aking mga teacher bakit nag-absent po ako ng hapon ng Wednesday. Dumadalo po ako, maminumahal, sa banal na gawain natin pinakamamalapay Jesus. Praise God. Sabi pa nga nung aking advisor, mag-graduate ka pa naman, absent ka ng absent ng Wednesday. Sabi niya, alam mo naman na yung time na yun, yung time na aming yung CET, yung mga may pinapractice kami, maminumahal, na parang military kuan, maminumahal, praise God. Alam niyo, maminumahal, talagang hindi ako nakatin, pati yung PE namin, talagang mga sports na mga laro, hindi talaga maminumahal, praise God. Dahil Wednesday service po natin yung time na yun, maminumahal, talagang sinakripisyo ko yun, praise God. Alam niyo, maminumahal, na may kaparaanan ng ating pinakamamalapay yung Jesus, praise God. Na talagang nandun, maminumahal, nung tayo pinagbawalan na doon sa pinagdadausan po sa ating venue, doon sa may Libsong West. Kasi marami pong mga bahay. Ni-report na po tayo sa barangay na talagang hindi po tayo pwedeng pigilan sa pag-iingay. Praise God. Nandun, maminumahal, yung kagalakan ng mga Kristyano, yung grabing pagpupuri sa ating pinakamamalapay yung praise God. Nandun, maminumahal, na binawalan na tayo doon, maminumahal. Madalit sabi, maminumahal, yung ating banal na gawain, nakiusap po yung ating beloved, yung nangangasiwa doon, maminumahal, nung dating may nangangasiwa doon, praise God, na gumamit po ng Wednesday service, kahit doon na lang sa may gym. Doon sa may gym ng school, maminumahal, dahil meron pong hinaan na lang yung sounds, maminumahal, para hindi po madisturbo yung mga estudyante na nag-aaral. Praise God. Alam niyo, ibig sabihin, nagkaroon po ng banal na gawain doon, maminumahal, mismong doon sa may school na aming pinag-aaralan. Doon na nagkasalubong kami yung aking advisor, maminumahal, nakabihis na po ako ng panggawain, na talagang sabi ang formal na formal. Praise God. Alam niyo, maminumahal, sabi sa akin, bakit hindi ko daw sinasabi, maminumahal, na mayroon pala akong inaatinan na napaka-importanting church, maminumahal. Alam niyo po, maminumahal, simula na nung nakita nila ako na ganun, maminumahal, yung dating grado ko na kulay pula, dahil first grading, second grading, nung magte-third grading, doon ako nakita, maminumahal. Nung first grading, second grading, pula talaga, maminumahal. Grabe, impressed ka. Sabi ko, parang sabi nga nung aking magulang,
Parang bumabalik yata yung mga bisyo mo. Bakit ganito na naman yung mga grado mo? Sabi niya. Matataas yung iba pero bakit may pula? Sabi niya. Baka nanuntok ka na naman doon sa school. Sabi niya. Hindi po ma, sabi ko talagang bahala ng ating pinakamalapay Jesus. Alam niyo mo, minamahal, hindi nung nag-third grading na minamahal, dahil graduating nga po ako nung time na yun, praise God. Alam niyo mo, nagtaka po ako manglingkod, maminamahal, dahil yung dating kulay pula, napalitan na po lahat yun, maminamahal, ng may grado na salamat sa ating pinakamamalapay. Si praise God, na talaga nandun, naunawaan na ng aking mga advisor, yung aking mga teacher, kung bakit wala ko ng hapon ng Wednesday. Wednesday lang naman po, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, totoo talaga ating pinakamamalapay si praise God. Maglingkod ka lang na may katapatan, maminamahal. Lahat ng bagay ay susunod, maminamahal. Ibig sabihin, hawak ng ating pinakamamalapay si praise God. Huwag kang matakot, maminamahal. Bakit ka matatakot? Kasama mo ating pinakamamalapay si praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang nandoon, maminamahal na yung mga negatibo, inalis ng ating pinakamamalas. Grabe pananampalataya. Manampalataya ka lang sa ating pinakamalapay si praise God. Totoo talaga, maminamahal. Hanggang sa nakapag-graduate po ako, maminamahal. Salamat sa ating pinakamalapay si praise God. Na nandun, maminamahal. Maraming salamat din po, maminamahal sa ating ginagalang malapasor. Praise God, kung wala po sila na nagturo, maminamahal. Wala po tayong guidance o guide, maminamahal, kung paano tumawag at manampalataya sa ating pinakamamalabas ng 100% pananampalataya. Praise God. Nandun, maminamahal, totoo talagang pag-upala natin pinakamamalapay Jesus. Alam niyo, maminamahal, yung aking stepfather, nung baguhan pa lang ako sa balagawain ito, wala pa po isang taon, maminamahal, na dumadalo, maminamahal. Praise God. Wala pang 2 buwan, maminamahal. Yung aking stepfather, sabi ko nga, pinapatuto ko, lagi kong pinapatuto dahil napakatalento, taas ang talento niya, maminahal about electricity. Lahat ng mag-repair siya. Alam niya, maminamahal, magkabit ng mga fire alarm. Kahit anong fire alarm, yung mga bago nga ngayon, maminamahal, alam niya pong gawin yun. Yung sensor, yung habang naglalakad ka, umiilaw, tapos mamamatay siya mag-isa. Alam na alam niyang gawin yun, maminamahal, hanggang sa oras na ito. Praise God. Hindi po siya matanggap-tanggap ng trabaho kahit marami po siyang alam, maminamahal. Nagtataka po kami kahit yung aking mahal na ina, yung mama ko, kasi stepfather ko po yun, maminamahal. Hindi po talaga siya matanggap-tanggap. Ang dami niya in-applyan, maminamahal, maging sa Maynila. Nag-apply siya ng mga mabibigating mga kumpanya. Hindi talaga siya natatanggap, maminamahal. Pero nung sa kahabagan ng ating pinakamamalapay, sa utat panalangin ng ating ginagalang malapasor, kabalikat ang mga bilabod manggagawa, praise God. Nandun, maminamahal na hindi ko naman po pinalangin yun, maminamahal. Pero bonuses ng ating pinakamamalapay. Siguro nakita niyo yung pag yung puso mo, yung desire ng puso mo ay talagang sa ating pinakamamalapay Jesus, maminamahal. Praise God. Walang imposible sa ating pinakamamalapay. Praise the Lord, amen. Alam niyo po, maminamahal, nung siguro mga magta-3 buwan na po ko na dumadalo sa banal gawain ito. Alam niyo, maminamahal, hindi naririnig ko po yung pagbibigay. Di meron po akong baon, maminamahal. Alam niyo po, ang baon ko lang noon, nung nag-aaral ako, 5 piso. Kasi sabi ko, grabing hirap. Hindi naman po sa binababaw ko yung aming buhay noon, maminamahal. Noon, grabing hirap talaga. Praise God. 5 piso lang, maminamahal, maglalakad yung abang lingkod. Dala-dala ko po yung baon ko. Minsan kanin na lang ulugaw, maminamahal. Ganun lang, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, grabe, inipon ko po yun, maminamahal. Yung aking baon, hindi ko na po yung ginagasta, maminamahal. Bahala na ang ating pinakamamalapay. Nahihipo yung aking mga classmate. Sila na po yung naglilibre. Kaya yung 5 piso, naitatago ko yun. Sabi ko sa ating pinakamamalapay. Binibigay ko yun sa ating pinakamamalapay. Praise God. Alam niyo mo, mahal yung aking stepfather na sabi ko nga, napakatalento. Maraming alam about electricity. Pero hindi matanggap-tanggap ng mga trabaho, maminamahal. Mismong ang trabaho, maminamahal, ang naghanap sa kanya. Praise God. At malapit lang, maminamahal. Hindi na po lumayo, maminamahal, malapit lang, Dagupan City lang. Salamat sa ating pinakamalas. Magtapat ka lang, maminamahal, sa pagbibigay. Bigay mo lang, maminamahal. Huwag kang, sabi nga, huwag mong hanapin kung ano yung ibabalik, maminamahal. Yung hintayin mo na, ibibigay ko ito, mahal na Panginoon, para bigyan mo ako ng ganito. Hindi, ang gawin mo, ibigay mo lang. Bahala na ating pinakamamalapay si praise God. Hindi ko nga alam, maminamahal na natanggap na pala siya ng trabaho. Maminamahal, nagtaka na lang kami, maminamahal. Dahil masikreto rin po yung aking stepfather, maminamahal. Nung mag-1 taon na po siya doon, maminamahal. Dahil nagtaka si mama ko. Sabi niya, may re-repairin lang ako. Pero pag pumasok siya, 7 o'clock. Tapos uuwi siya mga bandang alas 6 na o alas 7.
Di sabi ng mama ko, nagtaka na rin siya dahil halos isang taon na ganun siya, maminumhal. Sabi niya, nambababae ka na yata. Sabi niya, alam niyo maminumhal, hindi lang umimik yung aking stepfather, hinayaan niya lang. Pero alam niyo maminumhal, nung binigay niya na yung promotion, yung na-regular na po siya, wala pang isang taon maminumhal, na-regular na kaagad. Salamat sa ating pinakamamahal. Praise Ito the talagang Lord, ating amen. pinakamamahal pa yung praise God. At nagkaroon ng problema, maminumhal, dahil 13 po sila na natanggap. Diyan po sa may Luzon College. So ngayon po, UL na po, University of Luzon. Di 13 po sila natanggap, maminumhal, na technician sa lugar na yan, maminumhal. Alam niyo po, maminumhal, talagang grabe. Dahil talaga ang ating pinakamamalapay si Praise God. Pag nagtatapat ka, maminumhal, at tapat ka rin. Hindi lang sa pagbibigay, tapat ka sa ating pinakamamalapay si Praise God. Tapat din ng Diyos para pagpalain ka, maminumhal. That's Alam right, niyo po, amen. maminumhal, 13, magbabawas po sila, maminumhal. Bali, 3 na lang ang iiwanan nila na magiging technician sa lugar na yan, maminumhal. Alam niyo, maminumhal, talagang sabi ko nga, nanalangin ako sa ating pinakamamalapay Jesus, walang imposible. Kung ibinigay nga ng ating pinakamamalapay Jesus, how much more yung mananatili ang aking stepfather sa lugar na yan, maminumhal. Alam niyo mo, maminumhal, 10 yung tinanggal yung aking stepfather, isa sa na-promote na hindi po matanggal. Salamat sa ating pinakamamalapay. Kaya Praise hanggang the sa mga Lord, oras to, maminumhal, nariyan pa rin yung aking stepfather. Ilang taon na, maminumhal. Simula nung ako'y naglingkod sa banal na gawain ito, sabay po yun, maminumhal na pagpapala ng ating pinakamamalapay. Hanggang sa mga oras to, maminumhal. Kung ano yung taon na ako'y naglingkod, yun din yung taon na nandoon, na natili ang aking stepfather. Salamat Praise sa ating the Lord. Kaya lahat ng Amen. pa sa salamat ay sa ating pinakamamalapay. Salamat yung presyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal, totoo ang salita ng Diyos. Sabi nga ng Biblia, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Amen. At kapag tayo po mga minamahal, inuna natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi nga ng ating mga kapatid, huwag ka matakot. Amen. Sapagkat numero 1 po na talagang tayo po mga minamahal ay nandoon na parating nagdududa. Amen. Nandoon ang pagdududa sa ating po mga pananampalataya. Talagang sabi nga ng Aklat ng Santiago, kapag ang iyong pananampalataya mo ay atras sa bante, mainit ka ngayon, hindi bukas, ay baka sakali, gano'n. Tapos yung mga word ng mga siguro, hindi siguro, sigurado kung magpala ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maging pag tayo nananalangin mga minamahal, huwag yung sana. Amen. Ibig sabihin, hindi ka sigurado na pagpalain ka ng Diyos. Mapagpala ang Diyos. Ang sabi ng Biblia, kung kayo mananalangin sa mahal na Panginoon, angkinin mo na, tinanggap mo na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pagkinig ng mga buhay na patutuot. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved Sister Hannah Villaruz sa kanyang pasalamat sa ating malapit. Sundan po siya ating beloved brother Peddy Castillo. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na pagsus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng pagbati at paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida at sa mga di malilimutang turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor. Ako rin po ay nagpapaabot ng bati sa kanilang beloved children, sa ating pong beloved workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Susa. Lagi niya pong pagbibigay ng blessing sa amin sa pang-araw-araw at sa lagi niya rin pong pagpaprovide ng aming daily needs, lalo na rin po sa aming beloved mother at sa aming beloved kuya sa kanila pong pangangailangan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Susa. Lagi niya pong pag-iingat sa amin, sa paglayo niya po sa kapahamakan sa amin. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Susa, sapagkat andyan po na hindi po maiksi ang kanyang kamay upang kanyang gabayan ng aming beloved mother na nasa ibang dako ng bansa. Napasalamatan ko rin po higit-higit ang ating pinakamamahal na Panginoong Susa, lagi niya pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin pong pag-aaral. Napasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Susa, sapagkat hindi man po karapat-dapat ay ako po, kasama ang aking beloved sisters, ay andyan po na kanyang kinakaabagan at ginagamit
sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Amen. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapalang pisikal, pinansyal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Tayo muna tumayo mga minamahal. Tayo umawit upang tayo po mga minamahal ay tuloy ang magising at mapakinggan po natin lahat ng ating pong mga napapakinggan mga pasalamat ng ating mga pinagpala mga kapatid. Praise the Lord. Amen. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the side of the north, and the city of the great King. Is Mount Zion, the side of the Lord, and the city of the great King. Therefore, being justified by faith, we have peace with God to our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commended His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Though when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo mga minamahal. At tuloy na po tayo sa ating papakinig ng mga buhay na patutuot. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved brother Peddy Castillo sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating beloved sister Trixian Bigaong. Amen. Praise the Lord. Po, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagwalhati at pagdakila sa ating pinakamamahal ng Panginoon po lamang. Amen. O pinagpapabot ng dupling paggalang at tagbati sa ating ginagalang Pastor Will de Estrada Almeida at ganoon din po sa di malilimot ang aral at turo na ating sistan Brother Pastor Nina C. Almeida at ganoon din po sa beloved Almeida family sa kanilang mga grandchildren. Sa ating beloved pastoral workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Kung napapabot ng madaling araw na po, mga minamahal. Amen. Bago ko nakilalang listereng ito, ay ako yung dating makasalibutan na marami ding bisyo. Tapos walang kapayapaan sa puso at isipan. Walang kagalakan at laging sakitin, madaling mapagod. Nang
nang wala na ako nakilala kong itong administrator na ay nakilala ko po ito sa social media nang ako pa nanonood ng gawain siguro may nag-share siguro kaya napanood ko yung gawain ninanap ko ang ministerong ito sa San Carlos kaya nahanap ko po ay Amen. nanood muna ako ng wikas tapos ako pa ay dumalo na nang pagdalo ko agad po ako ng bautismo sa pangalan ni Jesus at tinanggap ko ang mahal na Panginoon. Pasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon. Pinupuri ko dahil nga nung ako ay nagpatuloy sa paglilingkod, patuloy na aking pagdalo ay nagkaroon po ako ng peace of mind, kagalakan sa puso, isipan. Sa patuloy ko pong paglilingkod, pagdalo ko na iiwasan ko magkasala, magkaroon ako takot na sa Diyos na Amen. pinupuri ako, pinasasalamatan ko ang mahal na Panginoon sa lahat ng pagpapala yung binibigay sa pang-araw-araw, sa lahat po ng kanyang binigay na kagalakan, kagalingan, kalakasan. Sa lahat po ng kanyang kahabagan, maraming pinakasalamatan ko ang mga Panginoon sa kanyang kahabagan. Kinabagan niya ako sa lahat po ng ginagawa mga kasalanan. Ako po ay isang dati mahina kahit matalino ka ay may kahinaan ka pala, hindi mo lang. Papasalamat ako sa pinakamamalang Panginoon sa kanyang karagdagang karunungan na binibigay sa lahat-lahat ng kanyang pagpapalang. Binibigay yung malaking kagalakan, yung pinapasalamatan ko sa Panginoon kasi nawal yung depression ko sa labis na kalungkutan na kanya akong binibigyan ng kagalakan sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Papasalamat sa lahat niyang pagpapalang sa material, physical, financial, higit po sa spiritual. Hanggang dito lang po lahat po ng pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila sa ating pinapalang po lang. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palagpag, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuon na yan. At tunay nga po sabi nga niya mga minamahal sa kanyang buhay ay nung kanya po makilala ang ating mahal na nakita niyo social media ang kanyang na naging kaparaanan ng kanya makilala ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yung mga sinishare natin na mga videos natin banal gawain mga minamahal, napakinggan at napanood niya yun mga minamahal. Dahilan kung bakit nagkaroon siya ng kauhawan sa salita ng ating mahal na Panginoon. Kaya hinanap niya ito at siya po'y pinagpala sapagkat nakita niya ang ating mahal na gawain dito sa San Carlos City,
Pangasinan. Ngayon, kasama natin siya ngayon, nagpupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tayo tuloy-tuloy na po. Narito na po ang ating mga kapatid, beloved Sister Trixian Bigaong. Amen. Siya po sundan ng ating beloved Brother John Kenneth Rizuelio. Amen. Amen. Praise God po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. At ako man din po yung nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang at minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa lahat po ng beloved Almeda children, sa ating po mga beloved workers, sa ating po mga beloved elders, at sa inyo po mga beloved kapatiran, maging din po sa lahat po ng mga beloved live webcast viewers. Ako po bumabati po sa ating lahat na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po, Amen. muli, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gininto ang pagkakataon na ito na may bahayag ko muli ang mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Tunay nga po, unang-una ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kaisa-isang buhay na po ito na patuloy niya pong ipinagkakatiwala sa inyong balingkod. Sariwain ko lamang po mga minamahal. May-share ko lamang po na dati-dati ako po may karamdamang asthma. Tunay nga po na sa tuwing sinusumpong po ako ng karamdaman ko pong ito, dumarating po sa punto na nangingitim na po yung aking bibig at ang aking mga kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Andyan din po na sa tuwing gabi pinagpapatong-patong na lamang po ng aking mga magulang yung unan ko po para lamang po makahinga po ako ng maayos at para hindi po ako mahirapan sa paghinga. At tunay nga po na dahil sa kadahilanan nga po na nahihirapan na po ako sa murang edad ko po yan, pina-check din po ako sa doktor na tinake ko na rin po lahat ng mga gamot na pinainom po sa akin. Ngunit mga pansamantala lamang po kaginhawaan ang aking nadama ng mga oras na yun. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po tunay nga po na hindi po maikli ang kanyang banal na kamay. Isa din po ang iyong panglingkod na mabahaginan po ng kanyang mga banal na salita at yung mga kabutihan. Tunay nga po na malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa kongregasyong ito, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay nga po, hindi po kami nag-utubiling. Subukan lamang po ito sa isang beses at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa isang beses na po niya, nasundan pa po ng pangalawa hanggang sa pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ito. At hindi ko na rin po namamalayan na tunay nga po na nabautismuhan na rin po ang iyong panglingkod sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po, lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa bawat pagdalo po pala namin, sa bawat pagpupuri po pala namin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, unti-unti na pong inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung karamdaman ko pong yan. Tunay nga po, nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapala pong yan. At maalala ko din po at may share ko din po sa inyo mga minamahal ang kamanghamahang ginawa na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking beloved mother. Tunay nga po, ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng cyst po sa kanya pong breast. Andyan na may pasintabi po sa mga kumakain, may lumalabas na po ditong dugo na mga likido. Tunay nga po na kinailangan na po itong operahan dahil maaari daw po itong mabulok at maaari ito yung maging sanhi ng kamatayan na aking beloved mother. Ngunit nagpatuloy kami nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga po, a week before po ng operation ng aking beloved mother, muli pong sumangguni po ang aking beloved father sa doktor na muli pong magsagawa ng test sa aking beloved mother. Tunay nga po, habang nagsasagawa ng test sa aking beloved mother, kami patuloy na nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon at humingi po ng kapatawaran sa bawat aming mga pagkakasala. At tunay nga pong himala na ating pinakamamahal na Panginoon sa unat dalangin ng ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Tunay nga po, nagulat na lamang po kami nang i-anunsyo ng doktor na hindi na po pala kinakailangang operahan ang aking beloved mother. Tunay nga po dahil nung mga times na yan, tunay nga po na
hindi na po nila nakikita yung bukol na yan sa aking beloved mother na nakikita nila noon. Kaya tunay nga po, tinunaw po ng ating pinakamamahal na po Jesus yung bukol na yan at lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na po Jesus sa patuloy na kalusugan na ipinagkakalob niya po sa aking beloved mother. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Princess, maging din po sa sa buong linggo naman po na matatapos na naman po. Ayan dyan ang patnubay niya po sa bawat isa po sa amin. Tunay nga po, andyan ang pag-iingat niya rin po sa bawat pagpasok ko po sa eskwelahan. Andyan yung may mga sa kalsada, may mga nakakasalubong po kami nadidisgrasya. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil mayroon po tayong Diyos na tunay nga po nag-iingat po sa atin. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala po yan, sa pagpapalang financial, physical, material, at lalo higit po sa pagpapalang spiritual. At bago din po ako magtapos, lais din po naming alayan ng mga makalangit na awitin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Isa na po natin palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen.
Praise the Lord, amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. That's why I'm here to glorify Him. He's the only one who deserves my praise. Gonna live for Him all the rest of my days. That's why I'm here to lift up His name, tell the whole world of the reason He came. That's why I'm here to glorify Him. He's the only one who deserves my praise. Gonna live for Him all the rest of my days. He's the only one who deserves my praise. Gonna live for Him all the rest of my days. That's why I'm here. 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 Praise the Lord, amen. Hallelujah, Sa hallelujah. pagpupurit, pagluluwalhati, inuupo lamang po sa ating pinakamamahal na Prince. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong pagkikinig ng mga buhay na patutuan. Narito ating mga kapatid, ating beloved Brother John Kenneth Rizuelio.
Siya po yung sundan natin, beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangal para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Doubling paggalang po aking pinapabot sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, at sa hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa nila pong beloved Almeda Children po. Hallelujah. Ito rin po yung nagpapabot ng pagbati sa ating pong beloved ordained preachers, sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong mga beloved preachers po na kapiling po natin ngayon, sa inyo pong mga beloved kapatiran. Hallelujah. At sa ating pong beloved live webcast viewers through YouTube po and Facebook live stream po. Ako po yung nagpapabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Diyos. Hallelujah. Ma-share ko lang mga minamahal. Hallelujah. Masariwa ang dakilang himala na ginawa ng pinakamamahal na Diyos sa aking buhay. Hallelujah. Sapagkat nung ako'y bata, mga minamahal, na andyan po sobrang sakitin ko po na halos linggo-linggo po ako nagkakasakit. Ngunit hallelujah sa patuloy lamang po ng pagtitiwala. Hallelujah sa pagdalo sa ating banal na gawain. So nadalangin natin ginagalang at minamahal na beloved Pastor. Hallelujah. Tunay po na ang pagiging sakitin ko po inalis po nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At ako rin po yung nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat ang aking beloved Father po ang number 1 naming mangusig sa pagdalo dito sa ating banal na gawain. Hallelujah. Ngunit kami lamang po yung nagtiwala na walang matigas na puso sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay nga po, through the first prayer po nating beloved Pastor. Hallelujah. Ang aking beloved Father po ngayon, sila po mag-offer. Minsan na ihatid kami dito sa ating banal na gawain. Magbibigay pa po ng pamasay. Minsan, hallelujah, para kami lamang po ay makadalo dito sa ating banal na gawain. Kaya lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy pong pag-iingat sa amin sa araw-araw sa aming pagdadrive. Hallelujah. At sa pag-provide po ng pangangailangan namin sa araw-araw. Tunay na hindi kami pinagkukulang natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sapagkat hindi man po ako karapat-dapat. Hallelujah. Ngunit patuloy po kong kinakabagan ang ating pinakamamahal na Panginoon na gamitin sa kanyang banal lubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan pasasalamat, pagdadakila ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Sige, magising na tayo mga minamahal. Amen. Sapagkat tayo nag-overnight. Amen. At kung talagang tayo hihilata mga minamahal, talagang lilipat lang natin yung ating mga higaan. Amen. At pilitin natin na tayo magising mapakinggan lahat ang ating po mga pinagpalang mga kapatid sa kanila mga pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Tayo na atin na pong pakinggan. Ating mga kapatid, beloved Sister Mirasol de Vera sa kanyang pasalamat. At tayo dadako sa sunod na huli magbigay pasalamat. Ating beloved Brother Arman Rondillos. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako pa ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda, ganun din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon, sa lahat ng pastoral workers, sa atin pong lahat, ako pa ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating Praise the lahat. Lord, amen. Ako pa ay nagpupunit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ma-share ko lamang mga minamahal. Medyo mahaba-haba yung bakasyon mga minamahal, kaya muli kong naalala ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking buhay mga minamahal. Ma-share ko lamang mga minamahal ang abang likod mga minamahal sa nagdaang pandemya mga minamahal, hindi rin nakaligtas mga minamahal. Dahil lang yung abang likod mga minamahal, yung aming punong guro sa aming eskwelahan na aking pinapasukan mga minamahal, bagamat nalipat na siya sa ibang school, dahil medyo palagay yung loob niya kaya kahit wala na siya sa amin, pagkailangan niya ako mga minamahal, pinapapunta niya ako sa kanyang tahanan mga minamahal. Dumating yung time na yung last na magkasama kami mga minamahal is Monday. Monday mga minamahal, sabay pa kaming kumain. Tapos nung tanghali, medyo napansin ko mga minamahal,
malayo na siya kasi sabi niya may masama yung pakiramdam niya. Kagaya ng dating nangyayari, mga minamahal, pagkatapos ng aking trabaho sa kanila, umuwi ako ng Lunes po ng hapon. Hanggang Martes, Merkules, banal na gawain. Huwebes, Biyernes, banal na gawain muli, mga minamahal. Ang tanging naramdaman ko lang nun dahil ang sabi niya masama yung pakiramdam niya, ang yabang likod, mga minamahal, grabing sipon, mga minamahal. Ang iniisip ko or nasa palatandaan para sa akin ng isang COVID, mga minamahal, is yung inuubo at yung nilalagnat. Kaya wala sa isip ko, mga minamahal, yun dahil ang yabang likod ay nakaramdam lamang ng grabing sipon, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, nung Friday, ganito din, mga minamahal, na overnight, mga minamahal. Dahil ang yabang likod, mga minamahal, ay kinahabagan natin pinakamamahal na Panginoon bilang isang mga awit, mga minamahal. Hindi kalugihan para sa mga anak ng Diyos ang mag-ayuno, mga minamahal. Kaya ang plano lang, mga minamahal, naka-mindset lang sa isip ko, mga minamahal, na one day straight lang, mga minamahal. Pero dahil sa sobrang sama ng pakiramdam ko, sa sobrang grabing sipon, mga minamahal, ang yabang likod ay nakapagpasya, mga minamahal, na mag 2 days straight, mga minamahal. Linggo ng umaga, pagkatapos ng puri, mga minamahal, ang yabang likod talagang grabing nakaramdam ng panghihina. Hindi ako halos makatayo. Kaya ang yabang lingkod, itinabi ko na lamang yung aking sarili, mga minamahal, sa isang tabi. Yun yung time, mga minamahal, na grabing habol ko ng hininga, grabing kakapusan ng paghinga, mga minamahal. Dahil sa naramdaman kong yun, mga minamahal, labis akong nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa unang dalangin ng ating ginagalang mahal na pastor. Sa unang pagsusumamo, mga minamahal, lang niyo ang kahit sinong tao, pag nakaramdam ng sobrang panghihina at kakapusan ng paghinga, mga minamahal, talagang labis-labis kang magsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa unang pagsumamo ko, mga minamahal, ang yabang likod, dahil hirap akong huminga. Nakaidlip ako, mga minamahal. Sa pagising ko, mga minamahal, pinakaramdaman ko yung aking sarili, mga minamahal. Medyo okay na, pero hindi pa ganun talaga. Kaya nagsumama ako ulit sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa pangalawang pagising ko, mga minamahal, doon ko naramdaman, mga minamahal, na yung paghinga ko, mga minamahal, ibinalik ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord, amen. Jesus. Linggo ng umaga noon, mga minamahal, bago ang gawain, na ayos ko yung aking sarili para makapaghanda sa banal na gawain, mga minamahal. Katulad ng dati, natapos ang gawain pag-uwi sa bahay. Hanggang sa Lunes ng umaga, mga minamahal, dahil ang yabang lingkod sa kahabagan natin, pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nung time na yun, mga minamahal, nakakapagpuri pa ang yabang lingkod ng madaling araw bago ako umalis sa aming tahanan, mga minamahal. Pagkatapos kong nagpuri, mga minamahal, para maghanda para aalis at magtrabaho, binuksan ko yung aking cellphone, mga minamahal. Doon ko nakita, doon ko nalaman, mga minamahal, na yung aming punong guro, mga minamahal, ay namatay dahil sa COVID. Nung na-realize ko yung pangyayaring yun, mga minamahal, labis-labis akong nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil ang sabi, mga minamahal, na lagutan siya ng hininga linggo ng gabi. Pero ang yabang lingkod, linggo parang ng umaga. Halos habol-habol ko na ang hininga. Ang aking hininga, mga minamahal, ang pagkakaiba lang namin, mga minamahal, may buhay na Diyos akong tinatawagan. Kaya, Praise the Lord. nung umaga pa lang ng linggo, mga minamahal, pinag-ingatan na ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya labis-labis kong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang lahat-lahat ng pag-iingat, mga minamahal. Minsan, dahil sa sobrang dami ng trabaho natin
sa araw-araw, mga minamahal. Minsan nakakalimutan talaga natin na napakaraming pagpapala, pag-iingat ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa atin, mga minamahal. Ang iyong malikod hindi lingid sa akin na dumating ako sa pagkakataong ganun. Pero labis-labis kong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na may mga pagkakataon pa rin na palaging ipinapalala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang kanyang kabutihan sa ating buhay. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang lahat ng pagpapala, pag-iingat para sa atin ay pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya hanggang dito na lang lahat ng kapurihan, pasasalamat para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Talagang ang Diyos ay Diyos na mapag-ingat. Amen. And we have proven that for sometime talaga napakarami na po ang ating mga kapatid na talagang sila ay nagka-COVID pero talagang pinag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. At tayo dadako na po sa huling magbigay pasalamat ang ating pong beloved brother Arman Rondilios sa kanyang pasalamat. Amen. At atin na pong pinaganda lahat ng ating pumami naman ng mga awit. Amen. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa mga beloved family, sa ating beloved pastor worker at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pagbago sa aking buhay. Dahil dati-rati pa lamang po nung nasa Siargao po ako po ay may bisyong pagsisigarilyo at pag-inom ng alak. Nung ako ay nakakilala sa gawain na ito at patuloy na pagdalo, ay nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon dahil ang aking bisyon na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa kagalingan, dahil nagkaroon po ako ng panghihina at sakit sa katawan. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang sakit sa katawan at paghihina ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa akin araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalob niya sa akin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng papurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Diyan na po nagtatapos yung ating po bakiling na mabuhay na patotoo. At tayo na po mga minamahal ay magsipaganda para po sa ating pagpapuri sa ating mahal na Panginoon. At habang naganda ating beloved choir, tayo mo na tumayo, umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and the right spirit within me. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo iwaksin natin ang problema, isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema, isang magandang kinabukasan
sa buhay na walang hanggan. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamalang, ating po mga minamalang mga awit sa kanilang papuring iali sa ating mga Panginoon. But brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir.
Soon and very soon,
Should there be any mountain we must climb?
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Amen. Purihin ka man, Panginoon. Sing it from our hearts. Amen. Hallelujah. Amen. Praise. Hallelujah. Amen. It's Jesus. Hallelujah. Purihin ka man ang Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord.
Napakagandang mensahe ng awitin. Kadalasan nakikita ng mga anak ng Diyos ay ang kanilang problema at pasanin araw-araw. And the result, sometimes nagra-rattle tayo. Sometimes nagre-rebel. Sometimes nagagalit. Pero sabi ng Diyos, God is in power. God is in control. Eh sabi niya mamaya, be still. Huwag kang magulumana, huwag kang matakot. Because I am your God. Sa oras ito mga binamahal, maaaring ang ilan may nararamdaman, may mga problema, ang ilan may mga pasanin sa buhay. Takot na kanilang nararamdaman. God is reminding us, be still, for our God is God. Tayo natin dumalangin, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan naming pinakamamalapan ng Isus. Talastas mo bawat puso yung mga anak sa buong gabi ito, malapay Panginoon. Wala kaming nais kundi ikaw ay aming pasalamatan sa lahat ng mga pagpapala mo sa aming buhay, sa lahat ng pagkalinga mo sa aming buhay. Malapay Panginoon, maraming salamat. At nais naming ipaabot sa iyo ang aming pagpupuring ito upang aming may pagpuri, may bigay sa iyo ang marapat na pagpapasalamat sa abot ng aming mga kaya. Maging katanggap-tanggap nawa ito malapay noon sa iyong banal na harapan. Humingi kami kapatawaran sa kami na supos sa pagkasala sa pandalangin namin ginagamit ng mga Banglisa with Estrada Almeida. Lubim mo malapay noon makaabot doon sa intro ng biyaya. Pagpalain mo kami lahat. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan, Jesus. At lahat ng demonyong hadlang, we commit us out in the mighty name of Jesus, out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. The years have left scars, and scars have left pain. How could he recognize me? I wasn't the same. I knew I should pay, and I knew the price for justice and law. Demanded my life. Beautiful. That's how mercy saw me. Though I was broken and so lost, mercy looked past all my fault. The justice of God saw what I had done, but the mercy saw me through the sun. Not what I was, but what I could be. That's how mercy saw me. Wherever you go, you can't go too far. For His eyes of mercy
your flesh of his flesh and bone of his That's how mercy saw me. Though I was broken and so mercy looked past all my faults. The justice of God saw what I have done, but mercy saw me through the not what I but what I could be. That's how Jesus saw Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. so beautiful. That's how Jesus saw me. Though I was broken and so lost, Jesus looked past all my faults. The justice of God saw all I have done, but mercy saw me through the not what I but what I could be. That's how Jesus saw me. Not what I was, but what I could be. That's how Jesus saw me. So beautiful. Praise the Lord, amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Hallelujah. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, beloved God. Laging natatanggap ko, di ko na masukat ang pag-ibig, kaya't buhay ko ay alas sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig ko ito hindi magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking Praise the mahal. Lord. Oh Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa aking laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na bumustun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you, thank you so much, Lord. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I could express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At diyan po talagang ang ating pagpupuri ay napakainam ng mga minamahal. From time to time, ating madama ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Pakatandaan po natin mga minamahal, ang Holy Spirit, ang banal na Espiritu mga minamahal, ang ating tatak. Amen. Amen. Yung ating kaligtasan, that's our seal. At yan po mga sikapin talaga na talagang parati tayo napupuspos ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat kapag tayo na po mga minamahal nagpabaya sa bagay na yan, ay talagang delikado. Amen? Kung noon ang mga apostol nagsasabing malapit nang bumalik ang Diyos, amen? Lalo na ngayon, mas malapit pa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Wala na tayong panahon upang tayo po'y magpakapanti-kapanti sa ating pong paglilingkod mga minamahal. Sapagkat anytime, ang mahal na Panginoon mga minamahal, yung pinakahihintay ng mga anak ng Diyos na kanyang pagbabalik ay talagang magaganap. Amen. Ngunit sabi ng Biblia, mga minamahal, kung sakaling dumating yon, are we ready? Handa ba tayo mga minamahal? Pagkatandaan po natin, ang titingnan ng mahal na Panginoon, anong ginawa mo habang ikaw ay naglilingkod sa mahal na Panginoon? Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, kung paano natin ginanap ang banal na kalooban ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Sa po napakagandang umaga, aking pinaabot sa ating mga minamahal na mga bisita, sa ating mga viewers, na tayo po mga minamahal na dito sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito pinanguna po natin pong iginagalang at minamahal evangelista, Evangelist Welde Estrada Almeida. Sa ating po mga beloved viewers, magpatuloy lang po kayo. Malapit na po tayo magtapos mga minamahal. At kapag kayo na po ay nakatanggap ng mga pagpapala, amen, gumaling na inyong mga karamdaman, nalutas na yung problema na pinapanalangin mo, amen, ay ihakbang natin yung ating po mga paa. Sapagat ang kaligtasan, mga minamahal, ang totoong dahilan kung bakit meron tayong banal na gawain ay hindi lang sa pagpapala na yan. Ang totoong dahilan, mga minamahal, ay yung ating kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ipinadama ng Diyos, ipina-experience sa inyo, gaano siya katotoo, para sa maniwala ka na totoo ang Diyos. At ikaw ay maglilingkod dapat. Hindi po pwedeng titigil ka. Amen? Amen. Minsanan pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. And we give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya. We cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina Kumon Almeida, sa ating mga beloved workers, beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo po dako sa ating pong maikling pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at ang ating pumahandog. Gaano ba kahalaga ito? Ano ba ang dapat nating gawin? Bakit natin kailangan ganapin ang mga bagay na ito? Amen? Ang sabi dito mga minamahal sa aklat ng mga kawikaan ng Kabanata 3, talatay 9 hanggang 10, sabi diyan, parangalin mo ang Panginoon ng iyong tinatangkilik at ng mga unang bunga ng lahat mong inaani o lahat mong ani. Sa gayoy, mapupuno ang iyong mga kamalig ng sagana at ang iyong mga lilisan ay aapawan ng bagong alak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Ano bang ibig sabihin ng pagpaparangal sa Diyos sa bawat pagpapalang ating natatanggap? Anong ibig sabihin niya mga minamahal? Kapag sinabi natin parangalan, ibig sabihin, we give glory unto the Lord. Kaya meron ang ilang mga Kristiyano, mga minamahal, kapag tayo po mga nakatanggap ng pagpapala, before we eat, we thank the Lord. Nananayin sa mga parangalan mo, malapay. No? Amen. Kapag tayo'y pinagpala, tayo nakatanggap ng mga promotions, nakatanggap tayo ng mga minamahal ng mga acknowledgement sa ating mga accomplishment, we give glory unto God. Hindi natin sinasabi, glory unto me. Hindi. Glory unto God dapat. Amen. Pero pagdating sa ating po mga pagpapala, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, kasama doon ang pagpaparangal. Paano natin ginagawa ito mga minamahal? Ang sabi diyan, parangalan mo ang Panginoon ng iyong tinatangkilik. Ibig sabihin, everything na mayroon ka, you give glory unto God.
Hindi mo kailanman iisipin na yan ay iyo. Sapagkat alam mo na yan ay galing sa ating mahal na Panginoon. Hindi mo sasabihin, mga minamahal, ito'y akin, pinaghirapan ko ito. Hindi ganon. Sapagkat alam mo kung walang Diyos na nagpala sa iyo, walang pagpapalang darating sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So aside from the glorifying God doon sa lahat ng meron tayo sa mga pagpapala natin, mga minamahal, meron tayong tinatawag na first fruit. Amen. So in everything, mga minamahal, in every endeavor, every undertaking na gagawin natin, every business, every enterprise na ating itayo, sabi ng Biblia, mga minamahal, yung first fruit, napakahalaga. Amen. Na ito'y ibigay mo sa mahal na Panginoon upang maparangalan ang ating mahal na Panginoon. Amen. Alam po niyo, mga minamahal, marami na nakasubo dyan. Personally, ako po, mga minamahal, ginawa namin dito, mga minamahal, despite all the needs that we have, sa lahat ng mga pangangailangan meron kami the time, sapagkat sabi ko, dumaan kami sa grabing kahirapan, mga minamahal. Amen. But still, nagawa mong lakas na loob at buong pananampalataya na ibigay ang buong pagpapalang meron ka, na supposed to pwede nang kainin ng pamilya mo, pwede nang magpakasarap-sarap, but still, tinupad mo pa rin ang utos ng ating malapit pangako mo sa mahal na Panginoon. Doon nalulugod ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Bakit, mga minamahal? Nakikita ng Diyos ang mga pagpapala, yung pananampalataya na meron tayo. Amen? At itong pagbibigay na ito, mga minamahal, alam natin, sinasabi, susi ng pagpapala. Pero paano ba talaga maging susi itong pagbibigay na ito? Kung ito'y from the bottom of our hearts at buong pagtitiwala, buong pananampalataya, faithful tayo, mga minamahal, na ginaganap ito. Pag sinabing faithful, mga minamahal, with or without the eyes of other people, nandyan man ang ating mga minamahal na manggagawa o wala, nandyan man ang ating mga kapwa Kristiyano o wala, ginaganap po ito ng buong takot na galawin, sapagkat alam mong ito'y sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kapag ginagawa natin yan, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, doon nalulugod ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa gayoy, mapupuno ang iyong mga kamalig ng sagana. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kung if you consider your bank account as your kamalig, mapupuno ng sagana yan. If you consider your body as kamalig, mapupuno yan ng healthy body. If you consider yung ating pamilya, yung ating pagkakaisa, yung ating buong pamilya na assure kamalig, mapupuno ng pagmamahala ng iyong pamilya, kapayapaan ng iyong pamilya. Amen. Bakit mga minamahal? Sapagkat inuna mong parangalan ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano yung paano natin pagpaparangal na sinasabi sa bawat tinatangkiling? Ito yung sinasabi ng Biblia, mga minamahal, na 10 bahagi at mga handog. Saan yan mababasa, kapatid? Dito sa Aklat ng Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 12, sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpagkaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit yung sinasabi, sano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit sinasabi, sano ka namin ninanakawan? Sa mga 10 bahagi at sa mga handog. Kayo'y nangagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Maraming tao, mga minamahal, o maraming masasabi nating sinasabi nila mga may kaalaman sa Biblia. Ay, nire-repute nila ito, mga minamahal. Sabi nila, hindi na nung Old Testament lang yan. Amen. Hindi na yan sa ngayong panahon natin. Hindi na yan totoo. Eh, bakit kami pinagpala? Malabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kung hindi totoo yan, mga minamahal, magkikita-kita ba tayo ngayon dito, mga minamahal? Kami baon sa utang. Pero nung aming ginanap ang pagbibigay na ito, mga minamahal, everything that we own, mga minamahal, with hopeless na kasi kami, mga minamahal, ano meron? Sige na lang, binigay ng kwintas, yung meron ako. Without any hesitation, ang pinanghawakan ko na lang, mga minamahal, yung banal na presensyang aking nararamdaman. Of all the so long period na talagang puro kalungkutan at puro kahihiyan ang aking nararamdaman dahil sa kapalpakan ko sa buhay. Amen? Nung nakakilala ko sa Jesus Miracle Crusade International Ministry,
nagkaroon po ng kagalakan ng aking pakiramdam. Para po natin ang ating mahal na Panginoon, hindi ko na inisip ito mga minamahal na ito yung racket. Nung doon sa Luneta, mga minamahal, crusade na time mga minamahal. Amen? At ang nangyari mga minamahal, sabi ko mahal na Panginoon, nung narinig kong pagbibigay, katulad ng ating binasa ngayon, sabi ko mahal na Panginoon, tanging magagawa ko na lang kung ano mang kaitan ng aking buhay, mamamatay naman siguro ako mamaya. Sabi ko, dahil naghanap nga ako ng papatay sa akin. Amen? Ang sa akin lang, bago man ako mamatay, patawarin mo ko sa lahat ng aking mga nagawang pagkakasala. At narinig yun ng ating Diyos. Amen? Amen? Hindi mo kailangan sumigaw. Hindi mo kailangan kung anong gawin mo. Ang simple lang. Even in your thoughts. Sa iyong pag-iisip lamang. Kapag sincero sa iyong puso, naririnig ka ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung hindi totoo ang mga aral na ito, hindi tayo nagkikita-kita sa oras. Hindi tayo tatagal. Hindi tayo gagaling sa ating karamdaman. Hindi tayo, hindi lalakip ang mga tanda at ebidensya ng Biblia. Bakit? Sapagkat ito'y pagpapatunay na ang Diyos ay buhay sa ating mga sarili, sa ating isip, sa ating mga puso, mga minamahal. Amen? Anong sinasabi ng Biblia, mga minamahal? Sa 10 bahagi at handog, hindi po pwedeng hindi natin ibigay yan. So ano yung 10 bahagi? Ang 10 bahagi, ito yung tinatawag nating tithes. 10% of all the blessings that we receive. Yun sa lahat ng tinatangkilik mo, pagtanggap mo, may tinatawag natin, how can you glorify God? Yung 10 bahagi handog, hiwalay mo kagad yan. Ibigay mo yan sa mahal na Panginoon. That's how to glorify God. Pagkatapos ibigay, dapat lang ba? Pera lang ba? Napabayaran ba ang Diyos? Hindi. Sa pagbibigay mo, ang sabi ng talata sa talatang 10, dalhin mo atin mo ng palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabi dito, dalhin ninyo ang buong 10 bagay sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin nyo ko ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon mo, kung hindi ko bubuksan sa iyong dungawan sa langit at iulog ko sa iyong isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Yung 10 bahagi na tithes mo, laki pa mo yan ng handog, mga mina, another 10. So, ibig sabihin, 10 plus 10, 20%. Ang sabi ng Biblia, hindi pwedeng ibigay mo lang ito doon. Sabi, dalhin mo. Ibig sabihin, kaya dadalhin personally. Bakit? Pagdating natin dito, ang gagawin natin mga minamahal, pupuri tayo sa Diyos. Amen? Pupuri tayo, aawi tayo ng mga pagpapasalamat ng mga awitin. Because kung walang mahal na Panginoon, hindi natin tatanggapin ang mga pagpapalang ito. Excited dapat ang mga anak ng Diyos pagdating sa pagbibigay. Amen? Nasa bahay pa lang nakaredy na dapat yan. Amen? Bakit? Tinan niyo mga kapatid natin sa Macedonia. Grabe. That time, talagang napakalalayo nila mga minamahal. But kapag sila po ay magkakaroon na pupunta sa magkakaroon ng banal na gawain, bahay pa lang nakaredy na. Amen? At sabi ng mga apostol, hindi namin inaasahan ito. Hindi lang nila binigay yung 20%. Ibinigay pa siya higit sa kanilang kaya. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? At ang nakapagtataka pa, sabi niya, ipinamamanhik nila na tanggapin ito ng mga manggagawa. Amen? Amen. Pag sinabing ipinamamanhik mga minamahal, full subjection. No question. They know na kapag tinanggap ito ng mga pinagpalang mga ating mga minamahal manggagawa, mga apostol that time, mga minamahal, ay kapag ipinanalangin nila ito, otomatiko, mayroong pagpapala uli pabalik yan. Tuloy-tuloy ang pagpapala. Bakit? Through the prayers of our beloved Pastor, Wildy Estrada Almeida, mga minamahal, napatunayan natin lahat, mga minamahal, na yung pagbibigay na ito, mga minamahal, ito nagbigay kung bakit. Hanggang sa ngayon, dati-rati wala kang bahay, ngayon pinagpala ka na. Dati-rati wala kang trabaho. Ngayon, may trabaho ka na. Itinaas ka pa naman. Dati-rati mababang ordinaryo ka. Tinaas ka na mahal na Panginoon. Dati-rati black sheep ka. Binago ka na mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat natuto tayo magtapat. Natuto tayo magbigay ng ating 10 bahagi at ng ating pong mga handog. Lahat po ng gising na gising pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ano yung 10 bahagi at handog? 10 bahagi, mga minamahal, pag sinabing 20%, mga minamahal, pinaka-minimum yan. Amen? Sinabing pinaka-minimum, for every 1,000, i-times 0.2 mo lang yan. 1,000 times 0.2, that is 200. For every 100 times 0.2, 20 pesos yan. For every 10 pesos times 0.2, 2 pesos. Amen?
So hindi po fixed na 200 pesos yan. Pag for every 10,000, ibig sabihin mga minamahal, nakita niyo mga minamahal, yung kung paano tayo, kung every 1 million. So the more blessing, siyempre, yung ikasampung bagay tandog, huwag mo rin babawasan. Lahat ng gusto ng maraming blessing, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sinong ayaw niyan? Amen? Amen? Ito lang parating nire-remind ng mahal na Panginoon. Habang tumatagal at lumalaki ang blessing, ang sabi ng Biblia, huwag kang makakalimot sa iyong pangako. Huwag kang makakalimot sa iyong ibibigay o pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog. Dahil kaya ka pinagpala, dahil gustong pagpalain ng Diyos ang kanyang iglesia. Lahat na nakaunawa niyan, sumigaw ng praise the Lord. Ibig sabihin, mga minamahal, yung ikasampung bahagi tandog, no matter how needful you are, nandun ang pangangailangan mo, huwag na huwag mong gagalawin yan. Sapagkat kapag ginalaw mo yan, delikado yan. Amen? Amen? Siyempre, paalalahanan tayo na mahal na Panginoon. Ayaw, siyempre, ng Diyos yan. Pero sabi ng Biblia, pag pinalalahanan ka, hindi ibig sabihin, hindi ka na niya mahal. Pinalalahanan ka, pinapalo tayo, dahil mahal na mahal tayo ng ating mahal. Ayaw niya tayong mawala. Gusto niya patuloy tayong naglilingkod, patuloy tayong nagtatapat. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Atin na pong hawakan yung ating magkasamang bahagi at mga handog. Ito'y panalain po ng ating mga kapatid. Ating beloved brother Rogelio. Wala ating beloved brother Rogelio. Amen. Praise the Lord. Ako na lamang po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nakilang Diyos sa mga.
Pumalakpak po lahat ng gising na anak ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal. Kalabitin po natin yung ating mga katabi sapagkat tayo na po yung mag-aaral ng salita ng Diyos. Amen. Dapat handang-handa tayo mga minamahal. Huwag tayong patalo sa antok mga minamahal. Alam natin napagod lahat, pero kanina nakatug tayo, okay lang yan. Pero ngayon, dapat gising na mga anak ng Diyos. Tayong natin tumayo mga minamahal. Tayong natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin po minamahal mangaral ating beloved elder, Brother Deo Rodriguez. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Joe Ben Ferrer. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kami po ay nagpapasalamat, O Diyos, hallelujah, sa ginintong pagkakataon na yung muling pinagkaloob sa amin upang aming kamapapurihan, mapasalamatan sa iyong walang hanggang kadakilaan sa aming buhay, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, nagpapasalamat po kami, hallelujah, sa iyong pag-iingat, hallelujah, maging tagumpay na banal na gawain simula sa pag-awitan sa mga joyful at mga solemn song, sa mga buhay na patotoo, sa mga pinagpala mong anak, O Diyos, hallelujah, sa iyong nandun patuloy, pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silig na kalalagyan, hallelujah, sa mga patuloy na pagtatapat sa iyo, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, hallelujah. Patunay lamang, O Diyos, na kami hindi mo iniiwan, mahal na Panginoon. Maraming salamat. At mahal na Panginoon, hallelujah, kami pinadako sa pag-aaral na yung banal na salita, hallelujah. Amin samot na langin, mahal na Panginoon, hallelujah, na patuloy mo kang pagpalain, mahal na Panginoon, hallelujah. Aming yung pagpalain o Diyos ang iyong mga salita na hallelujah, na aming maintindihan, maunawaan, mahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit bago po lahat o Diyos, kami po humingi ng kapatawaran sa mga kami nasumpuan sa aming mga kahinaan. Sa aming managawa na isip na banggit na hindi nyo kinalugdan o Diyos, patawarin niyo po kami, lalo na tigitin nyo balingkod, mahal na Panginoon. Ako'y basahan lamang sa iyong harapan o Diyos, hallelujah. Lawa, mahal na Panginoon, magsilbing pagpapala sa aming minamahal na kapatiran, O Diyos. At sa unang dalangin ng iyong pinagpalang propeta, mahal na Panginoon, our beloved Pastor Valdestrada Almeida, hallelujah. Amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demons of hindrances, hallelujah. Unbeliefs cast out in the mighty of Jesus. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Magsilayas kayo sa pinakamakapangyarihang pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na patuloy na nandiyan minamahal na talagang laging gumagabay at pumapatnubay sa atin minamahal. Hallelujah. Talagang kahit kailan minamahal, talagang siya hindi nagpapabaya sa atin. Hallelujah. Tunay minamahal na talagang maging sa ating panahon ngayon, talagang napakahirap na sitwasyon na minamahal. Talagang grabe na po yung gulo sa paligid. Kung talagang ating mababalitaan yung mga balita di minamahal, grabe na po minamahal. Ngunit huwag nating alalahanin yan, hallelujah. Dahil ang alalahanin natin talaga yung, dahil ang ating pakikipagbaka minamahal ay hindi sa mga laman, hallelujah, kundi sa mga spiritual na bagay, ang gera ng Kristiyano. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay minamahal na talagang wala tayong ibang kalaban, kundi ang kalaban ng Diyos. Ang Diablo minamahal na talagang nandun minamahal talagang siyang sumisira sa atin, hallelujah. At patuloy tayong pinipilit alisin sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Atin pong pamagitan minamahal ng ating ang titulo ng ating pinapag-aralan, dinurog ngunit hindi nasisira. Amen, praise the Lord. Talagang grabe minamahal sa ating mga buhay, talagang grabe pagdurog sa atin ng kaaway. At maraming beses na rin po ito minamahal na ating natalakay at napag-aralan. Hallelujah. Ngunit, just to remind minamahal,
ang mga anak ng Diyos na huwag laging maging kampante. Dahil lang ang kaaway ay talagang walang tigil, walang kapahingahan. Talagang dapat talaga ang mga Kristiyano ay laging mapagbantay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. May praise the Lord. Ating pong buksan, manamahal ang ating mga Biblia. Ihanda po yung ating mga ballpen, ating mga lapis, manamahal. Ating pong buksan ang ating pangunang bersikulo, manamahal, mahal na kapatid. Kindly po, dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 12. Aklat po ng ikalawang Timoteo, kabanata po ay 3, talata ay 12. Oo, at lahat na ibig mabuhay na may kabanalan kay Kristo Jesus ay mangagbabata ng pag-uusig. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Sabi ng banal na kasulatan ng mahal, oo, lahat na ibig mabuhay na may kabanalan kay Kristo Jesus ay magbabata ng pag-uusig. Tunay talaga minamahal ito, sinabi ng Biblia to, no exemption to. Lahat ng Kristiyano, lahat ng tao na ibig mabuhay ng may kabanalan, kahit anong katayuan natin sa buhay ng mahal, kahit mangangaral man, elder man, instrumentalist man, choir, kahit anong katayuan ng Kristiyano, talagang papasok at papasok dito minamahal. Bakit? Nando minamahal talagang grabe, ang kaaway minamahal ay talagang galit na galit. Sa totoo lang, walang number 1 na kaaway o taga-usig ang Kristiyano. Hindi yung ating kapitbahay na laging tinitignan tayo na kapag umaalis tayo, sabi nga, o andyan na naman si Ninong, si Ninang, paalis na naman. Pupunta na naman yan, sigurado mag-aanak na naman ng binyag. Hindi rin yung ating mga loved ones manamahal na talagang nandun sila na talagang minsan pumipigil sa atin. Minsan talagang nandun na talagang ginagawa ang lahat upang tayo hindi maglingkod. Kagaya na lamang po manamahal ng isang patotoo, manamahal na sa ating mga minamahal na kapatid. Yun nangyari, manamahal na talagang may 2 kapatid na mainit na Kristiyano naglingkod. Yung magkapatid, sister, yung isa, brother, yung isa. Nandun na talagang grabe ang kainitan nila sa paglilingkod sa pinakamamahal na Panginoon. Pinipilit silang pinipigilan ng kanilang ama, ngunit talagang hindi mapigilan. Lalo na yung kanilang ama manamahal, talagang grabing mga bisyo, hallelujah. Amen, praise the Lord. At tunay po minamahal, excuse me po manamahal, akin po palang nakalimutan, hallelujah. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila, ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Tunay po minamahal, hallelujah. Sorry po minamahal, maging ating paggalang minamahal, sorry po minamahal. At ako rin po nagpapaabot ng dobling paggalang po sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda. Ako rin po yung bumabati sa kanila pong beloved children, sa buong angka ng ating beloved Honorable Pastor, sa ating beloved mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Binesier, sa ating beloved elders, sa kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah. At tunay po maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po minamahal talagang grabe minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos sa mga paalalang yan, hallelujah. Muntik na po minamahal na talagang tayo makalimot minamahal dahil sa mga taong nagpapagal sa atin, laging nagsasakripisyo minamahal. Talagang tunay talaga na hindi natin maging dapat kalimutan, lalo tigit ang mahal na Panginoon na mag-glorify, hallelujah. Ibigay talagang pinapataas sa pagpupuri, paglalahati, pagsamba, hallelujah. At maging sa mga taong laging nagpapagal sa atin na nanalangin araw at gabi sa ating mga minamahal na manggagawa, minamahal na talagang laging nakaluhod para sa atin upang tayo ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay man mahal, yung magkapatid man mahal na aking nababanggit man mahal, tandon man mahal, ang grabe nilang kainitan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Grabing pag-uusig, pinipigilan man mahal. Hanggang sa dumating yung punto man mahal na talagang hindi sila mapigilan dahil talagang naramdaman nila yung first love. Na in love sila sa ating pinakamamahal na Panginoon.
Kaya kahit minsan hindi sila bigyan ng pamasahe, naglalakad, nandun na sinasabi, talagang tatagain kita, talagang hindi pa rin mapigilan, talagang gumagawa ng paraan upang dumalo sa gawain ng pinakamamahal, Panginoon. Ngunit dumating yung isang araw, minamahal, na talagang ang kanilang ama talagang lasing na lasing, minamahal. At talagang tunay, minamahal, na talagang nung nandun na sila, dumating na sila galing sa gawain, at hanggang dumating yung kanilang ama, minamahal. At nung maramdaman nung anak na lalaki, minamahal, na nakita niya, minamahal, na paparating ang kanyang ama, tumakbo siya, minamahal. Ngunit nang naabutan, minamahal, yung anak na babae. Hallelujah. Nandun po talaga sa grabing galit ng kanilang ama, minamahal, talagang nataga niya yung kanyang anak na babae. At tunay, minamahal, talagang grabe, minamahal, ang pangyayaring yun, tinaga, alas talagang may mga party pa yata katawan na naputol, minamahal. Sa madaling sabi, minamahal, yung anak na babae, minamahal, ay namatay. Ngunit habang nandun, minamahal, talagang patay na yung anak ng babae. Ando naman, mahal, talagang nilalamay naman, mahal. Himala ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Yung patay, hallelujah, na pinagtataga, mahiwalay na yung mga ibang parte ng katawan, binuhay muli ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na grabing kapangyarihan ng ating dakilang Diyos hanggang yung kanilang ama at kanyang nakita, grabing pagsisi niya. Hallelujah. Tunay na grabe, mahal. Tignan niyo, mga grabing pag-uusig na yan na nangyari, ngunit talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Ngunit lalo na po sa atin, mahal, na talagang grabe rin talaga ang galit, mahal. Talagang gagawa ang paraan ng kaaway, mahal, upang tayo pigilan. Gagamitin yung ating mga loved ones, mahal. Kaya hindi ang ating loved ones, hindi ang ating kapitbahay, mahal. Yan ay ginagamit lang ng kaaway, mahal, upang talagang hadlangan, mahal, ang ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Galit na galit, minamahal, ang kaaway sa mga Kristiyano, hallelujah. Dahil talagang ayaw niya na makapunta ang mga Kristiyano sa langit. Dahil alam niya, minamahal, kung gaano kaganda ang langit. Dahil siya galing doon, minamahal. Dati ang pangalan niya ay Lucifer, minamahal. At ngayon pinangalanan siya na Satanas, minamahal, hallelujah. Grabe, siya ay dating malapit sa Diyos. Hallelujah. Ngunit talagang sa matinding galit niya, minamahal, siya galit na galit kasi, minamahal, nung siya nagkasala, minamahal, minsan lang siya magkasala, ngunit kinondem siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi siya nagkaroon ng kapatawaran, minamahal. Talagang, nandun, minamahal, talagang siya itinapon ng Diyos sa lupa, minamahal. At actually, siya ay nakaatang sa impyerno, minamahal. Ganon na lamang katindi ang galit niya sa mga Kristiyano, minamahal, na talagang nandun, minamahal, na talagang laging kinahabagan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Nandun, minamahal, kasama, nung itinapon siya, minamahal, kasama rin yung kanyang mga anghel na sumama sa kanya, minamahal. Talagang lahat sila, minamahal, talagang nandun, meron pa nga isang patotoo, minamahal, na talagang nakakita siya ng mga Kristiyanong nanlalamig, yung pabanjing-banjing sa paglilingkod. Hallelujah. May isang duwende na nagpakita sa kanya, minamahal, na sabi niya, mapalad kayo. Ganyan pa kayo pinagwawalang bahala. Mabuti pa kayo dahil meron kayong kapatawaran. Ngunit kami ay wala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Talagang minsan may nagpapakita ng ganyan mga fallen angels, minamahal. Hallelujah, na nandun na gumagala dito sa paligid, minamahal. Ngunit talagang dahil walang kapatawaran, itinapon ng kanyang mga kasamang anghel dito sa lupa, minamahal. Ngunit ang tao, minamahal, noon pa man, minamahal, na nandun, minamahal, na talagang napakarami ng paraan ng ating dakilang Diyos. Noon pa man ang tao para magkaroon ng kapatawaran, minamahal, nandun na nag-aalay ng mga hayop. Talagang inialay, pinapatayan, minamahal, para sa mga kasalanan, minamahal. Hanggang sa patuloy na ginagawa yan, minamahal. Hanggang sa dumating na lamang yung, minamahal, dahil patuloy pa rin nagkakasala ang tao at wala pa rin pagbabago, minamahal. Hanggang sa ang ating dakilang Diyos, minamahal, ay nandun na nagkatawang tao, ang pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Iniwan niya ang kanyang magarang trono, hallelujah, upang ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nandun, minamahal, iniwan niya ang kanyang magarang trono, minamahal, at ibinigay niya ang kanyang sarili, hallelujah, na pantubos sa ating mga kasalanan.
upang ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan. Grabe ang galit niya, minamahal. Grabe ang galit ng kaaway, minamahal. Bagamat tayo pa rin ay, sa mga panahon ito, tayo pa rin nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun na mga grabe mga pagpapala, minamahal, na binigay sa atin ng ating dakilang Diyos. Nandun, minamahal, nandun ang mga kalutasan, mga problema natin na resolve lahat, minamahal. Ngunit sa ating patuloy pa rin na paglilingkod, minamahal. Kaya grabe ang favor ng ating dakilang Diyos na patuloy na pinagkakalob sa atin. Bagamat nandun na pinagpala na tayo, minamahal, sa ating patuloy na paglilingkod, dahil sabi nga ng banal na kasulatan, going to perfection pa lamang tayo. Sa totoo lang, hanggang sa mga ngayong oras, minamahal, patuloy pa rin tayo nagkakamali. Patuloy pa rin tayo nagkakasala sa ating dakilang Diyos. Nandun, minamahal, na talagang nakakagawa pa rin tayo ng di ayon sa kalooban ng Diyos. Ngunit grabe pa rin magpala ang ating dakilang Diyos. Sa tuwing tayo sinsirong humingi ng habag, humingi ng tawad sa ating dakilang Diyos, Kanyang patuloy na Kanyang pinapadama ang Kanyang matamis at banal na presensya. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe minamahal. Hallelujah. Grabe ang pagpapatawad ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang kaaway minamahal, grabe ang Kanyang galit. Kaya kung ating isipin minamahal, talagang hindi maipinta minamahal. Kaya ang mga Kristiyano dapat huwag magpakakampante minamahal. Ating pong basahin manamahal dito po sa may Apokalipsis Kapitulo 12, versikulo 12, at isunod na rin po ang unang Pedro. Ang talata po ay, ang kapitulo po ay 5, ang talata ay 8. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, ang kabanata po ay 12, ang versikulo po ay 12, ganito po ang sinasabi, "Kaya't maggalak kayo, o mga langit, at kayong nagsisitahan diyan sa aba ng lupa at ng dagat, sapagkat ang diablo'y bumaba sa inyo na may malaking galit sa pagkaalam niya na kaunting panahon na lamang meron siya." Amen. Dito po sa unang Pedro, ang kabanata ay 5:38, "Kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban na diablo, na gaya ng liyong umuungal, ay gumagala na umahanap ng masisila niya." Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kaya minamahal ang ating kaaway, minamahal. Grabe ang kanyang galit, minamahal. Siya itinapon dito sa lupa. Kaya huwag tayo magtaka, minamahal. Kung lalo na minamahal, meron tayong mga kapatid na talagang nagkukulang. Kung tayo nagkukulang, minamahal, talagang nandun minsan tayo, hindi natin namamalayan, minamahal, tayo nagagamit ng kaaway. Hallelujah. Talagang grabe ang galit, minamahal, ng diablo. Galit na galit. At talagang tunay na minamahal na huwag kang magtaka na dumaranas ka ng mga grabing pagsubok. Dahil sa totoo lang, the moment that you gave your life to Jesus, ikinumit mo ang iyong sarili minamahal. Number 1 na target ka ng kaaway. Nandun minamahal talagang maging ang yung mga tao sa sanlibutan minamahal, hindi niya napag-aaksaya ng panahon niyan minamahal. Hindi niya, wag nang isipin na kailangan pa niyang puntahan yan. Hindi niya yan pupuntahan minamahal. Dahil alam niya nang sa kanya yan. Hanggang sa talagang mahayuan natin ang mga yan minamahal. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit talagang pagtutuunan niya ng pansin minamahal. Tayo mga Kristiyano minamahal. Dahil talagang tayo minamahal. Talagang sa patuloy natin paglilingkod minamahal. Talagang tayo inilaan ng Diyos upang magmana ng buhay ng walang hanggan. Ngunit ang kaaway minamahal, patuloy niya talagang, nandun minamahal na talagang gagawin ng lahat. Hallelujah. Talagang siya'y nakafocus sa mga Kristiyano minamahal. Sa totoo lang, sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, kapag ka ikay tumanggap na bautismuhan sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, tunay po minamahal na talagang at sumusunod sa kabanalan, nagpupuri, hallelujah, nagtatapat sa pagbibigay. Ikaw ay lubos na pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon sa material, physical, higit sa lahat sa spiritual. Ngunit minamahal talagang bagamat ganyan ang mga grabing pagpapala, talagang susunod at susunod pa rin. Nandun minamahal ang grabing dalhad lang ang kanang kaaway. Gaya nila lamang ni Job minamahal. Mapalad tayo minamahal dahil ang mga buhay ni Job minamahal ay naisulat na sa banal na kasulatan. Nagsisilbi na ring guide natin minamahal sa ating patuloy na paglilingkod at maging ng apostol. Kaya talagang
minsan hindi natin napapansin, minamahal, pa-relax tayo, minamahal. Akala natin parang okay lang, pero hindi natin alam, tinitira na tayo ng kaaway pa ilalim, minamahal. Kaya minsan talagang nandun na nanggugulo siya, minamahal. Minsan talagang sabi nga, kapag tayo nagkulang sa ating pananalangin, nagkukulang na sa ating pinakamamahal, Panginoon, tayo magagamit pa ng kaaway. Palakpakan mo natin pinakamamahal, Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ngunit kapag tayo nag-commit na, minamahal, ayon nga sinabi ko, minamahal, talagang number 1 na target ka na ng kaaway ng ating pinakamamahal na Panginoon, at magkakaroon ka ng grabing pagsubok, pag-uusig. Talagang minsan yung mga pagsubok, mga minamahal, talagang aabot ka sa mga halos hindi mo na makaya, halos hindi mo na makayanan, dahil ang gusto niya talagang pabagsakin ka, yung tumigil ka sa paglilingkod. Nandun, minamahal, na talagang yung, hanggang sa dumating yung punto, minamahal, na talagang makaramdam ka sa iyong sarili na parang ayaw mo na. Talagang gusto mo nang tumigil sa paglilingkod. Ngunit ang tanong, minamahal, kung umayaw ka man sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, may pupuntahan ka pa ba? Wala na, minamahal. Wala na tayong pupuntahan, minamahal. Hindi tayo pwedeng pumunta dyan, minamahal, dahil pagkakataon ni Satanas yan upang tayo bugbugin, minamahal. Kasi lalo na, minamahal, nung tayo mainit pa na naglilingkod, yung lalo na yung mga umalis na sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, dahil nung kainitan pa nila, minamahal, nandun talagang grabe magpuri. Nandun na grabe manalangin, hallelujah. At sumasama pa sa paghahayo at maraming naligtas. Huwag nating isipin na talagang bibigyan tayo ni Satanas ng magandang posisyon. Huwag nating isipin na kakaibigan tayo ni Satanas kapag tayo tumalikod pa sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagkakataon niya ni Satanas upang bugbugin ka ng bugbugin at di ka na makabalik sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya huwag natin pakanasahin, manamahal. Tayo talagang magbantay, manamahal. Lalo na sa magulong panahon na ito, manamahal. Minsan, sabi ko nga, tumitira ang kaaway pailalim, hindi natin namamalayan, mahal. Ngunit sabi ng banal na kasulatan, maging mapagbantay. At talagang dapat makita, lalo na kung alam mo, ikaw mismo ay nagkukulang na at nagagamit ka, dapat magpakumbaba sa ating dakilang Diyos. Humingi ng tawad, kung kinakailangan mag-ayuno naman, mahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay mo na mahal, lalo na sa mga umaayaw na mahal, talagang sabi nga kanina, wala nang pupuntahan, wala nang patutunguhan pa. Ang dating natin niya manamahal para tayong tupa na nahiwalay manamahal sa kawan. Alam niyo yung tupa manamahal, yung grupo ng tupa, na kapag gumagalayan sa pastulan manamahal, magkakasama. Kapag may gumagalang mga lobo manamahal, hindi yan basta nakakalapit dahil yung mga tupang lalaki manamahal, yung parang mga toro na tupa manamahal, lumalaban yan. Ngunit kapag napahiwalay manamahal, hallelujah, nandun naman kayang-kaya kang lapain manamahal. Kaya mahirap ang mapahiwalay sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Dahil talagang wala kang mapupuntahan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay manamahal na talagang sa ating patuloy na paglilingkod, manamahal, talagang tayo talagang maglingkod ng grabing pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang ating tiisin yung mga grabing hirap, manamahal, at pag-uusig na talagang sa pagdating ng panahon, tandaan natin, manmahal, ang ating dakilang Diyos, kailanman hindi tayo iiwan, manmahal. Maging sa mga grabing mga nandyan na pinahintulutan ng ating dakilang Diyos sa mga pagsubok na yan. Kaya, sabi nga, manmahal, hindi talaga pwedeng paisi-isi, manmahal, sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal, Panginoon. Laging magsumamo, laging manalangin ng walang patid, laging magpuri, laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon upang makatagal sa mga pagsubok at pag-uusig. Hallelujah. Ngunit pinamahal, hallelujah. Sabi nga, huwag kang magtaka. Ating mong basahin, hindi manamahal, dito po sa aklat ng 1 Pedro, Kapitulo 4, versikulo 12 hanggang 13. Amen. Praise the Lord. Aklat po ng 1 Pedro, Kabanata 4, talata po ay 12 hanggang 13.
Mga minamahal, huwag kayong mangagtaka tungkol sa mahigpit na pagsubok sa inyo, na dumarating sa inyo upang kayo'y subukin, na waring ang nangyayari sa inyo'y di karaniwang bagay, kundi kayo'y mga galak, sapagkat kayo'y mga karamay sa mga hirap ni Kristo, upang sa pagkahayag ng kanyang kalwalatian naman ay mga galak kayo ng malabis na galak. Amen. Palakpakan mo na rin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabi nga ng Biblia, huwag kang magtaka sa mga mabigat na pagsubok. Bagkus ay magalak ka dahil sa naging karamay ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Pinahintulutan niya lang minamahal yung mga pagsubok at pag-uusig upang tayo maging matatag, tumibay sa ating paglilingkod. Hallelujah. Lalo na po kung tayo may mga natitira pang pride, minamahal. Hallelujah. Na talagang dapat pang madurog, minamahal. Ipinahintulot ng Diyos dahil yung mga pagsubok natin, minamahal, bukod pa dito yung mga minamahal, yung bunga, minamahal, ng ating mga maling desisyon. Dahil minsan, ang Kristiyano, minsan, nakakalimot na, nagkakaroon ng pride, minamahal. Yan ay talagang ipinahintulot ng Diyos sa mga grabing pagsubok para yung ating mga pride, minamahal. Yan talaga ay madurog, minamahal. Talagang dikdikin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit alam nyo, minamahal, sa lahat man ng pagsubok man na yan, minamahal, hindi yan ipahintulot ng mahal na Panginoon. Yung mga pag-uusik, pagsubok na yan, minamahal, na nakalagay sa atin, hallelujah, na talagang yan ay nandyan ang grabing pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon na sa gitna man ng pag-uusig, mga pagsubok, hallelujah. Kanyang pangako yan, minamahal, na talagang kahit anumang pagsubok, bigat ng ating mga dinaranas, minamahal, ang Panginoon, tila sa ating iniisip minsan para bang wala ng Diyos, para bang iniwan na ako ng mahal na Panginoon, ngunit laging nangako ang ating dakilang Diyos na talagang hindi niya tayo iiwan ni pababayaan man. Maging sa ating mga pagsubok, minamahal, sa atin nangako, minamahal, na talagang siya ang magpapalakas sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Talagang nandun, minamahal, talagang grabe, minamahal, ang mga pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Bagamat sa gitna ng mga pagsubok na yan. Atin din pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng 2 Korinto, Kapitulo 4, versikulo 8 hanggang 9. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng 2 Korinto, ang kabanata 4, ang versikulo po 8 hanggang sa 9, ganito po ang sinasabi. Sa magkabi-kabila ay nanggigipit kami, gayon may hindi naghihinagpis ng atitilihan, gayon may hindi nawawalan ng pag-asa. Pinag-uusig, gayon may hindi pinababayaan, inilulugmok, gayon may hindi nangasisira. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabi nga ng banal na kasulatan, sa magkabila-bila ay nangagigipit kami, gayon may hindi naghihinagpis, nangagtitilihan, gayon may hindi nangawawala ng pag-asa, pinag-uusig, gayon may hindi pinababayaan, inilulugmok, ngayon may hindi nangasisira. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang ating makikita, minamahal, talagang grabe, minamahal, ang panggigipit. Hallelujah, ngunit hindi naghihinagpis. Nandun, minamahal, na talaga nga nagtitilan, hindi nawawala ng pag-asa. Diyan lamang patunay, minamahal, na ang Diyos, sa gitna man ng ating mga pagsubok, ang Diyos ay laging nakabantay pa rin sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya laging isipin, minamahal, natin lagi, minamahal, lalo na po sa ating mga minamahal na kapatid, talagang ang Kristiyano ay walang kaaway na kapwa Kristiyano. Yan na lamang, minamahal, talagang minsan nagagamit lamang ng kaaway, minamahal, dahil sa pagkukulang, minamahal. At talagang di dapat magtanim ng galit sa ating mga kapatid, hallelujah, lalo na sa nagkamali sa atin. Talagang nandun, minamahal, talagang magpatawad. Lalo na kapag nagkulang sa ating pinakamamahal na Panginoon, na di namamalayan, minamahal, na siya ay nagamit lang ng kaaway. Kaya sa halip magalit, talagang sa kapatid, ando naman mahal ipanalangin, kausapin, i-lift up ang ating mahal na kapatid. Sa totoo lang, lahat naman dumaranas, minamahal. Sino ba talaga ang laging malakas? Magsabing praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
Dahil sa totoo lang sa buhay natin, minamahal, talagang hindi natin laging masabi na tayo laging malakas. Ang Kristiyano, minamahal, talagang may ups and down din sa ating paglilingkod, minamahal. Nandun, minamahal, talagang minsan, kapag tayo nagkulang, minamahal, talagang nanghihina. Kapag ka malakas ka, minamahal, at ramdam mo sa sarili mo, minamahal, ikay magpalakas sa mga mahihina upang magsilbing pagpapala, minamahal. Talagang nandun, minamahal, talagang kapag ka yung mahina, lumakas, ganun din, minamahal. Talagang kinakailangan talaga, minamahal, na talagang ang Kristiyano, minamahal, ay magtulungan sa isa't isa, minamahal. Kinakailangan, minamahal, na huwag magkanya-kanya, minamahal. Talagang magpalakasan sa paglilingkod para manatiling nakatayo sa habag ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang tunay, minamahal, talagang huwag bumitiw, huwag umayaw sa paglilingkod, minamahal. Huwag talagang isipin, minamahal, bagamat sa grabing mga pagsubok na dinaranas, isipin na talagang lumayo. Bagkos, manatili, stand still, upang makita ang grabing pagliligtas at nandun mga minamahal, ang grabing habag ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Upang tayo sama-sama magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lalo na ngayon, minamahal, hallelujah, grabe ang galit sa atin ng kaaway, minamahal. Lalo na nung nagkaroon tayo ng tagumpay sa ating sa church anniversary, minamahal, yung ating paghahayo, minamahal, na talagang grabing kaluluwa, minamahal, na bautismuhan. Grabe na naman ang mga magmamana ng buhay na walang hanggan na nakalaan, hallelujah. Kaya grabe ang galit, minamahal. Talagang nandun, minamahal, na talagang nagingit-ngit ang kaaway, minamahal. Ngunit talagang ang Kristiyano dapat talagang huwag tumigil, minamahal. Lalo na, minamahal, sabi nga ng ating nabasa, alam ni Satanas na kukunti na ang kanyang panahon. Malapit na talagang magbalik ang ating buhay na Diyos. Hindi natin alam, baka mamaya o bukas na, minamahal. Kaya dapat laging maganda, lalo tigit, samantalahing maghayo, minamahal. Ating may mga nakakatabis, sakyan sa daan, sabihan ng kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa totoo lang, yan ang dahilan kung ba't tayo narito pa, dahil sa mga naliligaw pang tupa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Awitan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po umabit sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Para bang di mo kaya ang madami mong problema? Para bang susuko na, pagod ka na? Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Kaya madami mong problema, para bang susuko na, pagod ka na? Buksan mo ang iyong mata, at nakatayo ka pa. Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka ng Diyos, mahal ka niya lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka ng pag-asa, mahal ka niya lubos. Hallelujah, hallelujah. Sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal, talagang huwag tayong bibitaw, minamahal. Huwag tayong ayaw, minamahal. Hallelujah. Tunay na napakarami nandiyan na minamahal na paggrabing pagsubok, minamahal. Ngunit tignan natin maging
palasundan natin ang mga buhay ng mga apostol, minamahal. Sila'y bagamat may nandun ang grabing katayuan nila sa buhay, ngunit talagang sila'y dumaan pa rin sa grabing pagsubok. Nandun, minamahal, talagang kahit kamatayan, minamahal, hallelujah, talagang maging napakahirap ng kanilang sitwasyon. Ngunit sa atin, minamahal, talagang kung iisipin natin, mas kakaiba pa, mas madali pa, kaya dapat lalong mas magpakainit ang Kristiyano, hallelujah. Dapat laging magsumikap, hallelujah, na laging mapalapit sa buhay na Diyos, hallelujah. Talagang maglingkod ng totoo mula sa puso, hallelujah. Grabe ang ating buhay na Diyos. Mahal na mahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang matatakot, lalayo manghihina. Gagamitin pa ng Diyos, mahal ka niyang Diyos. Huwag kang bibitaw, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawala ng pag-asa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ibabang kanyang muli kung ikaw ay nagkamali. Natayo kanya Sa tuwing hallelujah. malayo na Ang iyong narating wala nang babalik. muli. Kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagawin ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Tayo po'y dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ngunit bago pa man, hallelujah, hallelujah, ating munang panalangin, manmahal ang taong lahat patuloy na nagpapagal sa ating manmahal. Hallelujah. Ang taong laging dumadalangin sa atin, ang ating beloved evangelist Pastor Weldes Almeida. Hallelujah. Na kailanman ay hindi nang himagod. Hallelujah. Hallelujah. Tayo dumalangin sa ating dakilang Diyos. O mapagpala po namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amin samot dalangin, mahal na Panginoon, ng aming beloved Pastor Evangelist Weldes Almeida. Hallelujah. Lumulin niyo pong kahabagan, O Diyos. Hallelujah. Patuloy ibalik ang kanyang kalakasan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Upang matagal pa namin makasama ang aming beloved Pastor, mahal na Panginoon. Hallelujah. Kahabag mo siya, mahal na Panginoon. 10 ng kanilang mamahal sa buhay ang kanilang beloved children. Hallelujah. Upang patuloy mapanghawakan ang maluwang na gawain sa loob at labas ng bansa, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ganon din, mahal na Panginoon, sa aming mga minamahal na manggagawa, sa nangasiwas sa amin, mahal na Panginoon, patuloy silang panghawakan, gabayan, patnubayan, patuloy bigyan ng kagalakan sa paglilingkod, mahal na Panginoon, patuloy bigyan sila ng haba ng buhay, mahal na Panginoon. Hallelujah. Aming samot dalangin din, mahal na Panginoon, hallelujah, sa aming mga mahal na kapatid, hallelujah, na patuloy pa rin nanlulupaypay, nandun may mahal na dumaranas
Ang mga pagsubok, mahal na Panginoon, hallelujah. Kabagan mo sila, mahal na Panginoon. Tulungan sila, mahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aming minamahal na kapatid na mayroon pa mga karamdaman, hallelujah. Nandun naman, mahal, pagalingin po sila, mga problema na kanilang dinaranas sa Diyos. Hanguhin sila, mahal na Panginoon, hallelujah. Bigyan lagi ng katatagan sa paglilingkod, mahal na Panginoon, hallelujah. Hanggang sa muli niyo pong pagbabalik, pagpalain niyo po kaming lahat, hallelujah. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin, beloved Pastor Will Estrada Alameda. In Jesus' mighty name we pray, hallelujah. Amen. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Tayo po'y manalangin minamahal, hallelujah, maging sa ating mga personal na pangailangan, hallelujah. Hallelujah na nating pagsumamo sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Tayo'y ating may patungan ng ating kamay, yung ating mga karamdaman, hallelujah. Itaas natin ang ating kaliwang kamay sa ating pinakamamahal, Panginoon, kanang kamay minamahal, at ipatong natin sa musa ng karamdaman minamahal, hallelujah. At tayo dumalangin sa ating dakilang Diyos, sa ating sawayin lahat ng uri ng karamdaman, mga problema minamahal, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sa unang dalangin, beloved Pastor Will Estrada Alameda, ayon sa iyong mga salita, mahal na Panginoon, hallelujah. Kung patuloy kami ng palataya sa iyong malalagat mahal na pangalan, nandun man kagalingan, mahal na Panginoon, provide mo lahat. Hallelujah, nandun ikaw ang kasagutan, mahal na Panginoon, sa lahat. Kahit sa unang dalangin na ang beloved Pastor Will Estrada Alameda, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, lahat ng uri ng karamdaman, hallelujah. Cast out in the mighty of Jesus. Be healed in the mighty of Jesus, hallelujah. Hallelujah. Be healed in the mighty name of Jesus. Lahat ng uri ng karamdaman, leukemia, diabetes, hallelujah. Cancer, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kung ano uri ng karamdaman, hallelujah. COVID-19, hallelujah. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway, mga pagsubok, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po minamahal. Hallelujah. Sa atin po pala mga minamahal na beloved viewers. Hallelujah. Lalo po kung meron tayong mga baguhan na bisita minamahal. Hallelujah. Lumapit po sa harapan kung meron po tayong bisita. Tanggapin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa ating beloved viewers. Hallelujah. Na nanonood po ngayon. Inyong ihipo ang inyong kamay, hallelujah, sa screen at talagang tayo magsumamo sa dakilang Diyos. Tanggapin niyo po ang pinakamamahal na Panginoon. Hindi ipinangako ng Diyos, hallelujah, ang bukas. Maraming sabihin natin na mahal, lahat ng tao na mahal ay nilikha ng Diyos. Ngunit hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Tayo nabibigyan ng pagkakataon na upang talagang tayo maging mga anak ng Diyos, hallelujah. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Nandun na mahal, ang una ay pananampalataya. Kayo nananampalataya, nandito po kayo, at nandyan po kayo nanonood. Talagang hindi ka manonood kung wala kayong pananampalataya. Ang pangalawa po ay pagsisisi. Ating pagsisihan yung ating mga nagawang kasalanan, simulan tayo magkaisip hanggang sa mga oras na tumanmahal. Talagang sabi nga ng Biblia, walang matuwid, wala kahit isa, lahat ay nagkasala. Wala nakaabot sa kalulhatian ng Diyos, hallelujah. Talagang ating tanggapin ang dakilang Diyos, hallelujah. At ganun din bautismo sa tubig. Talagang dapat tayo mabautismoan, kagaya nga ng isang pare manamahal na dalugan nandun, punong pare siya manamahal, lumapit sa pinakamamahal Panginoon, tinanong niya kung paano siya maliligtas. Ngunit sabi ng pinakamamahal Panginoon, huwag kang magtaka kung kinakailangan kang ipanganak muli sa tubig at espiritu. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang kailangan mabautismoan sa tubig sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Ganon din mahal ang pang-apat po ay bautismo sa Espiritu Santo. Yan po yung ating napapanood minamahal. Minsan yung mga ating mga minamahal na kapatid kapag umaawit, sincero, nagpupuri sa ating dakilang Diyos. Pagtaas ang kanilang kamay minamahal, nandun talagang nanginginig, nagtitremble minamahal. Yan ay bautismo sa Espiritu Santo. Hallelujah. Hallelujah. Kaya sa mga oras na to gagawin po natin mga minamahal, yung ikalawang reglamento ng kaligtasan, yung pagsisisi. Tanggapin po natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Sumunod po kayo sa panalangin. Hallelujah. Na aking sasambitin. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Mapagpala po namin, Ama. Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako, Panginoon, sa iyong salita na aking napakinggan sa umagang ito. Mahal na Panginoon, ako po'y nagsisisi sa lahat ng aking mga kasalanan. Simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na to. Mahal na Panginoon, tinatanggap kita
bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat niyo po ang aking pangalan diyan sa kalangitan, 10 ng aking mamahal sa buhay. Sa pangalan po aming pinakamamahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Kami po manalangin po sa inyo, manmahal. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Kami po nagpapasalamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa aming mga bagong kapatid, hallelujah, tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon, na aming samot panalangin na ito'y hindi una't huli na kanilang paglilingkod, bagkus umpisa ng kanilang kainitan ng paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Patuloy silang panghawakan, gabayan, hallelujah, tulungan, patnubayan lagi, maging sa mga kanilang pang-araw-araw na paglakad ayon sa iyong kalooban. Pagpalain niyo po kaming lahat. Ito ang aming samot dalangin. Sa unang dalangin, beloved Pastor Will Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po'y tumayong lahat, minamahal. Hallelujah. Gaya po ng dati minamahal natin pong ginagawa, huwag magbibiro. Tayo po'y tatalon ng 3 beses. Ito'y pagtalon at paghiyaw ng pagtatagumpay. Talagang nandun ng grabing mga pagpapala. Ano man ang ating hinihiling, talagang panampalatayan nating talagang tinanggap na. Talagang nandyan na yan, ay binigyan na ng pinakamamahal Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Jump 3 times, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen, praise the Lord. At sa patuloy po natin banal na gawain sa mga mahalagang announcement at ito pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved elder, beloved brother Marlon de Vera. Amen, praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin minsan ang pang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala sa umagang ito magsabi ng Praise the Lord! Magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal, muli na sa pamagitan ng kanyang salita, mga minamahal, tayo po ay binusog, mga minamahal, at patuloy na ginagabayan, mga minamahal. Amen. God bless sa ating pinagpalang mga aral, ating pong beloved elder, Brother Deo Rodriguez, ang kapurihan, kalulatian, kapasalamatan sa ating mahal na Panginoon lamang, mga minamahal. Amen. Palapakan natin minsan ang pang ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Napakabilis, mga minamahal, tignan ng oras, mga minamahal, talagang kailan lamang mga minamahal. Tayo ay talagang nagsikap magpuyat ngayon, mga minamahal, ay patapos na gawain ng mahal na Panginoon, matastas na sikat ng araw, mga minamahal. Muli, isang magandang umaga. Unang na sa ating minamahal ginagalang na evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, at lagi na natin inaalambal, turun lang isang alating pong minamahal ginagalang na Pastor Lina C. Almeda sa Bumulabit Children, ating mga minamahal na pastor worker, sa dakong ito, sa ating mga minamahal na elders. Sa inyo po, datihan mga kapatiran, isang mapalang umaga po sa ating lahat. Amen. At siyempre sa ating mga Facebook and YouTube viewers. At ang pinapataas sa puri pagsamba, laging para lamang sa ating mahal na Jesus. Amen. Tayo po mga minamahal ay dara ko na sa ating pong regular na announcement, mga minamahal. Tuloy-tuloy po ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, dinaraos dito sa Mamarlao, Baybay Along Palaming Road. At bukas nga po mga minamahal ay first Sunday of the month of May po, mga minamahal. Amen. Kaya mga minamahal ay magkaroon din po tayo tomorrow, mga minamahal, ng ating pong Holy Supper. Kaya mag-start po ang balagawin mga Panginoon from 9 a.m. mga minamahal tomorrow until 4 p.m. po, mga minamahal. Amen. At in-encourage po mga minamahal, hindi lamang ang mga ginagamit sa mga minamahal, kundi sa ating mga kapatid mga minamahal na maki-join sa pag-stay in, pagkikisasawa, pagpupuri, at pag-alay ng pag-ayun mga minamahal. At dahil nga po mga sa ating Holy Supper mga minamahal ay pumunta lamang po kayo dito mga minamahal. Mamaya, mga 4 po mga minamahal, mag-start ang puri po mga minamahal. Amen? Upang tayo mga minamahal talagang patuloy na ating maipabot ang ating pagsamba sa Panginoon at patuloy natin mga minamahal na mahingi ang kanyang mahal presensya sa ating kalagyan ng kumilos mga minamahal. Amen? Kaya muli mga minamahal, bukas po mga minamahal, ating po Holy Supper, mag-start po tayo alas 9 ng umaga, matapos na po ng alas 4 ng hapon, at ang midweek service mga minamahal every Wednesday, nag-start po tayo alauna ng hapon, matapos na rin po alas 5 ng hapon mga minamahal. At ang overnight prayer every Friday, tulad kagabi, nag-start po tayo alas 9 ng gabi at matapos na po alas 6 ng umaga na po ng Sabado mga minamahal. Napakahalaga po, lalo na sa mga minamahal na bisita sa mga baguhan, na tayo ay dumalo 3 times a week po sapagkat kung paano tayo kumakain
ng pagkain sa ating physical na buhay na ito. 3 beses ang araw pa hindi tayo manghina. Ganon din sa ating spiritual na buhay upang tayo, sabi nga na ating napag-aralan, dahil kahit anong gawin ng kaaway na tayo ay bugbugin, batuhin ng mga problema, ng karamdaman, kahirapan, pag-uusig, sa lahat ng mga Kristiyanong laging sumasagana sa gawain malapay noon, nagpapahalaga sa salita ng malapay noon, nanalangin na puro na gayon mga minamahal, hindi kailanman na ilulugmok, hindi kailanman nawawasak kahit na binububog, dinudurog ng kaaway mga minamahal. Bakit? Sapagkat tayo may proteksyon ng galing sa ating malapay noon. Amen? Palapakan natin itong malapay noon. Mga minamahal, gayon din sa Bible study mga minamahal. Every Tuesday mga minamahal, nagsara po na alas 2 ng hapon at matapos na alas 5 ng hapon. Diyan po sa Barangay Tibag po mga minamahal. Amen? Kaya mga minamahal, tayo po yung magpatuloy dumalo at huwag natin kalimutan idaan yung 5 piso, 10 piso, ihulog dyan sa maliit box po mga minamahal sa ating beloved sister information upang yung mali kong mga minamahal ay patuloy na mai-eri po mga minamahal ang gawin mga Pinoon through TV program mga minamahal. Marami pong mga kaluluwa ang maligtas sa ating mga kababayan po mga makapanood ng gawain ng malapay noon sa pamagitan ng TV program mga minamahal. Kaya muli, idaan po natin 5 piso, 10 piso mga minamahal. Amen. Huwag tayong makalimot na maghayo mga minamahal sa ating paglabas sa mga muli papasok ng paaralan mga minamahal. Amen. Sa mga estudyante may pasok mga minamahal ngayon, half day mga minamahal. Huwag natin kalimutan ihayo ang kabutihan ng malapay noon, yung ating napag-aralan mga minamahal, i-share po natin yan sa ating mga kapatid na magtatrabaho, i-share po natin ang dakilang kaligtasan ng nagbumula sa ating malapay noon upang sila rin po pagpalain ng malapay noon. Amen. Mag-follow up tayo mga minamahal sa ating mga kapatiran na nababalitan natin kahit gawain na natin lang sa kanilang tahanan mga minamahal. Bigyan natin sila ng oras mga minamahal upang mabisita mga minamahal at maipaalala sa kanila yung unang init ng pag-ibig na sa malapay noon, sila hinahanap ng malapay noon at upang tayo sama-sama pagpalain ng ating malapay noon. Amen? Huwag din natin kalimutan mga minamahal na tayo po mga minamahal ay sumuporta sa mga hindi pa po nag-subscribe mga minamahal sa ating YouTube mga minamahal channel at sa Facebook po mga minamahal. Supportahan po natin yan mga minamahal sa pamagitan ng pag-click po ng subscribe button mga minamahal at syempre yung pakikiisa mga minamahal at paglalay po mga minamahal. Amen. May practice po mga minamahal ang ating mga beloved adult choir right after na ating pong beloved right after po mga minamahal ng ating pong closing prayer. Lumapit lamang po kayo mga minamahal sa magnais magpalihas dito po sa harapan upang kayo po ay maipag-pray anuman ang inyong pangailangan. Sa habang ng malapay noon, ay yan ay tugunin po mga sa unad na langin na ating mga pastor mga minamahal. Amen. Inulit po natin ang ating mga beloved adult choir. May practice po right after ng ating pong closing prayer. Ating po beloved youth and singles choir. Mamaya po mga minamahal. I think mag-start po mga minamahal ng 4 o call time po ang 4 p.m. mga minamahal mamaya at after po nun ay ang Jesus Finest Generation choir po mga minamahal mamayang gabi na po, mga minamahal. Amen. At lumapit lamang po kayo dito, mga minamahal, sa nais pong magpalihans po, mga minamahal. Palapakan po natin minsan ang pang ating malapay noon, lahat ng pinagpala sa pong magdamagang pagpupuri sa malapay noon, magsabi ng Amen! Amen. Salamat sa ating malapay noon. Kung wala na po, Amen. Tayo po tumayong lahat, mga minamahal. Tayo po darako ng mga minamahal sa ating pong closing prayer. Amen. Inanya ang bawat isang mga minamahal, tayo po manalangin. Amen. At ating pong ito sa ating kami mga minamahal, ang balikod mga minamahal, ang mangunang mga minamahal. Tayo po magkasamalangin. Hallelujah, dakilang palang Diyos, mapanasa sa pangalan mo, malapay ng Jesus, walang hanggang pasasalamat. Aming ipinababot, malapay noon, muli sa overnight prayer nito kami kinahabagan mo, malapay binigyan ng pagkakataong kami makadalo. Pag-usapan ang iyong kabutihan, papurihan kasambahin, luwalatiin, malapay salamat sa paglangis mo at pagsama mo sa amin sa mga bawat yugto ng balagawain, sa joyful song, solemn song na awitin malapay noon. Salamat sa mga patutuo na patuloy naming napakinggan, napapatunay kay buhay, makapangyarihan sa ministeryo nito. Lagi kang sumasa amin malapay noon. Maraming salamat. Gayon din sa pagwadaman ng iyong matamis sa mga presensya sa aming kalagitnaan, sa awitin nalin ng kupunan ng kwar malapay noon. Maraming salamat. Gayon din sa patuloy mong pagturo sa amin, sa mga kapatiran, sa dakong ito magkaloob ng may katapatan na amin pong ikasambu bahagi andong nang walang pag-alilangan malapay noon. Lubos po namin pinagpapasalamat ito at higit sa lahat sa Ebanghelong Kaligtasan namin pong napag-aralan, napag-uusapan sa umagang itong malapay noon. Maraming salamat sa patuloy mong pag-iingat,
paggabay sa amin Panginoon, hindi mo kami pinabayaan Panginoon. Sa aming samantalang paghiwalay, aming dalangin, patuloy mong puspusin ang aming puso ng pananampalataya, pag-ibig, pag-asa, kagalakan na muli kang sambay luluwatin Panginoon. Lalo na bukas, Holy Supper Panginoon, ibalik mo kami rito Panginoon upang sambay kaluwalatin. Pag-ingatan mo kami sa punang aming mahal sa buhay Panginoon. Ito po ang aming samot panalangin na pasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord.